Magsabi ng praise the Lord. Bisa pa mong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay sa Persigan. Ngunit bawat ang pinamatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. And the whole honor, dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating malapay Jesus, in Persigan, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salvedan Persigan, baging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Salvedan Persigan, sa kanilang mga iniwang turo at aral, maminumahal, na kailanman ay hindi natin na malilimutan. Persigan, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, maminumahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa banal na gawain ito, Persigan, dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating malapay Jesus, at dito maminumahal, nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa ating mga malubhang mga karamdaman, at nilutas ang ating mabigat na problema. Sa mga oras to, tayo kinakahabagan, binibiyayan at pinagpapala na ng ating pinakamamalapay si Persigan. At nagpapabuti tayo maminumahal ng magandang gabi na po to the whole family of married children, sa lahat ng kanilang mga pamilya, Persigan, sa kanilang kapwa-apuhan, maminumahal, maging sa lahat ng ating mga kasama kapiling, ating mga beloved elders sa mga oras to, maminumahal, at maging sa ating mga beloved pastoral workers, siyempre sa pangasiwa po ng ating beloved Order Preacher Bubunyir at katuwang kanyang mana, ating beloved Sister Bubunyir Persigan, maging sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat ng maminumahal ng ginagamit po sa banal ubasan ng ating pinakamalapay Jesus, sa ating mga beloved choir, Persigan, ating beloved instrumentalist, help of the church, maminumahal, at sa lahat po maminahal ng mga kapatiran datihan, magbaguhan, Persigan, maging sa lahat ng naabot o nagkakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamalapay si Persigan, at maging sa lahat maminumahal ng nakantabay po sa ating live webcast, Persigan, Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa mga baguhan po na dinaragdag ng ating pinakamalapay Jesus na nanonood po nating live webcast, Persigan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, maminumahal na nakakapanood po ng ating banal gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Maminumahal, magandang oras po dyan sa inyo, at muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay si Persigan, at narito muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan, maminumahal, na muli niyo pong masasaksihan ang ating pagkaawitan po, maminumahal, Persigan, ng ating mga masayang awitin, Persigan, at malmanin na awitin sa bagay na yan. Ating pong inibita ng pinakamatamis at balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus. Persigan, sa pagpatuloy balkuhain na rin din po, maminumahal, masasaksihan niyo rin po, Persigan, ang mga buhay na patotoo na ihahayag na mga pipili natin, mga beloved kapatiran, mga Persigan, na maghayag ng kailang mga buhay pato paano kumilos mga ating malapay sa kailang buhay, na nagbagong kailang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nito sa bigat ng problema, at sa mga oras to, tayo pinagpapala na. Sila'y pinagpapala na ng ating pinakamamalapay si Persigan. At narin din po, masaksi nyo rin po maminumhal ang mga pag-aawitan po, maminumhal ng ating mga beloved choir, simula sa ating beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, at beloved finest choir. Persigan, na muli nating dadamahin ang pinakatamis at balang presensya ng ating pinakamamalapay. So Persigan, sa patuloy balkuhain na rin po, maminumhal ang pinagpalang mga ngaral na mapipili po, Persigan, mapapaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob ng ating mga kasumbagit, handog, Persigan, na dito lahat ng mga Kristyano dito sinusubok ng ating pinakamalapay hanggang saan tayo katapat, maminumhal ang ating mga pag-ibig sa ating pinakamalapay Jesus, sa ating pagkakalob ng ating mga kasumbagit, handog, Persigan, na pinangako ng malapay Jesus ang triple blessing, lalo tigit ang papalang spiritual, Persigan. At huli, maminumhal, mamayang umaga po, ay nariyan din po maminumhal ang ating pag-aaralan, maminumhal ang banal na salita ng ating pinakamalapay si Persigan. Sabi nga bang lingkod, maminumahal, kung tayo literally kumakain ng pagkain, nakapagpapabusog at nakapagpapalakas ng ating physical mga katawan, maminumahal, kinakailan tayo kumain din po ng salita ng Diyos. Si Persigan, yung pagkain salita ng Diyos, hindi lamang po sa ating chapel, maminumahal, na isasagawa, maminumahal, hindi lamang po sa ating sambahan, Persigan, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, maminumahal, dala-dala po natin ang banal salita ng ating malapay Jesus, Persigan. Yun po yung pagkaing spiritual. Ipinamumuhay po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, Persigan. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay Jesus, Persigan. Nasabi pa nga ng ating kagalang-galang malapasong na wag daw, sabi ng Biblia, maminumahal, na wag daw natin pabayan ating pagkakatipon ng kagaya ng ugaling ba, kundi mag-aaralan tayo sa isa sa lahat ng mamalas na malapit ng araw. Persigan, yung araw nating pinakaasam-asam, maminumahal, yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay sa Persigan, na maratnan tayo, maminumahal,
na tayo gumagawa ng kanyang banal na kalooban sa kanyang banal na harapan, maminumhal, upang dumating yung time, maminumhal yung panahon na yan. Presyan, tayo po maminumhal ay sama-sama, maminumhal, pupunta na sa kanyang piling, maminumhal sa buhay na walang hanggang sa piling na ating pinakamamalapan Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamalapan si Presyan, at tayo rin po maminumhal, bumabati, maminumhal ng Merry Christmas sa maminumhal and in advance, Happy New Year. Presyan, yan maminumhal na nagdaang Miyerkules, maminumhal, tayo po ay nagdiwang maminumhal, bagamat hindi natin alam kung kailan talagang tunay na kapanganakan, maminumhal ng ating Malapaynon. Presyan, ngunit maminumhal sa pagdiriwang na yan, maminumhal, ay ito pong ginaganap, maminumhal upang ipakita ang tunay nating pagsunod, maminumhal, ang pag-ibig natin sa bawat isa, Presyan, dahil ang Diyos natin ay pag-ibig. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Presyan, na nandoon, maminumhal, tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminumhal, na talagang laging gabay at patnubay, maminumhal, bagamat ang iba, talagang na rin maminumhal na may mga kanya-kanyang gawain sa ating bahay. Presyan, ang iba may mga negosyo, maminumhal, bagamat sa mga oras ay bakasyon, maminumhal, ang iba may ginagawa sa bahay, maminumhal, Presyan, ngunit maminumhal, hindi po dahilan yan, Presyan, wala tayong may dadahilan, maminumhal, na tayo maminumhal ay makapagliban sa pagdalo sa banal na gawain ng ating malapayan Super God. Wala tayong may rarason, maminumhal, sa grabing pag-iingat, laging biyaya at pagpapala na pinagkakalob ng ating pinakamalas, minuto, oras-oras, maminumhal, na talagang na rin ang grabing pag-iingat ng ating malapayan Jesus, yung buhay natin, maminumhal, sa araw-araw na pinagkakalob ng kalakasan, maminumhal, wala tayong may gaganti. God, kaya pag tuwing araw ng balang gawain, maminumhal, sabi ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sambida, huwag daw tayo mag-aabsin, maminumhal, dahil dito tayo humuhugot ng kapangyarihan na nanggagaling sa ating pinakamamalapayan Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayan Jesus. Kaya sa mga oras na ating pag-overnight, maminumhal, talagang tayo magbantay, maminumhal, dahil sabi ng ating mga mangaral, maminumhal, God, ang katumbas po nito, maminumhal, ay 3 araw na pag-aayon ng nakapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalapayan. Presget, ating may ganap, maminumhal, na tayo mapuyat, maminumhal, na hindi tayo makatulog, hindi makaiglipan lang, maminumhal, nandun po yung kapangyarihan ng ating malapayan Jesus, na talagang nariyan po pang mapaglabanan lahat ng mga tukso, gawa ng kaaway, maminumhal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayan Jesus. Presget, sa mga oras na maminumhal, bago tayo mag-umpisa, maminumhal, tayo po muna yung magbukas ng isang time team na pananalangin sa ating pinakamamalapayan Jesus Presget, upang ang gabay patnubay na ay laging sumasa atin, maminumhal, at nandun paano natin pinag-ingatan, pinarating malhati na malapayan sa kanyang banal gawain. Presget, ganun din po sa lahat ng ating mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras. So, lahat ng ating mga kapatiran, pag-ingatan at paratingin na malhati sa kanyang banal na gawain. Presget, sa mga oras, iniling ko po sa lahat naman na rin itong maminumhal, ang iba'y lumuhod, at ang iba'y tumayo, maminumhal, at magtaas tayo ng 2 kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal. At magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos, at ang makapresal kami na pupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinagingatan po sila sa kanilang paglalakbay, at narito kami ngayon sa Balarapan. Kami po ay nagkasama-sama, nagkatipon-tipon sa iyong Balarapan sa oras to. Kami po ay nagpapakumbaba, humingi ng habag, kapatawaran sa pagkulang pagkamali. Sama kami ng asumpuan ng bonsan, kulang nagkasala, patawarin mo kami malapayan. Sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinidalayan po namin, hallelujah, sa pagkalatang panalangin po ng aming kalagalang Evangelista Pastor Willie Sambida, malapayan Jesus, hallelujah. Nariyan po, malapayan Jesus, hallelujah, sama mo kami sa aming pagpupuri, hallelujah, sa joyful song, malapayan si buhos ang pinakamamis sa malapresensya, maging sa solemn song, nariyan, hallelujah, nariyan ibuhos ang pinakamamis sa malapresensya sa aming galitan, dahil ito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, malapayan Jesus, at nariyan din po lang isang rin po, malapayan Jesus, hallelujah, ang mga mapipili na maghahayag ng kanilang mga buhay na patutuo paano ka kumilos sa kanilang buhay na nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa bigot at problema, at sa mga oras sila pinagpapala na malapayan Jesus, na rin lahat ang ihayag ng patutuo. Yan mo upang sa lahat ng mga nakikinig, lalo na sa mabaguhan po namin, idinaragdag mo na nanonood namin live webcast, sa mga oras sila rin po yung makumberte, at kung mayroon po mabanal gawain, sila dumuroon at sila makapiling sa paglilingkod sa iyo, malapayan. Na rin po lang isang po malapayan sa pag-awitan
po simula sa ating beloved children's choir, beloved adult choir, beloved youth and singers, and beloved finest choir na lahat kanilang mga papuring awit iaalis sa iyong muling na kumilos sa aming kaligtaan dahil kalakas sa amin sa paglilingkod sa iyo malapos ang banal presensya malapos lang isa mo rin po malapos sa pinagpalang mga ngaral na mapipili mo malapos Jesus magpapaliwanag po patungkol po sa aming pagkakalob ng mga kasambagay handog malapos na rin halila kumabigay ng matalatang ilang papaliwanag pa sa lahat ng mga Kristyano na hindi pa po nakasunod sa bagay na ito sa pagkakalob ng kasambong bahagi at handog sila rin po mahipong kanilang puso at mga isip malapos yung pangmasunod nila at ipinangaw po rin mo ang triple blessing na pagpapala lulugit ang pagpapalang spiritual. Lagasan mo rin po malapos sa huling itong balgawain pangangaral balang salita kung bibigay ng mensahe ng aming pag-aaralan sa umaga rin sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya. Sama mo kami malapos sa balgawain sa simulain ka sa matapos taglayang kalakasan, kagalakan malapos Jesus na nagbumula sa iyo malapos na rin. Hallelujah. At kung paano kayo ingatan, pinarating malhati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pag-over lalo sa mga kapatiran po namin maglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar, may mga dalang sasakyan, ang iba'y namamasahero, ang iba'y naglalakad, pakaingatan mo po para tingin na malhati patungo sa balgawain na sama-sama sinasaway lahat ng uri gawan kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran hallelujah sa bungat panalangin aming kagalangal ng Pastor Rabayan yung kasal in Jesus name hallelujah praise the Lord hallelujah praise the Lord praise the Lord sa oras na tayo muling puri sa ating pinakamawal praise the Lord hallelujah. As we gotta be Your Spirit work within us. As we gotta be we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a main Spirit work within us. As we got a main we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, and new every morning. Great is Thy faithfulness, O Lord. Great is Thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain. Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin ang mga buhay namin pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y
bawat umaga ang harapan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Ay ng pangisda ng kanyang danan, sa pinupunin natin o ko'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umiibig. Pagkain ang pangisda ng kanyang dandawi, sa pinupunin natin o ko'y masaya magsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa pusong natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalin, sa pamilya ng Diyos ay napanapin. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiibig. Pagkain ang pangmasdan ng kanyang danawin, pinupunin natin o ko'y masaya magsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na bantay na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiibig. Pagkain ang pangmasdan ng kanyang danawin, ang Diyos ay pinupunin natin o ko'y masaya magsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw upang
di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Ang hirap pagmasdan ng kanyang danaw niya sa pinupunin na rino ko'y masaya pagkasama ko ngayong tanging sa Diyos ibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama mo ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Kung hirap pagmasda ng kanyang hanawin, ang isang pinupunin na rino ko'y masaya pagkasama ko ngayong tanging sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Okay ng pagmasda ng kanyang danawin, ang isang pinupunin na rino ko'y masaya pagkasama ko ngayon tanging sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat, Jesus alaga, nabigong ang pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat, Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan, hinanggalan. Di niyan sinabing laging may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Di siya'y nangako, pusong mayabang, pagsubok man at hirap ay magbanta kay susilangan. Ibigay ang lahat, kay susilangan, nabigong ang pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat, kay susilangan, lungkot mo'y papalitan, hinanggalan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, paanan kay susilangan. Ibigay ang lahat, kay susilangan,
Kung ang pangarap pusong wasak, ibigay ang lahat kay silaga. Lungkot mo'y papalitan, yun ang galang. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para pang paikot-ikot lang, at para pang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, maanan kay susilaga. Ibigay ang lahat kay susilaga. Kung ang pangarap pusong wasak, ibigay ang lahat kay susilaga. Lungkot mo'y papalitan, yan ang galang. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinaugasan, sa Diyos harapan ng panlahan. Huwi pinangan ng tanga at umalis ron halwin. Jesus sa aking tumumon. Huwi pinangan ng tanga hanggang huli. Iyo'y at ang tarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya. Anya gulo, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwi pinagkanang tanga at bumalik. Jesus sa aking tumumon. Ipinanganak ng akong huli. Iyo'y at ang tarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya. Anya gulo, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwi pinagkatanda at bumalik. Jesus sa aking tumumon. Huwi pinagkatanda hanggang huli. Ngayon'y at tarin ako ng Diyos. Ang munting hilaw ko upang liliwanahin, upang liliwanahin, upang liliwanahin. Ang munting hilaw ko upang liliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Narapado pa o hindi, pangliliwanahin
pagliliwanahin, humangliliwanahin, luhog na nagpagbabago, hindi pagliliwanahin sa gitna ng mundong lumalilim. Ang huling hilaw ko, pagliliwanahin. Yes, Lord, hallelujah. Pagliliwanahin, humangliliwanahin, ang huling hilaw ko, pagliliwanahin sa gitna ng mundo malilim. Tatakpan ko bago hindi pagliliwanahin. Lord God, hallelujah. Pagliliwanahin, humangliliwanahin, tatakpan ko bago hindi pagliliwanahin sa gitna ng mundo malilim. Ang munting hilaw ko, pagliliwanahin, pagliliwanahin, humangliliwanahin, ang munting hilaw ko, pagliliwanahin sa gitna ng mundo malilim. Walang imposible sa aming Panginoon. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan ng pangako niya, huwag magkalilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa aming Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag magkalilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y Kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y Kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus ng matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y Kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y Kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan.
kalimutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw. Si Jesus, alam kong mahal niya tayo, at mahal din natin siya, at laging ay tabis ng presensya. Amen. Halo, halo, halo yun. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan, matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan, mananakop, naging ikaw lamang ang Diyos. Kahit iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasiyo, nagkamtang buwang biyaya sa Haring Kristong dakila. Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan, mananakop, naging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit, wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y
makapagbibigay. Ngayon, sabihin mo, tinahan, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago, dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo man ang tagpuan, pagkat siyang tunay na kamamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na kamamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come what may, that sweet old Spirit will I be. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I'm blessed. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll do sick home and speak, and while the sound goes, is the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. Yes, Lord, hallelujah. Oh Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do sick home and sweet, and while the sun goes, it's the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, see what can Lord. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song, don't storm louder in the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm louder in the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananali
sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit umanghiw pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, Lord, hallelujah, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumaghiw man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had a peace sweet, save my weary soul, and know that but Jesus came to me, in by His grace I breathe. Whoa, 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 now He's different. Whoa, so different now. It's different now. Since my soul, it's different. Mas blood of who said and him to be. Oh, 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 but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you put food and fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the last bitter rain, from the rain you made the sea, from the sea for the clouds. He was light and mountain. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me.
You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you full for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on this, Lord, hallelujah. You that's the cloud, made her man. From the rain, you made us see. From the sea, for the clouds, to keep us life out of it. You are the earth and the sky, in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Bring us love, the word that He gave. Be sad, those you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise love, the word that He gave. Be sad, those you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise love, the word that He gave. Be sad, those you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city over again. In the mountain top, so that's beautiful situation. The joy of God who heard He's the side of the northern city, oh the great King. He's the side of the northern city, oh the great King. Who great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city over again. In the mountain of the soul and dance, beautiful situation. The joy of God who heard He's outside of the northern sea, oh the great King. He's outside of the northern sea, oh the great King. We
Spirit within me. Create me happy, oh hallelujah. And bring your Spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence, oh Lord. And take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation. And renew our spirit within me. Isang pusong naman ang sa akin ay likhain. Yes, Lord, hallelujah. Bigyan mo Diyos ng bawang damdamin. Isang pusong naman ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bawang damdamin. At siyong harapan, huwag mo akong malisin. Espiritong manang pumaghahin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong paglilikas. Ibalik mo kung gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Espiritong manang pumaghahin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong paglilikas. Ibalik mo kung gawin mong naman. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handog sigla. Oh, Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinakubuhon ang mga kasalanan ko. At ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilinggo ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuo sa dakilang pag-ibig mo. Oh, Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan mo. At ako'y lubos na iyong binago. Oh, Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko. At ako'y lubos na iyong binago. Halina sa bahin nahin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay
kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailanman. Halina samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailanman. Diyos, purihin ka, Diyos na nagkila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Yes, Lord, hallelujah. Kahit niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailanman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kahit niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng kanyang si Jesus. Halina samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailanman. Halina samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailanman. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasik, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, say wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung naka-Jesus, laging may galak sa tuwihan. O napakaligaya at kahanga-hanga ang tayo'y nagbabatian. Di naghihingira, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating masalahin. Hinipon niya tayo magkakamuntin upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasik, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung naka-Jesus, laging may galak sa tuwihan. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit
bigong tunay. Iyong isama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuhi. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuhi. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Matay ka ay sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napalapit na, kami iyong kukunin na, at aming kantang makikita, at tayo magsama-sama. Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Dumatay ka rin sa lago, at ang may kaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat binigay mo, paghinaan buhay mo. Napatay ka rin sa lago, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at aming kandang makikita, at tayo magsama-sama. Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago, at
ito ang may kakantigon, may galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho, may hawin, masaya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahalin ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagbabagal. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambahan. Para lang sa Kanya, handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan sa bawat pusong nagbabagal. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho, may hawin, masaya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpalan niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagbabagal. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko, Ikaw lang ang pupurihin. Pangalan mo'y dadakilahin, wala na si may hahanap. Kawit ko iyong hingi, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko, Ikaw lamang ang nangpurihin. Ang pangalan mo'y dadakila, wala na sa'yo may hahanap. Awit ko iyong binggit, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama.
tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla. Dapat sa'yo'y sumasam, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kamangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Ay kanyang hilala upang purihin siya. O kay sarap talagang magbuhi sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y haawin, nagpapuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang mamangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang mamangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magbuhi sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y aawit, nagpapurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pangmasdan ang kalawakan, hindi ko tumaunawan ang iyong dahilan kung bakit ako binili mo't hinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Sa
salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may magsubok man o kagipitan, ako'y may lalawinan. Ikaw sisan, aking sindigan, hindi mo ko pinabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, ang buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig. Ako'y magsasaya sa piling mo. Mga labi ko Diyos sa'yo aawin. Ika'y mabuhihan sa kalangitan. Lord, hallelujah. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawin. Ika'y mabuhihan sa kalangitan. Aking kamay, itataas ka, pangalan mo'y luwalhatiin. Katapatan mo, O Diyos, idakila. Na magkasiyang magbigay ng buhay. Nais na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, idakila. Na makasiyang magbigay papuri. Labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman.
Napakasayang pagbigay puri. Labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Purihin ka, purihin ka, O Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Purihin ka, purihin ka, O Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugulo, pinakahin, mga pilay pinalahan. Nakakita ang mga mulang masasamang espiritu pinalayas. At purihin ka, purihin ka, O Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. At purihin ka, purihin ka, O Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay dinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinigis kami yung pinagpalan, pagkat kami ng tiwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. At purihin ka, purihin ka, O Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Sa magandang kinabukasan,
sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iyong siranin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iyong siranin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan. Si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa. Si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay daramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba daramang sa buong katawan? Daramang sa kway, daramang sa isip, daramang sa puso, daramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang say buhay? Di ba ang say daramang sa buong katawan? Daramang sa kway, daramang sa isip, daramang sa puso, daramang sa buong katawan. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi Yesu Cristo. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi Yesu Cristo. May kakalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niyang dalanghitan sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niyang dadalhin kahiyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan mo man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas.
ligtas, wala man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panon. Nang bigay ng pagpapala, purihin, nang bigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus tuwin, nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Nang bigay ng kaligtasan, purihin, nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus tuwin, nang bigay ng kagalakan, purihin siya. Nang bigay ng kagalakan, purihin siya. Nang bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus tuwin, ibong lumilipad ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purin si Jesus tuwinang. Galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad, wag bumuno, si Jesus ay siyang katulad. Lakad-lakad, wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag bumuno, si Jesus ay siyang katulad. Lakad-lakad, wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, dahil magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the night that the Lord has made. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory.
Hallelujah, I'm praises, keep it, glory, glory, hallelujah. It's so, and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, no my power, and by my spirit and the Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit and the Lord. This mountain shivering, this mountain shivering, this mountain shivering, and by my spirit and the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost, the fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping. That's the Holy Ghost, the fire keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy, oh, mom being sad, mom being this, mom being. It's so holy, oh, mom being sad. Jesus, mom being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Here's Mommy, my soul. I'm singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. Some people, Mommy, that's Mommy, my soul. I'm singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. There's something Mommy, yes, Mommy, my soul. I'm singing and shouting for Jesus, save me home. And people understand Jesus, save my soul. There's something Mommy, yes, Mommy, my soul. I'm singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. There's something Mommy, my soul. He's the King of kings, He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of kings, He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and oh that is sweet, and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is within me to bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is within me to bless His soul. Lead to bless His soul. Diname, palakpakan po natin ng malakas. Lakpak sabi ng praise the Lord. Praise God. At ito sa minumahal, mapuring ang masing awitin sa ating pinakamabas. Praise God sa muro sa minumahal. Tayo magpatuloy na sa blagwain. Tayo dadako na sa malumahan din awitin. Praise God. At dadalhin po natin beloved brother Alvin Reyes. Habang siya naghanda, mga minumahal, tayo muling manalangin sa ating pinakamamahal. Praise God. Pag-isang manalangin, hallelujah.
Dakila pagpala po ng mga Diyos. Ano po na siya alam mo pa Jesus. Kami po'y nagpupuri, nagpapasala sa mga naunang YouTube gawain. Dahil sinama mo kami, ang kagalakan na pinadama mo. Maraming salamat po mga pa Jesus. Narito kami ngayon sa iyong harapan na muli kami nagpapakumbaba. Dahil na huminang tawad sa lahat ng mga pagkulang pagkamali. Patawarin mo kami mga pa Jesus. Sa mo kami natsumpungan, nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, hugasan mo kami. Nang yung dugo, mga kurus ng kami. Minsan pa, dinalayan po ng hallelujah sa pagkalatang panalangin po namin kagalang-galang ibang isa. Pastor Willis ang bida. Malapay sa hallelujah, lang sa mo po, ambay ito, hallelujah, balgawain lalo sa pag-awit na po ng malmanay, awitin lahat ng mga liriko naming iaalay sa iyong papuring awit, i-anoint mo ito, malapay Jesus bilang daloy ng matamis sa malapasin sa iyong kalitaan. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, sa bawat isa sa kawani sa balgawain, sama mo kami malapay sa hallelujah, at kung paano mo kami iningatan, pinarating malahati sa balgawain, gandit po sa lahat mga kapatid ng Luzon, Visayas, sa bilang sa ibang bansa, nariyan naglalakbay yung mga kapatiran, hallelujah, malapay sa pakaingatan po, paratingin ng malahati sa balgawain, sama-sama po sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatid, hadlang sa pagdamala matamis sa malapasin ng abanyo, kasout in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa oras namin mahal, ibinibigay po na yung pagkakataon sa ating beloved brother, Alvin Reyes, President Alvin. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. God bless po sa ating beloved brother John Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. At tayo po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Oh Lord, my God, when I know someone there, consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy path throughout the universe display. Then sing my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come, with shout of acclamation, and then behold, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim
samba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako makasalan ay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niya pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niya pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang lilisan upang tayo'y matupong. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, ng pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag, nagdigdig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus.
ay inubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh
Panginoon, kay buti mo. Binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang paghahawakan ko. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, dinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling ko, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh
kung ba't may kulay ang buhay, lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging lahat sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalaing ang pagpupuri di pagbabalik, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging lahat sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging lahat sa'yo. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis
kasalanan, ang puso ko'y ginising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa. Ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako matatakot pagkat siya'y lagi nakatanod. Ako'y nagtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako matatakot pagkat siya'y lagi nakatanod. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng
pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabing araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka, nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, sa gitna ng pakikipagbaka, nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan.
ay di ko malilimutan. Oh, holy night, the stars are brightly shining. This is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul filled its worth. At window cold, the weary world rejoices, for yonder praise and new and glorious morn. All on your knees, oh, hear the angel voices on night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. This is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world and sin and error pining, till He appeared and the soul filled its worth. As every word rejoices, for yonder praise and new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices on night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night, oh, night divine, oh, on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm
Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemies. In a difficult hour, He will crush the devourer and break the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and break the powers of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service.
for me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. All ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, get all excited, tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, get all excited, to tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top hill-land, and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain top be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart. Rise up and praise Him. Everyone in the valley, gotta lift your voice. Shout for joy.
This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, those will have to live far away. In the mighty name of there is Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there is Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, most will have to be far away. In the mighty name of there is Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there is Jesus, we have a sure victory. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his holy in his name. Bless his holy name. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at dubling pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord at atin din pong inaalala ang kanilang mga ginitoang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir at sa kanila pong mahal na anak Ate Baez Nier at ganun din po, hallelujah, sa ating mga live webcast viewers at makindako naroon ngayon mga minamahal. Praise the Lord po at sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade overnight service po mga minamahal at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, baguhan manudatihan, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At wag po tayo manghimagod mga minamahal, hallelujah, na papurihin, pasalamatan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ilang araw na lang po mga minamahal,
matatapos na po ang taong ito. Kaya nararapat lamang mga minamahal na huwag tayong manghimagot na ating purihin, pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magpasalamat tayo mga minamahal na taglay pa natin ang kalakasan. Nandito tayo, sama-sama pa tayong hallelujah, magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Samantalain natin, hallelujah, ang kalayaan mga minamahal na tayo po ay sama-sama pa na hallelujah makapunta dito sa ating banal na gawain upang purihin, luwalhatiin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag po tayong manghimagod mga minamahal dahil ni minsan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hindi manghimagod sa atin mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at tayo po mga minamahal ay nandito na sa ikalawang yugto na ating banal na gawain, ang pagpapahayag ng mga buhay na patotoo. Sabi nga dito mga minamahal sa Isaiah sa Kapitulo 12, versikulo 4, ganito po ang pagkasabi, at sa araw-araw na yaoy inyong sasabihin, magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang kanyang mga gawa sa mga bayan, sabihin ninyo na ang kanyang pangalan ay marangal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kaya kapag nakapuntos po ating pinakamahal na Panginoon Hesus, palakpakan po, pumalakpak po tayo mga minamahal dahil tayo ay pumarito, hindi tao ating pinapalakpakan. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi nating bulay-bulayin mga minamahal ang mga pagpapala na ipinagkaloob niya sa atin, anumang kahilingan natin before tayo masave. Hallelujah, sa ministeryong ito, kahit na nasave na tayo sa ministeryong ito, hallelujah, nariyan ang mga pagsubok at sa likod ng mga pagsubok na yan, na kapag ating nalusutan yung mga pagsubok na yan, grabe po ang pagpapala. Kaya kapag tayo ay sinubok mga minamahal, huwag tayong sumuko, bagkus patuloy tayong magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kung ano man yung ating hiniling sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kapag ito ay Kanya nang ibinigay sa atin, huwag tayong magmataas mga minamahal. Hallelujah. Wala tayong karapatang mataas tayo sa ating mga sarili, mga minamahal. Hallelujah. Lagi nating pasalamatan. Hallelujah, ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong maging hambog mga minamahal dahil kapag wala ang Diyos, wala tayong magagawa. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kailangan po mga minamahal sa ating pagpatotoo, kailangan bigyan po natin ng hallelujah, kailangan mayroong piling mga minamahal dahil hindi lang tayo dito mga minamahal ang hallelujah, nakarinig, nanonood sa ating mga patotoo. Mayroon tayong mga kapatiran na nanonood sa webcast, kaya yung mga patotoo na yan, patutuo yan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, bagkus binigay lang sa atin yan mga minamahal upang tayo ang magpahayag, hallelujah, sa mga pagpapala na yan na ginawa niya sa ating buhay. Tayo'y nagtagumpay, pinagpala, pinagaling sa ating mga karamdaman, kaya kailangan mga minamahal, ayusin po natin ang pagpatutuo, kaya kailangan nandyan tayo sa ating kinaupuan, manalangin tayo mga minamahal upang pagdating dito, hindi magtagumpay ang dyablo, hindi siya magtagumpay sa kanyang distraction mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus at akin na pong tawagin mga minamahal ang mga pinagpalang verse 5 sa beloved brothers at verse 5 po sa beloved sisters na magpahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. At kapag natawag ang inyong pangalan, kindly po mga minamahal, manalangin na po tayo at wag po tayo paulit-ulit na tawagin yung pangalan mga minamahal dahil hindi po ito amateur. Ito ay programa ito ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Amen po mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Sa ating beloved brothers, kindly po maghanda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po sila ng ating beloved brother Mario Fernandez. At pangatlo po ang ating beloved brother Norman Entrada. At ang pang-apat po ang ating beloved brother Arnel Lodado. At ang panglima po ang ating beloved brother June Sabangan. At sa beloved sisters,
Pangunahan po tayo ng ating beloved sister Norma Binluan at sundan po sila mga minamahal, ating beloved sister Frecy Benitez. Pangatlo po ang ating beloved sister Marta Tamundong at ang pang-apat po ang ating beloved sister Junilyn Milan. Panlima po ang ating beloved sister Abilina Rosario at sa pang-anim po hanggang pang-sampo sa ating mga beloved brothers. Kay maghanda po ang ating beloved brother Hiherson Marquez at pang-pito po ang ating beloved James Milan. Pangwalo po ang ating beloved elder brother Janjan Aquino. Pangsiyam ang ating beloved brother Romel Morante. At ang pangsampu po ang ating beloved elder Alvin Reyes. Sa kanya na pong portion siya mga minamahal, magpahayag ng kanyang buhay na patutuo. At sa ating pong pang-anim mga minamahal, ating beloved Sister Nelly Ann Bautista. At sundan po sila nating beloved Sister Reza Briones. At pangwalo po ang ating beloved Sister Jemima Benitez. Pangsiyam po ang ating beloved Sister Abigail Villaros. At pangsampo po ang ating beloved Sister Ashley de Los Santos. At kung kayo po ay mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, makikipag-ugnayan lamang kayo dyan sa ating beloved instrumentalist para maging maayos mga minamahal ang papuring awitin ay alay natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. At tayo na po ay formal na po nating buksan mga minamahal ang pagpapahayag ng buhay na patutuo. Atin pong tinatawagan ating beloved brother Fernando de Guzman at sundan po sila nating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang, magulang sa Panginoon, sa turo at aral na iniwan sa atin, minamahal at ginagalang Pastor Will D. Almeida at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po ang pagbati sa ating minamahal beloved children Almeida family at sa ating pangasiwa sa ating minamahal beloved Origin Preacher Brother Boboy Nier sa kanyang minamahal na anak at ganoon din po sa ating mga beloved elders at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga beloved viewers. Praise the Lord po mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa buong isang taon na aking taglay ang kalakasan at pag-iingat ng Diyos na ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, nang hindi pa ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang nag-share sa gawain ito po, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po ay kanyang inanyayahan sa gawain ito, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal. Ako po ay dumalo ng overnight prayer, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, ako po ay pumasok sa gawain ito, mga minamahal, ay mayroon po akong naramdaman na pumasok sa aking katawan, mga minamahal, na isang napakalamig na bagay, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng papuring awitin, mga minamahal, ako po ay lumuha, mga minamahal, luha po ng kagalakan, mga minamahal.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po ay pumunta sa harapan, mga minamahal, at ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nang ako po ay nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nang ako po ay umahon, mga minamahal, sa tubig, mga minamahal, umuwi po ako na galak, mga minamahal. Lahat po ng aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po ay nagpatuloy na dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, ang naramdaman ko po, mga minamahal. May isang bagay na pumasok na malamig na bagay sa aking katawan muli, mga minamahal. At ganon din po sa mga papuring awitin, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nang ako'y tawagin din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nasa akin din po ang lahat ng mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Tulad po ng pag-iinom ng alak, mga minamahal, barkada, mga minamahal, paghitit ng mga marijuana, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, taglay-taglay ko po yan, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, may reliyon din po kami, mga minamahal, na namulatan, mga minamahal. Nandun po ang aming mga karamdaman, mga minamahal. Wala pong kagalingan, mga minamahal. Ito po'y pabalik-balik, mga minamahal. Ako po may karamdaman din migraine, mga minamahal. Lagnat, mga minamahal. Trangkaso, mga minamahal. Yan po ay pabalik-balik sa aking katawan, mga minamahal. Nang hindi pa kami nakakilala sa ministry pong ito, mga minamahal. Napanood po lang namin, mga minamahal, sa TV, mga minamahal, ang mahal na pastor, mga minamahal, ay nangangaral. Yung po, mga minamahal, lahat ng mga may karamdaman, ipatong niyo po sa TV screens. Mga minamahal, yung po, mga minamahal, nagkaroon po kami ng pag-asa, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang kapatid ko pong yan, mga minamahal, ay siya pong unang nakakilala, mga minamahal. Salamat sa atin pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, nang ako po ay dumalo ng 3 bisis, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal. Doon ko po, mga minamahal, ay unti-unti po, ang aking bisyo ay ito po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ganun din po ang aking karamdaman, mga minamahal, na migraine, mga minamahal, pag sinusumpong po ito, mga minamahal. Napakasakit, mga minamahal, halos mabiyak po yung ulo ko po, mga minamahal. Yan po ay pinagaling din ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy na dumalo, mga minamahal. Year 2000, mga minamahal, nagkaroon po ako ng trabaho, mga minamahal, sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. 6 na taon po ako nagtrabaho dyan, mga minamahal. 2000 hanggang 2006, mga minamahal. Bilang factory, mga minamahal. Masaya po akong dumadalo, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sapagkat nararamdaman ko po ang kanyang banal na presensya, mga minamahal. Tumatayo po yan at malamig na bagay na pumapasok sa aking katawan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, lalong-lalo na po sa papuring awitin, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. 4 na taon po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dumating sa akin ang panlalamig, mga minamahal.
Minsan lamang po ako dumalo, mga minamahal. Linggo na lang po, mga minamahal, sapagkat ako po ay napalayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bumalik po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Dahil po sa aking trabaho, mga minamahal, natutok na rin po ako sa trabaho, mga minamahal. Hindi na rin po ako dumadalo, mga minamahal. Nagkulang na po ako sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung mga bisyo ko po, mga mas lala pa, mga minamahal. Kasama ko po ang lahat ng aking kaibigan sa trabaho, mga minamahal. Dahil grabe po nangyari sa akin, mga minamahal. Subalit sa habag ng Diyos sa akin, sa bunga ng panalangin ng ating minamahal, ginagalang Pastor Will D. Almeida. Sa habag ng Diyos, mga minamahal, ako'y umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Muli po ako nagtrabaho sa Zambales, mga minamahal, Santa Cruz, Zambales, mga minamahal. Isang minahan, mga minamahal. Balit tinilos ko po rin nagtrabaho dyan, mga minamahal, 2010 hanggang 2019, mga minamahal. Sama ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Nasa kabundukan po kami, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, may gawain din po sa dako ng Santa Cruz, mga minamahal. Dumadalo po ako ng linggo lang, mga minamahal. Nandun din po ang pagtatapat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa habag ng Diyos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Dahil minsan lang po ako dumalo, mga minamahal. Dahil mabigat po yung trabaho ko, mga minamahal. Napakabigat po, mga minamahal. Nasa underground po kami, mga minamahal. Madalang rin po akong dumalo, mga minamahal. Subalit sa habag ng Diyos, mga minamahal, sinasama niya po ako, kuya ko po, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. At nakita ko po rin ang himala ng Diyos sa kanya, mga minamahal. Sa araw ng linggo po kami dumalo, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal. Kami po ay namalingki, mga minamahal. Babaunin po namin sa kabundukan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, may isang matanda, mga minamahal, na nahimatay, mga minamahal, sa kalagitnaan ng mga tao, mga minamahal. Nilapitan po ng aking kuya, mga minamahal, at nalalangin at lumuhod, mga minamahal. At ipinatong niya ang kanyang kamay sa may sakit, mga minamahal, na nahimatay, mga minamahal. Ang matandang po yun, mga minamahal. Nang naipatong niya ang kanyang kamay, mga minamahal. Tumayo po yung matandang babae, mga minamahal. Ito po'y gumaling, mga minamahal. At narinig ko po sa aking katabi, mga minamahal, ang sabi niya, pinagaling siya ng taong yan. Ang sabi ng katabi ko po, mga minamahal. Purihin ang mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakarami nila, mga minamahal. Nagtaka sila, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal. May kasamaan po kami sa trabaho, mga minamahal. Hiniwalayan siya ng asawa niya, mga minamahal. Napakatagal na, mga minamahal. At lumapit sa kanya muli, mga minamahal, at humingi ng payo, mga minamahal. Ang sabi ng kuya ko po, mga minamahal, sa gana ng akin, wala po akong magagawa niyan. At humingi ng payo. Ang sabi niya, dumalo ka, sabi niya, at ang palalangin ay magkakaroon ng katuparan. Ito po ay dumalo ng Wednesday, mga minamahal. Iniwan niya yung trabaho niya, mga minamahal. Nang siya'y dumalo, mga minamahal. Pagkalipas ng isang linggo, mga minamahal, yung asawa niya po, mga minamahal, ay bumalik, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ang taong yun, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 2019
mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Sapagkat yung trabaho namin, mga minamahal, sa underground, mga minamahal, sapat delikado na po, mga minamahal. Nagbawas na rin po sila ng tao, mga minamahal, sapagkat delikado na po, mga minamahal. Ako po ay umuwi dito, year 2019, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Yung nawala sa akin, sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang banal na pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Ito po'y nanumbalik sa akin, mga minamahal, ang kagalakan sa pagdalo, mga minamahal, ang banal na presensya, mga minamahal. Nagpatuloy po ako hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Sa bunga ng panalangin ng ating minamahal, kagalang-galang Pastor Wendy Almeida. Hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako po ay nanumbalik, mga minamahal. Kaya hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, napakalaki ang pakinabang natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat masasabi ko po ito, mga minamahal, ang bisyo ko pong ito, siya rin po ang nagpahirap sa akin, mga minamahal. Mising ko, mga minamahal, wala rin po akong naipon sa pagtatrabaho ko po, mga minamahal. Kaya nagpupuri at nagluluwalhati ako sa mahal na Panginoon. Napakaganda pala ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat lilinisin po tayo sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo natin ng pagdalo, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal. Totoo pala ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo nagbabago ng buhay at nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at patuloy na gumaganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mayroon man kahirapan, ngunit kasama natin ang mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal, sa puso natin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Nataglay ang buhay na ito na kaisa-isa, mga minamahal. Pag-iingat sa araw-araw, mga minamahal, kasama natin ang mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, sa gabay at patnubay, aking panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy na sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon sa taong susunod, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang kapurihan at kalawalhatian ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po isibigyan o praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Norma Binluan at kindly po maghanda po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus
na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Inalis ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Binihisan din po ako ng may kasuotan na kabanalan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako po yung nag-bleeding po na akala ko po oras ko na po dahil dumating sa punto po na talagang napakababa po ang aking dugo dahil noon po talagang di ko po sinasabi na ako nag-bleeding, talagang ilang buwan po na talagang nag-bleeding po ako nung talagang napakababa na po ang aking dugo. Yun po ang sanhi na talagang yun na talagang nanghina po ako, talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Talagang di ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, talagang itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan, talagang dyan po na talagang ako po talagang chinik up, in-examine, talagang niraspa din po ako. Alam niyo po, nung ako po niraspa po, talagang may sumama po na bukol. Yun po ang sanhi po, nasabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po noon na talagang siya na talagang ginawa na lahat po ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na ako po yung obserbahan ni examine. Alam niyo po ang lumabas po dahil sabi po ng doktor ay mayroon pa daw pong bukol. Talagang alam niyo po na sabi po ng doktor marami pa po na bukol po. Kuya, sabi po ng doktor ito daw po ay cancer sa matris. Kaya doon po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, pag ako'y mamatay, sabi ko po, ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, alam niyo po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagkagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi niya po sa akin. Doon nga po ako sa ospital talagang Tiana, talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung nandun nga po ako na in-obserbahan, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko po, cancer sa matris. Sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak dahil ako lamang pong naghahanap buhay po sa kanila. Alam niyo po, nung ako po pinasyalan po ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, ate, sabi ko po sa kanya, sa kalagayan ko ito, hindi ko po kaya. Mahinang-mahina po ako dahil takot na takot po akong gumalaw. Doon lamang po ako nakahiga.
talaga nandiyan na. Umiyak po ako sa mahal na Jesus na dugtungan niya po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking anak. Sabi ko po sa kanya, Ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa'yo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban. Talagang dyan na, pagdating ko po dyan sa gawain po natin, talagang nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po ako na nagpuri na po akong nagpuri. Praise the Lord. Alam niyo po, pagkatapos po nagpagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una't panhalaan po ng ating beloved Evangelist Willie Estrada Almeida. Kabalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa year 1998 na yan. Nandito pa po ako sa inyong harapan. Mag 2026 na naman po, maraming salamat dahil nandito pa rin po ako sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na patuloy po na naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko po nung baguhan po ako, talagang andyan na napakahirap po ang aking buhay dahil po ang hanap buhay ko lamang po ay nagtitinda dyan po sa palengke. Ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Alam niyo po, ang aming bahay, talagang napakaliit po yan. Ang bubong po namin kawayan, ang atip mo namin, yung pawid po, tsaka lupa po, yung side po namin, talagang papag lamang po ang aming hinihigaan. Kasama ko po ang aking mga apo. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod kahit tumutulo po yung aming bahay. Talagang yung mga dingding po talagang butas po yan. Tinatakpan ko po ng sako po para lang po hindi po kami makita na natulog po. Alam niyo po, sa patuloy po yan, kahit isang gamit, wala po kami. Nilalakad ko po yung barangay po namin dahil barangay nagsaing boundary po kami hanggang sa highway po ng Tandok po. Talagang hantya na nilalakad ko po yan kahit gabi, nag-overnight po kami dahil wala po kaming sasakyan. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan na patuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, patuloy po yan na ako po'y dumadalo kahit ako po'y tinatawanan dahil sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha po ng mga pamasahe, pagkain dahil nakikita po nila ang aming bahay. Talagang napakaliit po yan. Putas-putas po yan pero hindi ko po yung tinitignan. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa patuloy po sa paglilingkod, dumadalo po 3 beses po. Alam niyo po, sa kahabagan, yung aming bahay po ngayon, talagang dyan na po, bato na rin po, hindi na po rin, Praise the Lord. hindi po kami nababasa. Maraming salamat, naayos na rin po, na bagaman di pa po tapos, pero pinapasalamat ko pa rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
Papasalamat po ako dahil pinagkalooban din po kami ng sariling sasakyan na motor na may sidecar. Yan po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking manugang po na mayroon po siyang abdo sa bato. Alam niyo po, dahil po nung nandun po sa dako po ng Maynila po, talagang tiyan, dahil may trabaho po siya, nung talagang siya po talagang, dahil nung in-ultrasound po, lumabas po na may bato sa abdo po, yung talagang niresitan po, maraming gamot din po na ibinigay, niresitan din po ng apple cider na 3 galon po na malaki. Yun po ang sanhi po na talagang nanilaw po ang kanyang katawan. Yun po talagang pasantabi po, isinusuka po yung pasantabi po sa kumakain, isinusuka po yung kinakain niya, 3 kutsara sinusuka po niya. Alam niyo po, nung nandun po, umiyak po yan, nasa sulok lang daw po, umiyak po, dahil iniisip niya po yung sakit niya po, maliliit din pa po ang kanyang mga anak. Alam niyo po, nung sabi ko po sa aking anak, dahil yung anak ko po lalaki, sabi ko po, yung asawa mo, bakasyon mo, dahil isasama po namin dito sa gawain sa San Carlos, sabi ko po sa aking anak. Alam niyo po, nung siya po talagang nandito na po, nagbakasyon po siya, isinama po namin dito sa gawain. Talagang pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, sa 6 months po yan, nakasama po namin overnight, Wednesday, Sunday. Alam niyo po, sa patuloy po yan na nandito po, dumadalo po. Nung nainip na po, sa 6 months po yan, umuwi na po sa Maynila dahil nandun po ang aking anak. Doon po ang trabaho niya rin po sa Maynila. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung pagka-ultrasound po niya, talagang nakita po na ang kanyang abdo sa bato talagang wala na po, clear na po. Pinagaling na po, na nilusaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako dahil ngayon po nakabalik na rin po sa kanyang trabaho. Papasalamat po ako dahil po ang aking balain, andun po siya, dahil po yung mga anak niya po, kasama niya po, wala pong kasama dyan sa bahay, kaya isinama po ang aking beloved, ang aking balai. Kaya nagpapasalamat din po ako dahil sabi ko po sa aking balay po, sabi niya po, dahil andyan nga talagang nagpaalam din po siya. Nagpapasalamat din po ako kahit nag-iisa po ako na dumadalo. Mayroon pa pong kasama po ngayon na mga pamangkin ko po, ang aking apo kasama ko po ngayon na sila rin po ay sumama na nag-overnight. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa lahat lang ng mabiyaya, pagpapala, sa pag-ingat, sa pag-provide po ng lahat ng pang-araw-araw naming pangailangan. Maraming salamat. Maraming salamat sa patuloy niya kinakahabagan po ako na nakakadalo po ng 3 beses. Maraming salamat sa patuloy na ako po'y ginagamit sa banal na ubasan bilang mang-aawit po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa pinagpalang patotoo na yan. Year 1998, mga minamahal, na-diagnose siya na may cancer sa matres. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil mayroon siyang beloved ate na unang nasib sa ministeryong ito.
May taning na ang kanyang buhay, mga minamahal, year 1998. Yung sabi ng kanyang beloved ate, huwag kang magmukmok dyan sa kwarto, magbihis ka, sumama ka sa akin. Doon sa Jesus Miracle Crusade, ang Diyos naming pinaglilingkuran doon ay dakilang manggagamot. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Year 1998, ngayon, year 2026 na mga minamahal, magto 28 years na po mga minamahal, nakasama nating nagpupuri, naglilingkod ng ating kapatid sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya sa pagpupuri, huwag tayo manghibagod dahil sa pagpupuri, sabi na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, may kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way everlasting. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you. You put together my love forever. I will live for you. I was in pieces, sprinkled with creases, and then you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was spinning round, round, round. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life is purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm here forever, take me and never let me leave your world. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, but there is no
behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you. My name is Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved brother Mario Fernandez. At kindly po, maghanda po ating beloved sister Prissy Benitez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po na ating beloved urging preacher Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter at Ibaisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain ng mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasibno ni minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya ay nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na palagi akong sinasabihan minamahal na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal. At aking din po napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain minamahal, lalong-lalo na pagka ganitong bakasyon minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang ng minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain noong taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing taalis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, ganitong buwan mo minamahal, buwan po ng Disyembre minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal.
Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andiyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat madalang silang makauwi minamahal, andiyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andiyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa buong taon na pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na totoo yung ating napakinggan mga minamahal na lahat ng napabilang sa ministeryong ito, sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang tunay na mapalad mga minamahal. Amen. At yan ay talagang na-experience natin na talagang totoo talaga ang gawaing ito mga minamahal dahil yan ay sa bunga ng padalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida na talagang tunay na ang bawat isa ay pinagpala na lahat ng naglingkod, lahat ng sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, tunay na pinagpala, hindi lang pinagpala, kundi talagang pinagaling pa sa lahat ng mga karamdaman, mga minamahal. Kaya tunay na talagang totoo talaga mga minamahal ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi lang dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, maging sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na talagang nandyan ang mga pruweba at ebidensya na talagang totoo talaga ang gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Presi Benitez at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Norman Entrada. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, mga bisita. Isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan, sa kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po dati-rati din po na kami po hinahayuan, sinisharean po ng ating mga kapatiran. Nandyan po sa aming barangay, mayroon pong isang kapatiran dyan po na walang sawang magbahagi po sa amin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po na talaga pong noong mga panahon na yun, kami po merong dinadaluhan at ito po aming pinabaliwala lamang po. Andyan po isang araw po talaga po ang aking beloved nanay, ito po may karamdamang diabetes. Andyan po ang aking beloved nanay, komplikasyon na po ang kanyang karamdaman at halos hindi na po siya kumakain. Inaalalayan po namin siya sa pagtayo. Andyan din po halos sa butot balat na rin po siya. At nung mga araw na yun talagang po pinadodoktor po namin siya sa mga espesyalistang mga doktor. Subalit andyan po na
pansamantalang kagalingan lang po ang natatamo ng aking beloved nanay. Andyan po na nung kami po nahayuan po ng ating beloved kapatid, andyan po, araw po ng Wednesday, nang kami po'y dumalo dito sa banal na gawain. At nung araw po ng Wednesday, ang aking beloved nanay talaga pong, ito po'y inaalalayan po ng ating mga beloved sisters. Ang aking beloved nanay talaga pong nanghihina po yan. Halos talaga pong bedridden na po siya. Andyan po na aking beloved nanay nang kami po matapos po ng araw ng Wednesday, natapos po ang banal na gawain. Kami po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nanghihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise Kaya the ako po Lord. ay nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na ako din po ay may karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po, kung saan doktor, specialist ng doktor po ang aking pinupuntahan. Subalit andyan po na puro gamot, andyan po puro antibiotic po ang aking mga iniinom. At andyan po na talagang ako po pabalik-balik po, ulit-ulit po ang aking karamdamang asma. Subalit nang ako po, hindi ko po namamalayan nang ako po tumanggap din po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Patuloy lang po na pagsusumamo, paghingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at patuloy na pagdalo ng araw ng Wednesday, Friday, Sunday. Andyan po na ako po'y lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po yung aking karamdamang pananakit ng tiyan. Nung araw din po, napakatagal na po ng panahon na aking naramdaman yan. Halos sa buong magdamag, hindi po ako nakakatulog sa pananakit ng aking tiyan. Talaga po yung doktor na aking pinupuntahan at ang sabi niya nga po, in-advise po sa akin na ako daw po yung magpa-ultrasound kasi po yung mga antibiotics na mga iniinom ko nung araw po na hindi pa po ako nakakilala dito. Andyan po talagang hindi po tumatalab sa akin. Andyan po na sinabi nga po ng doktor na yun na magpa-ultrasound ako, subalit sa takot ko po, ayoko pong malaman kung ano po yung karamdaman ng aking resulta ng aking karamdaman. Andyan po ito yung aking binaliwala lamang po na andyan po na talagang sa patuloy na pagdalo dito po sa banal na gawain, ang aking karamdamang pananakit ng tiyan, andyan po unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. ito po yung aking pinapasalamatan. Andyan din po yung last November lang po, nakaramdam din po ako ng pagkahilo, pagsusuka ng 2 araw po, andyan po ng hina po ang aking physical na pangangatawan. Araw po ng Wednesday yan, hindi po ako nakadalo. Subalit andyan po ako po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung araw ng Wednesday, grabe pong ang pagsusuka ko hanggang Webes po yan. Thursday, talaga pong grabe yung pagkahilo ko. Andyan po halos umiikot po ang buong bahay at nangihina na rin po ako. Andyan po humingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po kanyang pagalingin. Araw po ng Webes yun. Andyan po ako po nagpalihans. Andyan po ng araw po ng Friday. Ako po nakadalo po sa banal na gawain. Kaya ako po nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po, nakaranas din po ako ng mga karamdamang yung UTI, talaga pong andyan din po nagpahirap sa akin. At sa patuloy lang po ng pagdalo sa ating banal na gawain, andyan po, unti-unti po akong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Andyan din po yung aking karamdaman na pagsusuka ng dugo. Dati-rati din po nung ako hindi pa rin po na nakakakilala dito. Andyan po talagang
ako po'y nagsusuka ng dugo, andyan po na nagpapagamot naman po ako, bakit yung doktor po at wala naman pong nakikita kung anong resulta. Subalit nung ako po'y dumalo dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po yung pagsusuka ko ng dugo, andyan po na ito po'y pinahinto at pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po ako yung nagpupurit, nagpapasalamat, naranasan ko din po yung 1 week na hindi po ako talagang nakatulog, halos sa sunod-sunod na araw po yan, gabi-gabi, na halos wala po akong tulog. Ano po yun, yung tamang-tama po ng anniversary po natin ng dyan po sa Dako na Maynila, araw po ng February po yun, ang talaga pong pati overnight po, talagang hindi po ako nakatulog yan hanggang sa bumiyahe po tayo sa Manila, hindi po ako nakatulog. Subalit nang ako po'y nakatungtong sa banal na gawain dun po sa Dako na Maynila, andyan po ako po'y nakaranas ng antok, kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po ang lahat ng mga kagalingan ng aking mga karamdaman. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus na sa taong 2025 na to, bagamat andyan po na may mga pagsubok, subalit andyan po patuloy na pinangahawakan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy na nakadadalo po sa banal na gawain ng 3 times a week at patuloy na pinangahawakan po sa aming paglilingkod. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy niya pong pinoprovide ang aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw at patuloy na sinasamahan sa bawat oras at minuto ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po sa aking mga anak na binigyan po ng mga katalinuhan sa kanilang mga trabaho at pinoprovide din po nila ang aming mga pangangailangan at hinihipo po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga lahat po ng mga pagpapala, magmula sa pagpapalang physical, pinansyal, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Prissy Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At totoo yun ng ating napakinggan mga minamahal at lahat tayo, bawat isa sa atin na experience natin na talagang lahat ng manggagamot, lahat ng espesyalista, lahat ng talagang mga hospital na magagaling na mga doktor at maging sa mga albularyo, yan ay talagang pinupuntahan natin mga minamahal kung saan tayo pumupunta, ngunit hindi natin alam na nandito pala sa Jesus Miracle Crusade ang the great physician. Amen. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang gagawin lamang pala natin mga minamahal ay dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos at magpuri ng magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan lagi ang itinuturo ng ating mga beloved parents in the Lord na talagang huwag nating pabayaan ang pagdalo mga minamahal dahil sa ating pagdalo ay talagang nandyan ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Sino ang hindi pinagpala dito? Lahat ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at darating na naman ang bagong taon mga minamahal at talagang nandito pa rin tayo na talagang malakas, talagang nandyan patuloy
ang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrada at siya po ay sundan ng ating beloved sister Martha Tamundong. Praise the Lord! Hallelujah! Amen, Pastor Rod po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na magulang sa Panginoon. Ating pong inaalala ang mga aral turo ng ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Registrado Almeida at minamahal na Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, at sa lahat po ng minamahal na kapatiran, isa pong magandang hating gabi na po sa bawat isa po sa atin. Amen. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat pa sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako na lang po ay muli niya pong binigyan ng pagkakataon. Siya po ay aking pong mapasalamat na sa gabing ito. Tunay po, mga namahal, na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati din po, mga namahal, talagang napakagulo din po ng aking buhay, mga namahal. At tunay po na broken family din po kami, mga namahal, na tunay po na talagang halos ako po ay tumira sa lahat po ng aking mga kamag-anak, mga namahal, sa side ng tatay ko, sa side ng nanay ko, dahil talagang ako po ay talagang naulila ng mga namahal sa ina, mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang doon po nag-umpisa na ako po ay natuto pong magbisyo, mga namahal. Umiinom, nanigarilyo, nagsusugal, hanggang sa natuto po akong gumamit ng pinagbabawal na gamot. At tunay po mga namahal na may mga kamag-anak po ako, mga namahal, na talagang nagmalasakit din po sa akin. At ako po ay kinupkup nila at talagang pinag-aaral, mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang bagamat alam po nila na ako po ay magbibisyo, talagang ako rin po pinagtyagaan nila, pinag-aaral pa rin po, mga namahal. Subalit talagang ako po talagang ay talagang nalulong na po, mga namahal, sa barkada, mga namahal. Kaya tunay po, mga namahal, na sa akin pong pagbibisyo, mga namahal, andyan na talagang napakagulo po ng aking buhay, mga walang kapayapaan po, mga namahal. At hanggang sa talagang maging yung aking pag-aaral, maging yung ibinibigay po sa akin, mga namahal, na mga allowance, mga namahal, pambayad sa school, yan po talagang pinangsusugal ko pa po, mga namahal, nung araw. Kaya talagang napakagulo, mga namahal, hanggang sa talagang ako'y nagkaroon na rin po ng karamdaman, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang nung nagkaroon po ng karamdaman, doon ko po lang naisip na magbago, na huminto na po sa aking pagbibisyo. Subalit talagang sabi ko sa aking sarili, siguro baka huli na, kasi may karamdaman na po ako, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na ang akala ko po, mga namahal, talagang katapusan ko na rin po, mga namahal, dahil naranasan ko rin po na talagang ako po yung mag-agaw buhay po, mga namahal, sa hospital. Subalit talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po nalampasan ko po ang mga sitwasyon na yon, dahil talagang may plano po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
At tunay pong minamahal na talagang sa habang ako po ito naranas po ng mga karamdaman, mga inamahal, andun po yung karamdaman ko na sakit sa bato, mga inamahal, sakit sa kidney, andyan yung mataas palagi yung aking BP, mga inamahal, talagang umaabot po ng 200 plus, mga inamahal. At andyan na talagang nakitaan din po ko ng sakit sa puso, kaya 3 klase po yung iniinom kong gamot nung mga panahon na yun, mga inamahal. At umabot sa dumating sa punto, mga inamahal, na talagang hindi na rin po ko nagpapagamot sa ospital, mga inamahal, dahil talagang sa kawalan na po ng financial, mga inamahal. At sa puntong iyon, mga inamahal, talagang doon po ko talagang natutong manalangin, mga inamahal, sa ating pinakamamahal na po Jesus, mga mata siya po hindi ko pa nakikilala, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na napakabuti po ng ating pinakamamahal na po Jesus, dahil mga mata wala po kong time sa kanya nung araw, mga inamahal. Ako rin po kinahabagan niya, mga inamahal, sa unang dalangin ating ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Nasumpungan ko po itong ating banal na gawain sa pamamagitan ng TV po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang bagamat malayo po yung amin, mga inamahal, sa dako po ng Southern Leyte, talagang nagawa ko pong lumuwas po na Maynila sa kahabawagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, bagamat napakahina na aking physical na mga katawan, mga inamahal. So balita talagang ando po yung pag-iingat ating pinakamamahal na Jesus. At nung siya'y kipong nahanap itong ating banal na gawain, talagang apoy tumanggap, mga inamahal, na bautismo sa pangalan po natin pinakamamahal na Jesus. Nagpatuloy po ako, mga inamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat sa mga kapatiran na talagang ako po'y talagang kinakausap nila noong mga araw, mga inamahal, na talagang kailangan mong magpatuloy, Brad. At tunay na pagpapalain ka na pinakamamahal na Jesus, pagagalingin ka. Tunay po, mga inamahal. Sa aking pagpatuloy, mga inamahal, talagang yung aking karamdaman to po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Salamat po sa pinakamamahal na Jesus. Dahil hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang sa kahabagan na pinakamamahal na Jesus, ang dadalangin ating ginagalang na mahal pastor, katuwang po ng mga manggagawa, talagang tunay hanggang sa mga oras na ito, patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andun po yung pag-iingat at maging yung pinoprovide palagi at pinakamamahal na Jesus yung mga pangailangan sa bawat araw, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang kahit na medyo yung aking hanap buhay, mga inamahal, ay pagmamaneho lang po, mga inamahal. Subalit talagang dumarating po yung mga pagkakataon na talagang natitigil, mga inamahal, lalo na po nung pandemic. Subalit ang ating pinakamamahal na po hindi po nagpabaya, mga inamahal. At dyan na talagang to the rescue po ang ating pinakamamahal na Jesus. At ganoon din po, mga inamahal, na sa akin pong mahal na kabiyak din po, mga inamahal, talagang almost 20 years, mga inamahal, na dyan na talagang siya po hindi po naniniwala, hindi sumasama sa akin, mga inamahal, dahil talagang pinaglaban din niya po yung kanya pong dating, ang kanila pong talagang kinagistang relihiyon, mga inamahal. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil dumating yung time na talagang bigla na lamang po siyang nagkaroon po ng iniinda sa kanya pong tiyan, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang pag dumarating po yung kanyang buwan ng dalaw, mga talagang namimilipit po sa sakit yan, mga inamahal. Dahil mayroon po silang may history po sila, mga inamahal, na karamdaman po sa sa matres din po yata yun, mga inamahal, dahil yung kanyang mga tiyahin, mga inamahal, talagang
inoperahan po yan sa tiyan, mga inamahal, siguro mga 4 sila na inoperahan, mga inamahal. Kaya talagang nung naranasan niya po yun, mga inamahal, talagang dyan na talagang marahil naisip niya, mga inamahal, na ganun din po yung mangyayari sa kanya. Subalit ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil yun po yung naging daan upang siya po talagang lumapit po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po may namahal nang siya po talagang sumama sa akin. Siya din po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa maging sa aming pangailangan sa bawat araw, kung paano po namin na itatawid yung aming talagang pang-araw-araw yun po sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng pagpupuri at pagpapasalamat at pagdadikila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Kulong na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang pinagpala na talagang nandyan ang maraming karamdaman, ngunit ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na sa bawat isa sa atin na yung ating tayong mga Pilipino, ang paniniwala natin na ang karamdaman ito ay ating namamana, o kung may history ng karamdaman ang ating mga magulang, ang alam natin ito ay talagang namana natin. So yung karamdaman natin, mga minamahal, hindi po yun namamana, mga minamahal. Ang karamdaman natin ay talagang yan ay bunga ng kasalanan, mga minamahal. At alam natin, halimbawa, sa mga kalalakihan, kung tayo ay may karamdaman na asma o mayroon tayong ulcer, mga minamahay, kaya tayo mayroong ulcer, mga minamahal, dahil maaring noon ay hindi pa kumakain, ay umiinom na, mga minamahal. Doon nakukuha ang karamdaman na ulcer. Ngayon, kung tayo ay may sakit na diabetes, maaring 2 years ago, 3 years ago, talagang madami tayong kinakain na matatamis. Kaya tayo nagkaroon ng diabetes ngayon. So, yung karamdaman, hindi yun namamana, mga minamahal, na sasabihin ba ng ating mga beloved lolo, lola, sa ating mga tatay at nanay na ito ang karamdaman ko, diabetes, ito ang ipapamana ko sa aking panganay. Hindi po. Ang karamdaman po ay hindi namamana, ngunit mapalad ang bawat isa sa atin, mga minamahal, dahil tunay na ang ating dakilang Diyos ay napakabait po sa bawat isa sa atin, na talagang ating napatunayan na nung tayo ay napadako dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa bunga ng panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeda, lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Martha Tamundong, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon,
na ating inaalala ang aral at turo ng ating mga magulang sa Panginoon, ating mga pastor, Wildy Estrada Almeida, at ganun din po sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida, sa kanila ring buong pamilya, Almeida Children's, at sa atin din pong mga minamahal na mga manggagawa na pinangungunahan po ng ating ordained preacher at sa kanyang mahal na anak. At sa inyong mga minamahal na mga kapatiran, magandang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon at nabigyan muli ako ng pagkakataon para pasalamatan ang kabutihang ginawa po sa aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po'y walang kapayapaan sa puso't isipan, ako po'y maraming bisyo, adik po ako ng sigarilyo, adik ako ng sugal, na noon mga minamahal, kawawa po yung aking mga anak, dahil sinasabihan ko po silang hindi po sila pumasok ng school, para po sila'y mag-alaga ng kanilang mga kapatid at hindi po ako magambala sa aking pagsusugal. Ganon po ako noon, mga minamahal. At pagkagising ko ng umaga, mga minamahal, inaapura ko na po ang mga trabaho ko. At pagkatapos po ng tanghalian, wala na po ako sa aming tahanan. Ako na po nasa sugalan, mga minamahal. Kawawa po yung aking mga anak, mga minamahal, na inabot po ng problema, mga minamahal, ang mga bisyo kong yan, na noon po, mga minamahal, nakarating aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit hindi po nasubukan guminhawa, mga minamahal, dahil dyan po sa aking mga bisyo, na buwan-buwan din po siyang nagpapadala, mga minamahal, subalit para ko lamang po ipinapahingi dahil bayad dito, bayad doon, talagang nandyan na halos ubos po yung kanyang padala, mga minamahal. Kawawa po yung aking mga anak, subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo, mga minamahal, nung na-share po sa akin ng pamangkin ng aking malasawa na sila po ay na-save po sa dako po ng Baguio noon. Sabi po niya, Auntie, parang ang bigat-bigat ng mukha mo, parang ang laki mong problema. Sabi ko po sa kanya, sinabi ko po ang aking problema na talagang ako'y baon sa utang at malapit na pong darating aking mahal na asawa at hindi ko po alam kung paano ko po sabihin ang aking mga problema, mga minamahal, sa aking pagkakautang na yan. Hindi ko po alam kung paano, mga minamahal, aking sasabihin sa aking mahal na asawa. Subalit, napakabuti po ating pinakamamahal na Panginoon nung aking pong natagpuan ang gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon sa gawaing ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon, lahat po ng aking mga problema, mga minamahal, lahat ng aking pagkakautang, ito po ay nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng aming pong mga karamdaman, mga minamahal na noon po. Aking mahal na anak, yan po'y nilagnat, mga minamahal, na 5 araw. Ang taas ng lagnat, mga minamahal, hindi po siya dumididi. Hindi po kumakain, mga minamahal, subalit aking pong naririnig, mga minamahal, mga nagpapatutuo, sabi ko, subukan ko po na gawin din ang ginagawa ng mga kapatiran. Sabi ko noon, dahil alam niyo po, mga minamahal, siyempre, baguhan pa po ako, mga minamahal noon. Alam niyo po,
nung ako po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Pais, dahil natatakot na rin po ako dahil 5 araw na po na walang kain. Alam niyo po mga minamahal na grabe pong lagnat. Ako po'y lumuhod, nagsumamo sa mahal na Pinoon. Sabi ko, mahal na Pinoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakamali na gagawa ko. At kayo pong magpagaling sa aking mahal na anak. Sabi ko, mga minamahal, hindi ko po dinala ng doktor. Alam niyo po, sa kahabagan ng mahal na Jesus na ako'y nagpuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, akin din sinubukan na ipinatong aking kamay. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw magpagaling sa aking mahal na anak. Ikaw na sa karamdaman, lagnat. Sabi ko, lumayas ka sa anak ko sa pangalan ni Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa kanyang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Nung oras na yun, mga minamahal, instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Kaya Lord. Hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, ako nasubukan ko rin po na ako po mga minamahal, hallelujah, iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil sa aming pag-overnight kasama ko po yung aking 2 anak. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, dahil lasing po yung driver na aming nasakyan, mga minamahal, at aming tulay pa noon ay tabla pa mga minamahal at may butas po sa gitna. Alam niyo po, sa bilis ng kanyang takbo ng tricycle niya, mga minamahal, bigla pong nahulog yung unang gulong. Grabe pong impact aking noo, mga minamahal, sa bakal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil wala po akong naramdaman sakit, mga minamahal. Ang naramdaman ko po parang bato aking ulo na pumukpok doon sa bakal. Grabe pong pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat at ako'y iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At alam niyo po mga minamahal, aking mahal na apo na aking inaalagaan na children's choir, mga minamahal, nakaraang araw mga minamahal, siguro Martes po yun. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, bigla lamang po mga minamahal na pagkagising ng umaga, magaling pa po, naglalaro mga minamahal, subalit pag-uwi sa aming tanan, sabi niya, Nay, masakit aking ulo at may lagnat po siya mga minamahal, hallelujah. At sumabay ang kanyang pagsusuka, mga minamahal. At alam niyo po, aking mahal na asawa, sabi niya, darating na ang gabi. Sabi niya sa akin, dalhin mo na kay Dr. Brown, pa-check up mo. Sabi, bakit suka ng suka, kahit uminom ng tubig o kumain, mga minamahal, talagang isinusuka po niya. Hallelujah. At alam niyo po, sabi ko sa isip ko, ang mahal na Panginoon magpagaling sa kanya. Sabi ko, mga minamahal, dahil nanayo ko pong mag-away po kami, sumama po ako sa kanya, sa aking mahal na asawa, siya na po ang nag-drive. Pumunta po kami dyan kay Dr. Brown, mga minamahal, pina-check up dahil ang taas ng lagnat, talagang 39.9, parang 40 na po. At alam niyo po talaga na, sabi niya, ang sakit-sakit ng ulo ko, Nay. Alam niyo po, ako po mga minamahal sa isip ko, mahal na Panginoon, saan mo kami nasubukan nagkulang? Kung nagkulang man ako, sabi ko, patawarin mo kami.
ikaw magpagaling sa aking mahal na apo, sabi ko, mga minamahal. At sa kahabagan na mahal na Panginoon, sa tulong at habag na malapay noon, nung gabing yun, siya po, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin ng ating mga pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, nung gabing yun, insan na pinagaling ng ating pinakamamahal na Paisus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng kanyang kabutihan, mga minamahal, dahil napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po, mga minamahal, aking pong mga anak na sa ibayong dagat, mga minamahal, aking mga manugang, talaga po maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po sa kanila doon, mga minamahal, na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po, mga minamahal, ito po, mga minamahal, talaga na nandyan na ang kabutihan na malapit noon, na sila na rin po, mga minamahal, nang nagbibigay na po sa amin, dahil matanda na rin po aking mahal na asawa. Talagang dati po siyang photographer, subalit alam niyo po, mga minamahal, aming mga hawak na catering, ito po nakailito na po dahil matanda na rin po aking mahal na asawa. Subalit pinupuri ko at pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya po ang nagbibigay, nagpro-provide ng aming pangangailangan. Marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya, dahil, mga minamahal, talaga po ang susi ng pagpapala po ay ang pagbibigay, mga minamahal. Kaya marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng pagpapala po niya. Bagamat hindi rin po kami karapat-dapat, kami po, mga minamahal, ang aking mahal na po ay ginagamit bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya bilang pasasalamat ko, mga minamahal, aking pong alayan po ng papuring awit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, O Panginoon, sa buhay na iyong kaloob. Pinatawad mo at binago mo, pagpapalay aking natamo. Wala akong maihahandog, kundi itong buhay kong lubos. O Panginoon, ang dalangin ko, panghawakan at itaguyod. Nawa, O Diyos, tayo'y magkita sa huling araw, kapag dumating ka. Ang iyong aral susundin ko na, upang sa langit tayo'y magsama. Salamat po,
Panginoon, sa buhay na iyong kaloob. Pinatawad mo at tinago mo, pagpapalay aking natamo. Wala akong maiahandog, kundi itong buhay kong lubos. O Panginoon, ang dalangin ko, panghawakan at itaguyod. Nawa, O Diyos, tayo'y magkita sa huling araw kapag dumating ka. Ang iyong aral susundin ko na, upang sa langit tayo'y magsama. Upang sa langit tayo'y magsama. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister Martha Tamundo, sa papuring awit alay natin sa mahal na Panginoon. Yan pong awitin na yan, mga minamahal. Yan po dapat natin pangako sa mahal na Panginoon, yung awitin na yan, upang tayo po, mga minamahal, makarating sa langit, mga minamahal. Napakabuti na mahal na Panginoon dahil sa mga natanggap natin, mga minamahal, na mga dakilang tandahimala, nagbabago ng ating buhay. Sapagkat siya din po ang nagsabi, mga minamahal, kung hindi siya gagawa ng mga kababalaghan ng mga himala, ang tao, mga minamahal, hindi maniniwala. Kaya pasalamat tayo sapagkat nakaganap po ang pangako na mahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Yung mga patutungan, mga minamahal ay gawa ng mahal na Panginoon upang ating luwalatin, pasalamatan, mga minamahal. Tama po, mga minamahal. Yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, nasa ibayong dagat, mga minamahal. Bakit po sila iniingatan, mga minamahal? Yung kanilang panalangin ay dinidinig ng mahal na Panginoon. Dahil nga po sa atin na nagpapakainit po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, sumusunod tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Yun po yung nagiging tulay, mga minamahal, kung bakit iniingatan yung mga mahal natin sa buhay na ating pinapanalangin, mga minamahal. Kaya tayo po'y manatili, mga minamahal, magpakainit upang ating mga mahal sa buhay. Sa bayong dagat, mga minamahal, nagtatrabaho doon, ay ingatan, pagpalain ng mahal na Panginoon. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-ibig na pinapakita natin, lahat mga minamahal ay pinagpapala ang lahat natin mahal sa buhay, mga minamahal. Mapalad po tayo nag-overnight ngayon, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sa loob ng isang taon, nabuo po nating overnight, mga minamahal. Kaya nakakalungkot na bagay, yung mga kapatid nating wala dito, hindi nakapag-overnight, hindi po nila nabuo yung isang taon na pag-overnight. Tayo po narito, kinabagan ng mahal na Panginoon, dahil nga po tayo naglilingkod. Dahil sa may takot po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa dakilang kabagan, pag-ibig na mahal na Panginoon, dapat po natin tanging may gaganti po, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo nag-overnight ngayon sapagkat nabuo po natin, mga minamahal, sa loob ng isang taon ang pag-overnight natin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nawa ngayon tapos na ang Christmas, mga minamahal. Sa atin araw-araw naman, mga minamahal, alam kong
Lagi tayo nagpapasalamat araw-araw. Nababanggit natin, mga minamahal, yung dakilang kabagan pag-ibig na mahal na pa lumahit siya ng katawan tao, mga minamahal. Salamat, mahal na pa yan sa iyong pagkatawan tao upang kami matubos sa aming mga kasalanan. Araw-araw po, napapanalangin natin yun. At sa mga makasanlibutan, mga minamahal, wala na, tapos na, nakalipas na, wala nang pag-ibig, wala nang Pasko sa kanilang puso, mga minamahal. Kasi wala, kung ang tao, wala pong espiritu na mahal na Panginoon, ay wala po talaga. Parang tradisyonal lang po yun nangyayari sa mga tao na wala po sa katotohanan. Hindi po sa upang saktan natin ang ating minamahal na kababayan. Dapat mabuksan na po ang pagkaunawa ng ating mga minamahal na kababayan na sana mabuksan na sila po ay makasama natin sasamba sa Espiritu at katotohanan, sapagkat yung nga pong gawa ng kamay ng tao, mga minamahal, ay hindi po nakakalugod sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang bato at simento, ginagawa po yan sa mga kalsada, yan sa mga flood control project. Yan po yung bato at simento, mga minamahal, pagtatayo ng mga struktura. Yung pagkukulay-kulay, ginagamit po yan sa mga bubungan para tumibay ang bubungan, mga minamahal, sa mga wall, mga minamahal, para gumanda. Mga minamahal, hindi po dapat na hubugin na katulad ng larawan ng tao, kulayan, mga minamahal. Katapos sasambahin, mamulat na po tayo ating mga minamahal na kababayan para pagpalain po ang bansang Pilipinas. Ang Diyos po ay Espiritu. Ang mahal na Panginoon Kristo, siya po ay nagkatawan tao lamang, mga minamahal. Siya po yung banal na Espiritu na nagkatawan tao nang dahil sa pag-ibig sa lahat ng tao sa buong mundo. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Ngayon, nakalimutan na po ng mga hindi tunay na mananampalataya yung pag-ibig na Panginoon mo sa atin na nanatili yan. Kami naman araw-araw may buhay at lakas po tayo hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Po tayo ng isang awitin bago po ang ating beloved children's choir, mga minamahal. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Yan ang praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless ating minamahal na kapatid, ating beloved children. Napapuring awit alay lamang tayong sa ating dakilang Diyos na buhay. Ating beloved children, open your mouth to praise the Lord. Ayang pagpupuri, yan po yung kapangyarihan natin. Hindi na po kailangan ng lakas, mga minamahal. Sa pagpupuri, mga minamahal, yun po yung kailangan natin. Sapagat sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. Hindi katulad ng panahon noon, lakas, mga minamahal. Ngayon, mapalad po tayo. Bawat lumalabas po sa bibig ng ating dakilang Diyos na buhay na ating nababanggit sa pamagitan po ng pananampalataya, paniniwala sa kanyang mga salita, mga minamahal, kapangyarihan po, mga minamahal. Napakapalad po natin sa panahon ngayon sapagkat kapangyarihan ng mahal na Panginoon ang nananahan po sa atin kung ginagawa po natin kalooban ng mahal na Panginoon. Mapapalad yung sa mga children's choir, hindi po natin sabihin na children's choir lang yan, mga minamahal, sapagkat noong panahon noon, mga minamahal, mga bata, ginagawang hari ng ating pinakamamahal na Panginoon. 8 taong gulang, mga minamahal, ginagawang hari ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po mga bata dito, naging hari, mga minamahal. Si Haring David, mga minamahal, siya medyo may edad na po nung ginawang hari. Teenager po siya nung ginawa ng ating pinakamamahal naging hari po, mga minamahal. Kaya, mga beloved children natin, open your mouth to praise the Lord. Lahat po tayo, mga minamahal. Sapagkat dyan po nalulugod ang mahal na Panginoon. Yan po yung kapangyarihan, mga minamahal na nanahan po sa atin sa kaluwalhati po ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Maraming salamat sa mga karunungan pinakalob po sa atin, mga minamahal na mawitan po natin siya ng mga papuring awit. Ano man mayroon kang busis, mga minamahal, basta mula sa puso mo, katanggap-tanggap po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, nakakarating po sa trono ng biyaya, sa luklukan ng awa, sa kalangitan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa mukha naman, mga minamahal, hindi po nagtatangi ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ang tinitignan ng mahal na Panginoon, hindi naman talaga mukha eh. Ang tinitignan ng mahal na Panginoon, yung puso mo, mga minamahal, kahit pandak ka, mga minamahal, kung malinis yung puso mo, yan po ang the best sa harapan ng mahal na Panginoon. Yung puso po natin, mga minamahal, diyan po tayo maliligtas, mga minamahal, sapagkat yung puso, yan po yung nagdidikta sa ating isipan upang gawin po natin, mga minamahal. Kaya sundin po natin ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Brother Arnel Nodado po, mga minamahal. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Junelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y babati sa ating beloved Pastor, pag-alala sa kanyang ginitong turo at aral, ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating mamader, beloved isang Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At sa kanilang mga minamananak, mga apo, mga manugang, at sa inyong mamahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher, at sa kanilang minamahal anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagkapabot ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. At Merry Christmas in advance, Happy New Year po sa ating lahat, hallelujah. Aming mahal, dakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito mahal, hallelujah. Una kong pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na sa buong isang taong matatapos na naman, mahal, na tunay ang pagpapala ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay, mahal, na nandyan yung mga pagpapalang material, mahal, physical, spiritual, higit sa lahat, mahal, sa mga pag-iingat sa araw-araw na aming pamumuhay, mahal, sa kapayapaan, sa kagalakan, mahal,
sa katiwasan ng aming buhay, ito'y pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Bakit mahal? Dahil talagang naranasan namin yung mga grabing pagpala, mahal. Hallelujah. Ito'y sapat-sapat minamahal sa aming buhay, mahal. Hallelujah. Aming mahal, sariwayan ko lang, mahal, kung paano kami nakakilala sa misteryo ito, mahal. Hallelujah. Nawa, mahal, huwag nating pagsawaan ang gawa ng ating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay, mahal. Laging maniriwa sa ating puso't isipan, mahal, dahil tunay ang Diyos, tunay ang nangaral na propeta ng Diyos, mahal, na nagpakal sa misteryo ito, mahal. Hallelujah. Aming mahal sa lahat ng bibigkas na ito, mahal. Kayo po ay sumaybay sa mga patutuang, mahal, dahil talagang napakakila ng aming pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Aming mahal, patutuang mahal, sa aking buhay, mahal, kung paano ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa aking kabataan, mahal, nandiyan yung mga bisyo, mahal, na hindi maiwasan, mahal, dala ng sanlibutan, mahal, na walang kapangyarihan upang labanan ng kasalanan, mahal, ang udyok ng sanlibutan, mahal. Hallelujah. Bagaman nung araw, mahal, sa aking buhay, mahal, makita ko ang aking beloved Lord, mahal, na ito'y masabi kong makadiyos, mahal. Hallelujah. Bakit mahal? Dahil nung araw ang aking beloved Lula, bagaman marami siyang sikta diminution, dinadalan, mahal, nakita ko sa kanyang buhay yung kaayusan, katiwasayan, maging sa kanyang pagkilos, pananalita, mahal, talaga ito'y masabi ko may takot sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ngunit sa kanyang buhay, mahal, tila may hinahanap pa siya, may mahal. Hallelujah. Dahil kung saan siya pupunta, may mahal na sikta, may mahal. Maalala ko ba, mahal, ako'y nakakasama pa rin sa pagdalo-dalo kung saan may mahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, mahal, na sakit sa puso, mahal, ito hindi gumagaling-galing, mahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved Lola, mahal, patuloy ito naghahanap ng katotohanan, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na maghahanap ng aking beloved Lola, mahal, talagang totoo ang ating pinakamahal ng Panginoon. Kung tayo maghahanap, tayo makakasumpong, mahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang mahal, ang aking beloved Lola, mahal, sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, mahal, ang gawaing Jesus Miracle Crusade, mahal, ay ito kanyang natakbuhan sa dako ng Marikina, mahal. Hallelujah. Sa unang, mahal, ang aking beloved Lola, ito nag-uobserba lang, mahal, dahil nga sa marami na ng sikta, denominasyon na dadaluhan, mahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo, mahal, siya'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. At sa patuloy ng pagdadalo, mahal, kasama ang mga pakikinig, mga pangaral, kung ano yung ginagawa sa ating banal na gawain, ito kanyang sinusunod, mahal. Hallelujah. Di naglao lang panahon, mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lola, sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much. Bakit kita mahal? Sinasabi mahal. Dahil ito ang naging daan kung bakit kami kinabagan, pinagpalang lubos ng ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Hallelujah. Dahil dito palang mahal, totoong may propeta, mahal, totoong may nagpagal para sa ating kaligtasan, totoong nanalangin, mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos ka pasalamat, mahal, sa ating mahal pastor, higit sa ating pinakamahal na Panginoon. Kung hindi dahil sa kanyang mahal, nasaan kaya ako, nasaan tayo, mamahal? Hallelujah. Mamahal, patuloy ko mamahal, nakita sa aking beloved Lola yung paglilingkod, mamahal. Dahil nga sa aking kabataan, mamahal, bagaman ako sumasama-sama sa kanya pagdalo, ito'y binabaliwala ko lang, mamahal. Hallelujah. Akala ko ganun-ganun lang, mamahal, ang paglilingkod. Kaya yung bisyo ko, mahal, ito'y talagang lumala, mahal. Hallelujah. Talagang grabe mag-inom, grabe mag-drugs, mahal. Sa dako ng Marikina ng araw, mahal, pag ako'y nakainom, nahihilo, ako'y magdadrugs ng mahal. Para mawala yung pagkahilo ko, mahal. Hallelujah. Ganun ang aking bisyo, mahal, hanggang sa bilyaran, mahal, ako'y talagang inaabot ang umaga dyan, mahal. Dahil yun ang aking bisyo, mahal, magbilyar, mahal. Hallelujah. At kung ako'y sawag, mahal, sa dako ng Marikina, mahal, ako'y nagbawasag, mahal, ako'y naghahamon, mahal. Ganon ang aking buhay, mahal. Hallelujah. Graming kaguluhan, mahal, sa aking puso't isipan, mahal. Hallelujah. Na
Sinasabi ko rin sa aking sarili, ako'y magbabago na, mahal. Magbago man ako, mahal, ilang araw, pinakaba, 1 linggo, mahal. Balik na naman sa bisyo, mahal, hallelujah. Ganun na aking buhay, mahal, hallelujah. Ngunit ang aking beloved Lula, mahal, ako'y nakikita niya, mahal, dahil ako'y doon rin nakatuloy sa tinitira niya, mahal, hallelujah. Baka man ako'y nagtatago sa aking beloved Lula, dahil talagang ang aking beloved Lula, mahal, ito'y masigasig na nangangaral, mahal, hallelujah, sumasaway, mahal, sa kanyang mga apo, mga anak, mahal ko, ito'y nakakita ng hindi magandang, mahal, hallelujah. Ganun ang aking buhay, mahal, hallelujah. Nung hindi ko na makaya ang mga aking mga problema, mahal, at talagang yung isang pamilya, mahal, na nagbibigay sa akin ng sakit ng ulo, mahal, ito'y pinalanan ko ng masakit, mahal, hallelujah. Dahil sa aking kaguluhan ng aking buhay, mahal, hallelujah. Ngunit sabi ng aking beloved Lula, mahal, dumalo, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, seryoso, mahal. Isa puso, isa isip, mahal, ang paglilingkod, mahal, hallelujah. Sa ganong kalagayan ng aking buhay, mahal, talagang ako'y sumamang muli sa aking beloved Lula sa dako ng kunito nung araw, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, at pakikinig ng mga pangangaral ng ating beloved pastor, beloved mother, mahal, lahat na tumatayo dito sa pulpit ng ito, mahal, aking pinapakinggan, mahal, ito'y aking sinasapusin, sinasaisipin, mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, mahal, pagkapapatos mo, mahal, sa tubig, kasama ang pag-aayon ng mahal sa dako ng Pampanga, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, lubos ako pinagpala, mahal, dahil doon palang, mahal, paglabas ko ng pastoral house ng dako ng Pampanga, mahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan, mahal, na parang ako'y nakalutang sa akin, mahal. Hallelujah, hindi makakalimutan sa aking buhay, mahal, na sinasabi ko, totoong may Diyos sa Jesus, miracle ko siya, hallelujah. Salamat sa ating beloved pastor, mahal, na talaga nangaral na masigasig, mahal, nagsikripisyo sa ating kaligtasan, mahal. Huwag nating baliwalaan, mahal, ang kanilang mga pagpapagal sa atin, mahal, hallelujah. Lagi ko ang sinasabi, mahal, kung walang ang Jesus Miracle Crusade, mahal, ako'y wala na sa inyong harapan, mahal, malamang 6 feet below the ground na rin ako, mahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa kanyang mga pangaral, mga panalangin, mahal. Ako'y kinahabagan sa puna kay mahal sa buwan na maglingkod sa totoong gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya grabe aking pasalamat, mahal, at ito'y sinasabi ko nga, kulang pa ang aking buhay, mahal. Hindi pa sapat ang mga salitang ito upang purihin, dakilain ko pasalamatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Kaya tayo magpatuloy, mahal. Talagang totoong mahal. Talagang nakikita natin mga kaguluhan ito, ito'y mga tanda lamang, mahal. Ngunit tayo totoong pinagpala dahil alam natin ating gagawin, mahal. Tayo magpakainit lamang sa paglilingkod, mahal. Hallelujah. Mahal, lubos ko rin pinapasalamatan dahil ang aking mga mahal sa buwan, mahal, ito'y kasama ko rin naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe pasalamat ko, mahal, dahil sa aking buhay, mahal, maging sa aking trabaho ng araw, mahal, sa aking pagkamaneho, mahal, nandyan yung mga disgrasyang hindi maiwasan, mahal, hallelujah. Ngunit tunay ang mga turo ng propeta ng Diyos, mahal, hallelujah. Na tayo sisigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang hapag ng ating pinakamahal, ang pag-iingat sa atin, mahal, ay talagang nariyan mo, mahal, hallelujah. Kaya ako nagpapasalamat, mahal, dahil ako iniingatan, mahal, maging sa dakong ito, mahal, hallelujah. Grabe, mahal, talagang tayo magpatuloy talaga, mahal, talagang totoo ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa maging sa karamdaman ng aking mahal sa buhay, maging sa akin, mahal, talagang walang anumang gawin, mahal, na iniinom mo, mahal. Gaya ng turo-turo ng propeta ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo maglubos, magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang anumang gawin, mahal, hallelujah. Sa panalangin, pagpupuri sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Ang aming mga karamdaman, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking buhay, mahal, talagang naranasan ko rin, mahal, na magkaroon akong mga paalala, mahal, dahil sa aking pabayaan, sa aking kaligtasan, mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa aking mga pagkukulang, mahal, ngunit totoo ang ating pinakamahal na Panginoon, talagang totoong nagmamahal sa atin, mahal, hallelujah. Ako yung lubos nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mamatay, mabuhay, mahal, tayo magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, akong mahal. Walang anumang gawat, mahal, akong iniinom, mahal, hallelujah. Ako'y pinapalakas, pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Kaya ako'y nagpupulubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa pagpupunta ko sa mga health center, sa aking pagkukuha ng mga health certificate, mahal, hallelujah. Talaga sila ay namamanga, mahal, talaga sila ay nagugulat ko ano aking maintenance, mahal. Sabi ko, aking pinapatotoo mong mahal ang kabutihan ng ating pinakamahal sa ministeryong ito na kung tayo talagang sasampalataya sa turo ng lingkod ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo sasampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo pagagalingin kahit ang ating karamdaman, mahal, hallelujah. Kaya nga tayo nandito, mahal, dahil sa mga pangarang ating beloved pastor, mahal, na walang anumang gamot, mahal. Tayo magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, pulong-pulong pananampalataya, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, mong mahal. Ito'y ating panghawakan, mahal, hallelujah. Kaya ko nang lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman ang ating beloved mama del beloved pastor, mahal, hallelujah, ni ating kapiling, mahal. Unta kanya mga pangaral, mahal, hallelujah. Marugdog na panangaral sa atin, mahal. Ito'y natutili sa aking puso at isipan, mahal. Kaya ako'y lubos na pasalamat, mahal, hallelujah. Sa mga kabutihan na ating pinakamahal pa sa aking buhay, mahal, hallelujah. Sampu na ang mga kapatid, mahal, na talagang ito'y kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, makapaglingkod sa totoong gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patuto ko, mahal, kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa aking beloved tita, mahal, hallelujah. Na ito'y nagkaroon ng karamdaman na kulang, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo, mahal, ito hindi nagpatuloy, mahal, sa paglilingkod mo, mahal, hallelujah. Bagaman nakita niyo yung mga kabutihan, makadakila na ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang buhay, mahal, na ang kanyang mga anak, sa tuwing nagkakasakit, ang aking beloved lola, ito'y niliyas lamang, mahal, nag-ayuno, hallelujah, nagpupuri sa kwartong, mahal, hallelujah, pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngutang ang beloved tita, mahal, ito hindi nagpatuloy sa paglilingkod mo, mahal, hallelujah. Di naglaon ng panahon, mahal, nagkaroon tong karamdaman na kulang, mahal, hallelujah. Hallelujah. Walang magawa ang medisina, mahal, maging albularyo mo, mahal, walang nagagawa, mahal, ayon sa kanyang patuto, mahal, hallelujah. Dahil itong aking beloved tita, talaga ito'y malapit sa akin, mahal, kung kami nagkakwentuhan ito, parang magkapatid lamang kami, mahal, hallelujah. Ngunit mahal, nung karoon itong kulang, mahal, talaga ito'y manas na ang kanyang katawan, pasintabi sa kumakain, mahal. Ito nagdudumi na parang giniling na dugo, mahal, hallelujah. Hallelujah, sa kanyang kalagayan, mahal, talagang hirap na siyang mamahal. Maging sa pagtayo, ito'y kuba ng mahal, ang kanyang mga pihita, mga balikat, mahal, mga kamay niyang mahal, ito'y namabaga, mahal, hirap na sa pagiging mahal, hallelujah. Ngunit ito'y magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, talaga napakadakilang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mahal, kasama ang pag-ayuno sa dako ng Antipolo, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, hallelujah, pagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, ang karamdaman ng kulam ng aking beloved tita, mahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mga aming natatanggap na magpalang, mahal, sa akin mo, mahal, para sa akin, mahal. Hallelujah, yung pagpapalang espiritual, mahal, hallelujah, ito'y sapat na sa akin, mahal, magkaroon lang ang kapayapaan, kagalakan sa akin, puso't isipan, mahal. Dahil ito yung mga material na yung mga mawawala lang, ito'y mapaparam lamang, mahal. Kaya ating pakanasayan, mahal, manatili sa ating mga puso ang pag-ibig, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa ating kapwa, mahal. Talaga ito ang, hallelujah, napakalaga mong mahal. Kaya tayo nagdiriwang ng Pasko ito, mahal. Kaya lubos sa aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palang aking nakamtan, mahal, mula sa palang material, pinansyal, pisikal, higit sa espiritual na pala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Amen. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, ating beloved brother Neil Nodado sa pinagpalang buhay na patutuo. O sa mga mangkukulam, ayan po, nagpapatutuo yung ating kapatid, mga minamahal, kinulang po yung kanyang mahal sa buhay, mga minamahal. Nung siya po lumapit sa mahal na Panginoon, tumanggap na pabautismo sa pangalan ni Kristo sa tubig, mga minamahal, ayun po, patutuo. Pinalaya ng mahal na Panginoon sa kulam, mga minamahal. Sa mga mangkukulam, mayroon po kami mga kapatiran na mangkukulam, mga aswang dito. Binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung mga mangkukulam, lumapit po kayo dito at babaguhin kayo ng mahal na Panginoon. Tunay po, totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Kung masikap natin na hanapin ang mahal na Panginoon, siya po yung masusumpungan natin, mga minamahal. Kaya
Ang kanyang beloved lola, mga minamahal, may katandaan na, ngunit ang nagbibigay ng kalakasan, kung hinahanap natin talaga, ang ating pinakamamahal na Panginoon, nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, kapayapaan. Dito po, basahin po natin, mga minamahal, sa banal na kasulatan dito po sa awit, mga minamahal, 28:11 po. Ganito ang pagkakasabi. Ang Panginoon ay nagbibigay ng kalakasan sa kanyang bayan. O, kita niyo po, siya daw ang nagbibigay ng kalakasan sa mga tao na kanyang kinalulugdan sa kanyang bayan, mga minamahal. Pagpapalain ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan. Tignan niyo po, mga minamahal, yung kapayapaan pala, mga minamahal, hindi sagana ng ating sarili, sabi po ng banal na kasulatan. Ito po yung nagmumula sa yung bubuksan ng malapay dungawan sa langit, tulog niya sa pagpapala na walang sapat silit kalalagyan, isa po ito. Mga minamahal, yung kapayapaan na yan, galing sa malapay, galing sa langit po yan. Kaya lahat po tayo, mga minamahal, nagpapatuto, mga minamahal, na makilala natin mahal na Panginoon. Grabing kagalakan yung ating naramdaman, mga minamahal, at grabing kapayapaan. Bunga ng Espiritu Santo po yan, mga minamahal, nanggagaling po sa mahal na Panginoon, hindi po sagana ng atin, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, walang pinagkait, ang mahal na Panginoon, lahat ibinigay niya, mga minamahal. Bakit po? Napakalaga po kasi ng kaligtasan sa paningin ng mahal na Panginoon, mamatay, mabuhay, precious, the death of his sin. Sabi niya, mga minamahal. Mahalaga daw ang kamatayan ng kanyang mga banal. Kaya mabuhay, mamatay kay Kristo, pakinabang po, mga minamahal. Ngunit pangako na mahal na Panginoon, pahabain niya ang ating buhay, mga minamahal. Kung tayo po, mga minamahal, na maglilingkod ang tapat sa mahal na Panginoon. Kasi dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, lahat po ng kinalugdan niya, ang hahaba ng buhay nila, mga minamahal. Lahat ng mga narito po nakatala dito, mga minamahal. Kaya yung pangako na mahal na dadami ang ating araw, pahabain ng mahal na Panginoon yung ating buhay, mga minamahal. Huwag lang po tayong tumalikod, mga minamahal, sapagkat biblical po din yan. Pag tumalikod tayo, ibinibigay ng mahal na Panginoon ang ating katawan kay Satanas upang sa pagdating ng paghuhukom, upang tayo maligtas, mga minamahal. Bagamat ay may mga kapatiran na ayun, baka iniisip niyo man lupaypay, huwag na mangyari yun. Alam na mahal na Panginoon, kung talagang tatalikod ka, bibigay niya na yung katawan natin kay Satanas. Para pagdating ng paghuhukom, tayo po'y maliligtas, mga minamahal. Ibig sabihin, magmamana pa rin tayo ng kaligtasan at buhay na wala nga. Kaya mayroon po yung mga hindi pa dapat mamatay na kapatid, mga bata pa, kinukuha ng mahal na Panginoon. Dahil dito nga po, sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, mamatay kay Kristo, pagkinaban sa langit po tayo, mga minamahal. Ganyan po ang kabuti ng mahal na Panginoon. Tinan niyo po, ang daming patuto. Yan po ang pagpapatuto, talaga ipagsigawan po natin, mga minamahal, yung patuto na ginawa ng mahal na kabutihan ng mahal na Panginoon, yung kabagan niya na walang hanggan, yung pag-ibig niya. Noon, Panginoon ng mga hukbo, ngayon, panahon na ng pag-ibig. Mga minamahal, yung panahon noon talagang panahon na ng hukbo, mga minamahal, wala na po yun. Ngayon talagang panahon na ng pag-ibig, ang masama, gantihan natin ang mabuti. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang ating kaaway, ibigin natin ang katulad ng ating kapwa, ng katulad ng ating sarili, kung paano tayo inibig na mahal na Panginoon, bigay siya ng halimbawa na dapat nating tularan, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kunting patutulang, mga minamahal. Nagkaroon po ako kasi ng mga minamahal. Ang alam ko, hindi ako makakain ng itong Pasko, mga minamahal. Kasi nakagat ko po yung labi ko, mga minamahal. Nagkaroon po ng sugat, lumaki po ng lumaki yan. Ni tubig, halos hindi hirap ako. Madampian lang, talagang napakasakit. Habagan na mahal pa yun. Ayun, bilang pasasalamat, nag-alay po ako ng pag-aayuno. Bali, 4 days po yung ayuno ko, mga minamahal. Ang pinaka-min ko nung bait ako nag-aayon, siyempre, ano po yung pasasalamat natin sa mahal na Panginoon? Hindi naman sa kagalakan, hindi naman sa pagkain, kundi yung katwiran ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kasi magtatapos na po ang taon, mga minamahal. Ito, ilang araw na lang po, bagong taon na. Bilang pasasalamat, ang tunay na pasasalamat po, mga minamahal. Hindi naman yung Thanksgiving talaga eh. Ang tunay na pasasalamat sa ating mga Kristiyano, yung mag-alay tayo ng pag-ayuno sa pagdangkaryan ng langit, hindi sa tubig, hindi sa pagkain, kundi sa katwiran, kapayapaan. Katwiran na mahal na Panginoon. Dito sa Biblia kasi, ang pag-aayuno upang tayo makalag, mga minamahal, sa ating mga karamdaman, sa ating mga kainaan, sa Isaias po yan, mga minamahal.
ang pag-aayon ay pagkalag sa ating mga kainaan, yung ating kasama na nagagawa pa bilang tao. Pag nagayuno po tayo, papawiin po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung mga problema natin, mga minamahal. At ang maganda pa noon, may bonus pa kapangyarihan, mga minamahal. Yun po yung matatanggap natin hanggang sa mga oras na ito. 3 days fasting po tayo, katumbas ng yung overnight po natin, mga minamahal. Kaya ang daming pribileo, ang daming benepisyo na binibigyan ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Kaya hindi tayo dapat manlupay-pay, kundi magpasalamat tayo sapagkat bakit po malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Sa panahon po natin, mga minamahal, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Jonilyn Milan po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved brother John Sabangan po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise napapaabot the Lord. ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Nais ko pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Kung paano ko po siya nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, nung dalaga pa lamang po ako po ay dumadalo noon sa ibang gawain, sa ibang kongregasyon, mga minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan. Bagamat dumadalo po ako sa ibang gawain, mga minamahal, nandyan pa rin ang aking mga karamdaman, walang pagbabago ang aking buhay. Kaya hinanap ko po talaga ang katotohanan po, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nagtanong po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung umuwi po kami ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan, dahil dito na po kami naninirahan, lingid po sa aking kaalaman, mayroon po palang isang kapatiran natin na dumadalo dito po sa banal na gawain ito, dito po sa Jesus Miracle Crusade. At lagi po niya akong sinisiran, mga minamahal. Napapatuto po siya sa akin at na-bless po talaga ako sa kanya, mga patutuo, kasi po dun sa pinanggalingang gawain na aking dinadaluhan, mga minamahal, hindi ko po narinig doon ang mga karamdaman ay gumagaling, ang isang tao ay binabago ng Diyos, naghihimala ang Diyos. Kaya nung sabi niya po sa akin, alam mo kapatid, doon sa gawain namin, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago ng buhay ng tao. Marami siyang ipinapatutuo po sa akin, mga minamahal. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip. Kasi po nung araw, mga minamahal, dati-rati po, napakarami ko pong karamdaman, wala pong kapayapaan ng aking puso't isipan, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, mula pagkabata noon, ako po ay may sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. At hinito ko na po ang pag-inom ko po ng gamot kasi po nandyan pa rin ang aking karamdaman. Paulit-ulit lang ang aking pag-inom, ngunit hindi po gumagaling yung aking sakit sa baga, mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng tonsillitis, mga minamahal. Dumating po yung punto, mga minamahal, lagi pong nagkakaroon ng, kung excuse po sa mga kumakain, nagkakaroon po ng nana yung pong aking lalamunan. Na-hospital po ako, mga minamahal, dahil po sa tumataas ang aking lagnat, nagkakaroon po ito ng bakterya. At mayroon din po akong acute almoranas, mga minamahal, panlalabo ng mata, masakitin na dibdib at likod, masakitin na ulo, mayroon din po akong rayuma. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palagi sumasakit po ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, mga minamahal. At
sa lugar po yun ng Sepnas. At after po ng ating banal na gawain, ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito, mga minamahal. Ang aking mga karamdaman ay ito, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Nung araw mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, nagsusugal, tumataya po sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng Malapay Jesus, nung ako po ay nagpakainit na maglingkod sa ating pinakamamalapay Jesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamalapay ng Jesus, nagkaroon po ng direksyon po ang aking buhay, mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapay Jesus, mga minamahal, dahil po nung last Sunday, mga minamahal, nung hinatid po kami ng ating isang beloved worker, mga minamahal, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung nakasakay po kami sa garong, mga minamahal, on the way po kami, mga minamahal, napansin po ng ating isang beloved worker, mga minamahal, yung garong po na sinasakyan po namin, mga minamahal, yung pong sarado niya sa likod, mga minamahal, nakabukas po ito, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang aming mga gamit po, mga minamahal, napaka-importante po. Nandun po yung mga uniform po namin, mga minamahal, na mga labahan. May mga gamit po kami na mga mahalaga po, mga minamahal. Ito po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po nalaglag po yung mga gamit po namin, mga minamahal. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dahil nung nasa basista na po kami, mga minamahal, hindi po namin inaasahan, mga minamahal, mayroon pong isang bata na patawid po ito, mga minamahal, at muntik po na mabangga po ng ating mahal na kapatid yung bata, na patawid po ito. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pagsigaw po namin ng ng salitang haleluya, ito po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung bata, mga minamahal. Hindi po ito na mga minamahal. Kaya napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon na kapag tayo po talaga ay bago umalis ng ating pinanggalingan, tayo po ay manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, tayo po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hindi po pa po nakakarinig ng aking patotoo, mga minamahal. Nais ko pong pasalamatan ng isang himala po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking beloved husband na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng karamdaman na pasma, mga minamahal. The time po na namasada po ang aking beloved husband, at umuwi po siya ng pagod sa aming bahay, mga minamahal. Siya po'y naligo at nang kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya makalakad. Yung po pala napasma po siya, mga minamahal. At dinala po siya sa doktor, ngunit hindi po siya gumaling doon, mga minamahal. Doon ko naalala, mga minamahal, na daling ko po siya dito araw po ng Miyerkules, na nakahiga na lamang po siya sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na po siya totally makalakad, mga minamahal. Bedridden na po siya, mga minamahal. At the time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doon ko nakita, mga minamahal, ang isang himala, mga minamahal. Dahil nung pinabautismuhan ko po ang aking beloved husband sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran. At paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ang mga magagawa, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy po kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po ang aking mga anak sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Misa pa mong palakpakan po natin ating pinakamamahal na Super God. At God bless po sa ating beloved Sir Junilin Milan sa kanilang buhay na patutuo. God. At sa mga oras na minamahal, tayo mo patuloy sa ating mga buhay na patutuo. At kung nakanda na po, ating beloved Brother June Sabangan, sila na po yung papayag ng buhay ng patutuo. God. Call back tayo maminamahal. Sundan po sila ng ating beloved Sister Abilina Rosario, God.
ating beloved brother June Sabangan. Praise God. At sundan po sila ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na siya ay purihin at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako rin po nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na kung nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi rin po ako naniniwala sa mga itong gawain. Sabi ko lalong-lalo na sa mga patuto dito, sabi ko dahil napaka-imposible po yung mga nababanggit nilang mga karamdaman nila, ngunit sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya pinagtaka talagang, sabi ko, napaka-imposible yung gawain na to. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa sinundan ko ng sinundan yung gawain na to, kahit saan magdaos ang gawain, malanagwain. Kaya nandyan din po na ako'y dumating ang isang araw na ako po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan ang binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala na magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ngayon po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hanggang ngayon ako po'y naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ako'y po'y nabautismohan sa tubig sa banal na pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na nandyan na unti-unting inalis ang aking mga bisyo. Praise the Lord. Ang aking karamdaman nandyan na pinanggaling ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit dumating ang isang araw na ako rin po'y nanlamig sa aking pananampalataya. Talagang ayaw ko na pong dumalo ng Wednesday, Friday, magamat kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses isang linggo. Ito po ginawa ko lamang po na isang beses. Ako po nag-Sunday Christian na lamang po dahil katuwiran ko noon ako po may trabaho. Ngunit yun po hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isang araw talagang nandyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa akin. 2012 po nung ako po na-diagnose na napakataas po ang aking BP. Talagang nandyan po na naranasan ko po na ako'y dinala sa ospital dahil bumagsak po ako sa bahay na nawalan po ako ng malay sa nahilo po ako hanggang sa nakarating ako ng ospital na pagmulat ng aking mga mata, ako po'y nandiyan na nilalapatan na po ako ng gamot. Ngunit sa patuloy na paggamot sa akin, talagang nandiyan din po yung pagtataka ng doktor sa akin, bagamat ako po'y nilalapatan ng gamot ay hindi nag-i-stable po yung aking BP. Talagang taas, minsan baba. Pag may gamot, bumababa, pero pag nawala yung bisa ng gamot, talagang nandiyan na biglang taas yung aking BP. Hanggang sa umabot ako ng isang linggo na nandiyan na minungkahi ko na lamang po na ako na lamang po umuwi ng bahay at doon na lamang po ako magpapagaling sa bahay. Sabi ko sa doktor na ang nag-assist sa akin. Ngunit
bago ako umalis sa kanyang klinika, talagang nandyan na niresetahan na rin po ako ng gamot na pang-maintenance. Sabi niya sa akin, ito, payagan kitang umuwi, ngunit itong maintenance ay huwag mong pababayaan na hindi mo ito iinumin, isa sa umaga, isa sa gabi, sabi niya sa akin bago ka matulog. Beloved adults choir, please be praying. Patuloy ko yun na ginagawa, talagang gamot din po ako, talagang ngunit hindi pa rin po yun kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Habang ako'y minomonitor, buwan-buwan bumabalik ako sa clinic, talagang ganun pa rin yung sitwasyon ko. Kaya nagmungkahi siya na palitan yung aking gamot ay inumin, taasan ng dosage. At pagbalik ko rin, ganun pa rin, sabi niya sa akin, hindi nag-stable pa rin hanggang sa sabi niya sa akin na talagang matas na yung binigay mong gamot, ngunit ito, sabi niya sa akin, sabi niya sa akin na itong dosis na to, kailangan ito yung inumin mo, mag-3 beses ka na sa isang araw, sabi niya sa akin. At pero sabi niya sa akin, may kamahalan tong gamot na to na yung i-maintenance. Paglabas ko sa kanyang clinic, diyan na napag-isip ko rin na kapag bibiling ko na yung gamot, tapos sa isang buwan, nandyan na may kamahalan na yung aking inumin na gamot. Kaya napag-isip-isip ko yung gawain. Sabi ko, ano kaya kung ibalik ko muli yung aking pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na dumalo ko ulit ng 3 beses. Sabi ko sa aking sarili na hindi ko na talaga binili yung resita sa akin. Talagang tumuloy po ako sa gawain kasi araw po yun ng Wednesday. Pagdating ko sa ating banal na gawain, nandyan na nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na mag-aalay po ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magbabalik ko yung pag-overnight ko, magabat ako po yung pinagbawalan na mag-overnight. Talagang nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y pagalingin niya sa aking sakit. Ngunit hindi ako nabigo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa patuloy ko po yun na ginagawa na dumalo na 3 beses sa isang linggo. Hindi nagtagal, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi ko po nawala pong gamot hanggang ngayon. Talagang nandyan na kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila niyang pag-iingat, nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na 2 times na rin po ako na na-disgrasya sa motor, ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, yun po ay nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Brigada, sa oras ng minumahal, tayo bagyang na tumayo maminumahal at magpuri sa ating pinamahal po sabang naghanda po ating mga beloved adults choir. Brigada. As for me, I will behold thy face in right instance, will be satisfied with nothing with the lightness. I want to be just like you, the Lord. Answer me, will behold thy face. Answer me, will behold face in right instance, will be satisfied with no make with the light. I want to be just
like you, the Lord has for me. Will behold thy face. As for me, will behold face and right instead. Will be satisfied with knowing with the light. I want to be just like you, the Lord. As for me, who behold thy face. As for me, I'll behold face it right instead. Will be satisfied with knowing with the light. I want to be just like you, the Lord. As for me, who behold thy face. Amen. Praise the Lord. At sa mga oras na may mahal, bagya po natin na maminahal pudulin ating pagpapahayag ng buhay na po ito. Praise God. Bigyan mo natin daan. Maminahal pag-awit ng po ng Beloved Adults Choir. Praise God. Jesus Miracle Crusade International Ministry, the Beloved Adults Choir. Pagkatapos yan, maminahal, maganda rin po ang ating beloved Sister Avelina Rosario. Kasunod po niya. Praise God.
Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lord to God, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalang Christian at mismo sa mga beloved na God's Word, sa mga papuri-bawi sa ating pinakamamalang Jesus Christian at sa mga oras ng maminamahal. Tayo muling magpatuloy sa ating mga buhay na patong Christian. Talagang napakasarap maminamahal na damhin ang pinakanamalis ng presensya ng ating mga Christian. Kaya kapag minsan maminamahal, pag may nakikita tayo maminamahal na kapuspusan dito sa harapan, maminamahal, huwag natin sayangin yung panahon, maminamahal. Dahil minsan lang natin madadama ang pinakanamalis ng presensya ng ating malapay Jesus Christ. At sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patong maminamahal. At kung nakanda na po, ating beloved nanay, ating beloved Avelina, Rosario, sila na pong papahayag ng buhay na patong presensya. At sundan po sila, maminamahal ng ating beloved Harrison Marquez, presensya. Beloved brother Harrison Marquez, presensya. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal Panginoon sa pulangan.
Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga turo sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil hallelujah sa pag-iingat niya sa buong isang taon. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat. Wala pa po kami sa gawain ito talagang hallelujah. May sakit po akong panakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naisipan kong isinuit yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Hallelujah, praise the Lord. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hindi pa po ako naglalaba. Talagang inuuna ko ang gawain ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil 6 na buwan ko po yung sinusubaybayan. Hallelujah. Hindi nagtagal, talagang hallelujah. Hinanap po namin ang gawain ito sa natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung karamdaman kong sakit ng ulo ay instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy ng pagdalo, talagang yung sakit ng aking ulo ay lubusang pinagaling ng pinakamamahal Amen. na Hallelujah. Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Hallelujah, praise the Lord. Paminsan talagang yung aking mahal na anak talagang nang-encounter po sila sa disgrasya. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, hallelujah, tumilapon na lamang sa gilid ni Bukol Gasgas po ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Hesus. man. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah sa pagtatrabaho ng aking mahal na mga anak papuntang sa trabaho nila hanggang sa pag-uwi. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil na hindi nagpapabaya sa kanila. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa tuwing naalala ko ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pinagkakalob niya, matamis na presensya. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking apo talagang napakalikot yan. Hallelujah, ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, yan nag-ingat po sa kanya. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalapatang niya ating pong Sister Avelina Rosario. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, maminamahal at tunay nga
na ang ating Diyos maminamahal ay Diyos na maasahan sa mersenong ito maminamahal. Amen. Sa anumang karamdaman maminamahal, sa kabagabagan maminamahal, gaya ng ipinatutunan ng ating mahal na kapatid, ay ang ating Diyos maminamahal ay tumutugon sa bawat isa sa atin. Basta tayo lamang ay manampalataya at magtiwala sa ating malapay noon. Kapag ating ginawa ang itinuro sa atin ng ating beloved parents in the Lord, maminamahal ang talagang magpuri sa malapay noon, magtiwala sa malapay noon, manalangin at makapag-alay pag-ayunod dumalo sa gawain malapay noon, 3 times a week maminamahal, magtapat, magsuot ng may kabanalan. Talagang mga bagay na ito na kinalulugdang malapay noon, yung ating mga panalangin yan ay isang tiyak na bagay, pakikinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved kapatid sa kailang patutuo. At ang pinapataas sa pupuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. At advance Happy New Year sa bawat isa atin mga minamahal. Praise the Lord. Ngayon mga minamahal, talagang 27 na po mga minamahal. Amen. At ilang araw na lamang po mga minamahal, magtatapos na ang taong 2025 mga minamahal. Kaya kapuri-puri ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Dapat lamang sambahin wala ating malapay noon na talagang sa buong taong ito mga minamahal, talagang dumaan man tayo mga minamahal ng anumang predicaments mga minamahal, trials, karamdaman, yan ay halimbawa mga karamdaman, kalamidad, pag-uusig, at panlulupaypay, mga minamahal, ang ilan ay dumas ng umabot sa panghihina mga minamahal, pero still sa habang ng malapay noon, tayo ay narito mga minamahal, talagang magkasama sa habag ng malapay noon, patuloy na nagpupuri. Niluwala ating malapay noon na siyang nagpagaling na ating mga karamdaman, na siyang nagbago na ating mga buhay, siyang nagpalakas sa ating mga minamahal, siyang nagbibigay ng pag-asa, ng kapanatagan ng loob mga minamahal, at talagang higit sa lahat nagpapatawad at nagbibigay ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. At syempre mga minamahal, karapat dapat lamang ipabot ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng Jesus para sa ating mga kaligtasan. Dahil kung hindi sa kailang pagsunod at pagpapagal sa Panginoon, ay talagang wala din tayo ngayon dito mga minamahal. Amen. Talagang hindi natin makilala ang mahal na Jesus at marinig ang tunay na ibang kaligtasan. Sa mga katuwid bagay, pinapabot natin mga minamahal sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, Assistant Pastor Linis Almeda, ang paggalang at patuloy natin inaalala ang kalimangan nila sa turo at aral sa bawat isa atin mga minamahal. Amen. Mapagpalang madaling araw and advance Happy New Year sa kanilang beloved children, na sila na po mga minamahal lang talagang namamahal ngayon mga minamahal, nagpapatuloy sa talagang pangasiw mga minamahal ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa buong mundo mga minamahal. Amen. At hindi pinapabot mga minamahal din ang pagbati ng magandang madaling araw sa mga beloved pastoral workers po natin dito po sa dako ng San Carlos City Outreach. Advance Happy New Year sa ating mga beloved elders, sa iyong po mga minamahal, isang mapalang madaling araw po sa ating lahat. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At atin naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Herson Marquez. At ipakinggan ko paano rin po siya pinapala ating mahal na Panginoon. At maghanda ating pong beloved sister Nelly Ann Bautista. Amen. Ang pinakamataas na pupuri, pagpaluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamalapang Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Pastor Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda children, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot na po ng magandang umaga na po, mga minamahal. Nais ko pong luwalhati ng ating mga magpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa umagang ito. Hallelujah. At nais ko pong, dati-dati po mga minamahal, no, ako po ay hindi pa po
save po dito po sa ating gawain sa Jesus Miracles International Ministry. Dati-dati po, ako po ay palamura at ako po ay hindi nagsusuot ng may kabanalan, adik po ako sa mga online games, sa mga hindi kaaya sa ating pinakamamahal po Jesus. At simula po nung ako po ay nakakilala sa gawain ito, simula nung aking bilabot pinsan po ay dinala po ako dito po, mga minamahal. Nung una po, mga minamahal, hindi ko pa po tinanggap ang bautismo, pero po mga minamahal, nakatatak na po sa aking puso na tawagin po ako ng ating pinakamahal po Jesus sa ministeryong ito. At nung ako po ay dumalo muli, mga minamahal, at ako po ay tinanggap ko na po ang bautismo sa ating pinakamamahal po Jesus. At simula po noon, mga minamahal, lahat po ng mga minamahal, una-una pong binago sa akin po ng ating pinamamahal po Jesus ang pagsuot mo na may kabanalan. Nais ko din po i-share sa inyo, mga minamahal, nung mga minamahal, may alaga po akong isang aso po, mga minamahal. Yung aso pong yan, mga minamahal, kinagat po ako sa aking darili, mga minamahal. Yung aso po, sabi nila po, mga minamahal, pag ikay kinagat po ng aso po, mga minamahal, ito po ay within observation po within 14 days po, mga minamahal. Pag ito po ay namatay within 14 days po, mga minamahal, ito po ay walang rabies. Pero po, ito po, mga minamahal, wala po pong 14 days po, ito po ay may posibilidad po na may rabies po, mga minamahal. Mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal po Jesus, at yung mga minamahal, yung nakagat po ako, mga minamahal, within 7 days po, mga minamahal, yung aso pong iyan, mga nakagat sa akin, ito po ay namatay, mga minamahal. May posibilidad din po, mga minamahal, na ako po ay may rabies. Pero ako po ay nagtiwala sa ating pinakamahal po Jesus, na yung yung kinagat po ako ng aso ngayon, mga minamahal, inobserbahan ko po ang aking sarili within 14 days po, mga minamahal. Ito po ay wala pong nangyari sa akin, mga Praise the minamahal. Lord, hallelujah. Nabis ko yung Thank you so much, pinagpasalamatan Lord sa ating Jesus. pinakamamahal po Jesus sa na po yan, mga minamahal. At nais ko din po i-share sa inyo, mga minamahal, nung dati-dati po, mga minamahal, pag ako'y ubuhin po, mga minamahal, ito po ay nagtatagal within 2 months, mga ganyan po, mga 2 months, 1 month po, mga minamahal. Yung aking ina po, aking minamahal na ina mo, mga minamahal, palagi po akong dinadala po sa hospital po, mga minamahal. Pinapacheck up niya po ako, mga minamahal. Yung mga minamahal, yung reseta po ng doktor po sa akin, mga minamahal, sobrang daming gamot po, mga minamahal. Lahat po yung tinitik ko po, mga minamahal. Pero po nung nakakilala po ako sa ating pinakamahal po Jesus, within 1 week, ganyan po. Yung ubong na yan, mga minamahal, na sobrang grabe po, para po mga minamahal. Bigla lang po akong, mga minamahal, na hindi na po ako nagtitek po ng gamot po, mga minamahal. Inano ko na lang po, mga minamahal, sa panalangin po, mga minamahal. At yung ubong yan, mga minamahal, po tinatanggal ng ating pinakamahal. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. Nabis ko din pinapasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus sa araw-araw na pangangailangan. Binibigyan niya po ako ng kalakasan sa aking pagdadrive po, papunta po sa pastoral po, mga minamahal. Labis po akong pinapag-iingatan natin pinakamahal po Jesus. Hanggang dito lang po, mataas sa puri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamahal po Jesus po lamang. Amen. Palapakan natin ang ating malapay ng Jesus. God bless sa pinagpalampato natin pong beloved brother Herson Marquez. At sa kabaguan nating mga kapatid, mga minamahal, talagang nariyan kanyang sinubukan din ang magtiwala at manampalatay sa mga pinunggaya. Na mga napakinggan niya, mga minamahal, na patutuo rito, mga minamahal, na sabi nga, mga minamahal, ay kahit pala walang gamot, kapag tayo ay may 100% pananampalataya pagtiwala sa Malapaynoon, ay kaya tayong pagalingin ng Malapaynoon. Kaya tayong tulungan ng Malapaynoon sa ating mga kinakaharap, mga minamahal, na pagsubok, karamdaman, mga minamahal, mga takot man sa buhay, mga minamahal, amen,
At ang ating mga kapatid, mga lang ginawa yan, talagang malinaw ang ating napakinggan ng patutuo, mga minamahal. Talagang siya po, mga minamahal, lang talagang makagan ng aso, mga minamahal, ay talagang iningatan siya ng mga Panginoon, at hindi na yan ang mga Panginoon na mapahamak sa mga minamahal o may mangyari mang hindi maganda sa kanyang katawan, mga minamahal, dahil alam naman natin, mga minamahal, na talagang marami po, mga minamahal, ang cases, mga minamahal, na mga kababayan natin, kapag ang ilan, mga minamahal, talaga pag sila nakagan ng aso, mga minamahal, ay talagang yung iba talagang nagiging masama ang kanilang kalagayan, mga minamahal, ang ilan umaantong sa pagkasawi po, mga minamahal. Amen. Subalit gaano katotoo ang ating malapay ng mga minamahal kung hindi totoo ang ating malapay ng Sus, kung hindi totoo ang natutunan nating pananampalataya at pagtitiwala sa malapay sa pamagitan nating beloved parents in the Lord, ay wala ang mga ganitong patutuo, mga minamahal. Amen. Hindi tayo magtitiwala, hindi tayo makikipagsapalaran. Amen. Hindi kaya biro, mga minamahal, ang talagang yung hindi ka mag-take ng gamot, mga minamahal, sa iba ay delikado para sa kanila pag hindi sila nagpa-incheck, mga minamahal. Kapag sila ikinagan ng aso, mga minamahal, ay para sa kanila delikadong bagay yan, dahil anytime ay pwede silang mapahamak. Pero bakit tayo natututong magtiwala? Bakit tayo natututong, mga minamahal, na talagang manampalataya sa ating malapayan? Dahil saksi tayo, mga minamahal, sa ating mga buhay, sa buhay ng bawat isa atin, lalo na sa ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, na yung Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo ito ay hindi Diyos-Diyosan, mga minamahal. Amen. Hindi lamang hanggang salita yung ating napag-aaralan, kundi may kapangyarihan, may ebidensya, mga minamahal, na nakikita sa gawa, sa buhay ng mga Kristiyano, mga minamahal. Kaya salamat sa ating malapay noon. Palapakan natin ang ating pinakamalapay noon, itong mga patutong ito, mga minamahal, ang talagang magpapatatag, magpapalakas ng ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Dahil sa ministeryong ito lamang ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay talagang nakita natin ang pagkilos ng malapay noon sa pamamagitan ng pananampalataya na may gawa, mga minamahal, kahit kahit walang tulong, mga minamahal, ng medisina, ng siyensya, mga minamahal, o maging sa kalakasan mo ng tao, mga minamahal, sa panahon ng panganib, ng disgrasya, ng pagbabanta, ng mga masamang loob, sa pamamagitan ng pananampalataya na ating natutunan, mga minamahal, sa ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, doon natin nasaksihan sa ating mga buhay na makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Ang mga patutuo na ating napakikinggan, mga minamahal, ay siyang tunay, mga minamahal, na patunay at ebidensya, mga minamahal, na tayo ay nasa buong katotohanan, mga minamahal. Walang dapat ipangamba, ikatakot, mga minamahal, o walang dahilan na susuko ang mga Kristiyano, mga minamahal, kundi bagkus, mga minamahal, gamitin natin ang mga patutong ito, mga minamahal, upang lalo tayong magpuri, magpalakasan sa isa't isa, mga minamahal, at lubos na magtiwala, manampalataya sa ating malapay na Diyos. Palakpakan natin ang ating malapay noon, at tayo po ituloy-tuloy, mga minamahal. Atin naman pong ibinibigay ang bupaton sa ating pong bilang Sister Nelly Ann Bautista. Ating pong pakinggan kung paano rin po siya pinagpala ating malapay noon. Maganda ating pong beloved Brother James Milan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Jesus po lamang. Ang ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Will D.E. Almeda. Ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children. Sa ating din po mga minamahal na manggagawa, sa ating beloved elders, at sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, sa atin din po mga live webcast viewers. Binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ng mahal na Panginoon, dahil nariyan po mga minamahal na matatapos na rin po yung taong 2025 po, mga minamahal. Nariyan po yung mga ups and down ng ating buhay, ngunit pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan niya sa aking buhay. Nariyan po mga minamahal na
karapat-dapat lamang po na pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil itong taon din po, mga minamahal, yung panalangin ko po sa mahal na Panginoon, talagang ipinagkaloob po ng mahal na Panginoon sa akin dahil last March 23 po, andyan po mga minamahal na nag-take po ako ng board exam, licensure for professional teacher po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na noong May 23, 2025 talagang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon yung license na yan sa akin. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon at nagpupuri na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na magtatapos na nga po itong taon na to. Ngunit ang mahal na Panginoon talagang nandyan po yung mga unexpected blessing na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa atin. Alam niyo po mga minamahal, dahil nga po yung tahanan namin mga minamahal ay nasa bandang likod po, andyan po mga minamahal na every time po na dadaan po ako doon sa may kalsada po namin mga minamahal. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, balang araw, hindi man dito sa lugar na to, alam ko pag ipagkakaloob mo po yung lupa na malapit lang sa kalsada, alam niyo po mga minamahal, unexpected blessing po yung dumating sa amin dahil hindi po namin ina-expect na nariyan po yung pagpapala ng mahal na Panginoon dahil ang hinihiling po namin sa mahal na Panginoon, kahit hindi po doon sa lugar namin, ngunit ang ibinigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal, doon mismo sa lugar namin mga minamahal at sa may kalsada po. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon at nagpupuri na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na ugali po ng aking beloved Papa na kung talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, matulungin po sila. Andyan po mga minamahal na pasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil yung kanila pong amo mga minamahal sa buwan na po ito talagang nariyan po yung pagpapala sa aking beloved Papa. Andyan po yung promotion niya po sa trabaho. Andyan po yung mga bonus na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Talagang pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpupuri na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kung maalala ko lamang po mga minamahal, itong taon na din po mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman at yung karamdaman na yan mga minamahal talagang nag-umpisa lang po yan sa aking simpleng pananakit ng aking lalamunan. Andyan po mga minamahal na yung pananakit ng aking lalamunan mga minamahal, nagkaroon na din po ako ng trangkaso. Umabot po yan sa 4 na araw po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa 4 na araw na nandyan po yung trangkaso mga minamahal. Hindi po ako uminom ng gamot. Ngunit ang pananampalataya ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. After ko po mapanood ang preaching ng ating beloved pastor, alam ko pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po mga minamahal na kahit masama po yung pakiramdam ko, talagang nanonood po ako ng preachings ng ating beloved pastor. Alam niyo po mga minamahal, sa tuwing pagkatapos ko po manood o hindi ko pa po napapatapos mga minamahal, talagang pinapatulog na po ako ng mahal na Panginoon. At paggising ko mga minamahal, nariyan na po yung kaginhawa na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Alam niyo po mga minamahal, talagang sa tuwing nagkakasakit po ako, ganun lang po yung ginagawa ko mga minamahal. Talagang pagpupuri sa mahal na Panginoon, paghingi ng tawad sa Kanya, nariyan ang kagalingan na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Andyan din po mga minamahal na sa 4 na araw na yun mga minamahal. Akala ko po mga minamahal dahil nakaramdam po ako ng kaginhawaan, naging okay po ako. Pero Thursday morning nun mga minamahal, talagang kumain pa po ako ng umagahan nun. Andyan po mga minamahal, after ko pong kumain, akala ko po mga minamahal, suffocate pa lamang po ako dahil kinukulang po ako sa hangin, hindi po ako makahinga mga minamahal. Andyan po mga minamahal na
nung time na yon, talagang hindi po ako mapakali, mga minamahal. Ganun po palang pakiramdam, mga minamahal. Andyan po na palakad-lakad po ako. Sinasabayan ko po yan ng hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. Andyan po mga minamahal na sa bawat pagbigkas ko po ng hallelujah in Jesus name, talagang ibinabalik ng mahal na Panginoon yung normal na paghiha ko. Praise the Hanggang sa Lord, mga oras hallelujah. na to, mga minamahal, talagang every dalo ko po sa banal na gawain, kinakas out ko po yan every umaga at gabi. Nagpupuri po ako sa mahal na Panginoon. Kinakas out ko po yan. Alam niyo po, mga minamahal, simula nung araw na yun, hanggang sa mga oras na to, never ko na po naranasan yun. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa Amen. mahal na Praise the Panginoon. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon yung libreng hangin na nalalanghap natin. Amen. Dahil ang Hallelujah. buhay, mga minamahal, iisa lamang yan. Ngunit talagang nariyan po ang mahal na Panginoon na nagbibigay po ng kalakasan sa akin, maging sa aking buong pamilya, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Tuloy po natin ang palagpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, sa kanyang kabutihan. God bless sa ating pong bila Sister Nelly Ann Bautista sa papuring sa pasalamat na yan sa ating mahal na Panginoon. At tayo mga minamahal ay umawi sa ating mahal na Panginoon habang nagadating pong beloved youth choir. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Na ginawa ng Diyos. Praise the Lord. Amen. At tayo manatiling nakatayo mo at ating sama-sama po rin awiti yan ang kuparang kuhar para sa ating pinakamalapiso. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City Outreach, the beloved the youth and singles choir. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. You, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Praise the Lord. Glory. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. The strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Praise the Lord. Hallelujah.
not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. To you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you give me strength. Nothing is impossible to you. Blind eyes are open. The strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible. I believe in you. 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 I believe. Praise the Lord, man. I believe in you. I believe in you. I believe in you. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you give me strength. Nothing is impossible. Are open. The strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I believe in you. I believe in you. Oh, I believe in you. I believe in you. Praise the Lord, amen. Hallelujah.
magtatapos ng taon. Ano mga bagay na ang iyong may pagpapasalamat sa Panginoon? Ano yung mga dakilang gawa ng Diyos? Ang maaari, ano lahat? Ang maaari maligtahin upang maging masaya sa araw. Maraming bagay! Maraming kabutihan ng Diyos! Thank you, Lord! Maraming salamat! Kabilang ka sa mga buhay! Salamat! Ginabayan mo kami! Patuloy ginagawa namin! Salamat po, Panginoon! Praise the Lord, Jesus! Yes, Lord, hallelujah! Maraming salamat po, Jesus! Yes, Lord, hallelujah! Oh, binabahal. Sa pagtatapos ng taon, iyong alalahanin kung paano pinagpala ng Malapayan. Sa taong ito'y maraming kalamitan ang dumating. Ngayon, mga kababayan natin, walang tahanan, na walang oras sa buhay, na walang pag-asa. Nasirang tahanan, nawalan ng negosyo na hanap buhay. Pero ikaw ang dumating pa ng predicaments, ang mga trials. Narito pa rin tayo nagpapasalamat sa Diyos na tunay at buhay. Nagbibigay ng tunay na ngiti sa ating mga labi. Nagbibigay ng tunay na kapayapaan. Gumagabay nag-iingat sa akin. Ang sabi ng awitin, O Jesus, salamat po. Hindi may karapat-dapat tayo pinatawan ng Diyos. Ikaw ang naging dahilan. Ako ang naging dahilan. Kung bakit may Pasko. Upang alalahanin ni sana po na mayroong Diyos na napakabuti. Minsan na pa man natin awitan ng ating malapay ng Panginoon. Hallelujah! Thank you, Lord! Salamat, malapay Noon! Hindi kami karapat-dapat. Ginawa kami. Ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat po at kami pinatawad mo. Kahapon ko'y hindi matanaw, ako ngayon bago. At kahit magunang
Pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos. Pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos. God bless po sa ating po beloved youth and singles choir. Salamat sa ating Malapaynoon. Kulang na palakpakan, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Amen. Mga minamahal, sinasabi ko sa inyo, mga minamahal, talagang ang tao, pag hindi malagay ang tao sa pagsubok, sa karamdaman, hindi ma-appreciate ang kabutihan at pag-iingat ng Malapaynoon. Tayo na malakas ngayon, mga minamahal, tayo na walang karamdaman. Sabi ng Malapastor, amen, lagi kang magpuri, magpasalamat sa Malapaynoon dahil hindi natin alam ang pagdating ng kapahamakan, ng pagsubok, ng kadalamatian, ng kalamidad, ng pag-uusig. Kaya ang sabi ng mga pastor, pag laging ang Kristiyano nagpupuri, nag-ayuno, nalangin, dumadalo sa Malapaynoon, mainit, dumating man ang biglaang pagsubok, ang karamdaman, ang kapahamakan, pag-uusig, ngingiti ka sa kalagitnaan ng mga pagsubok, magpapasalamat ka, lubos mong luluhati, ma-appreciate mo ang Malapaynoon. Imagine, sa isang taon, mga minamahal, sino sa atin dito, mga minamahal, ang hindi nagkasakit? Matatapos ang 2025, hindi naranasang magkasakit, ni matrangkaso, ni sipunin, mga minamahal. Sino sa atin dito, mga minamahal? Kung mayroon man, pinagpalaking lubos ng Malapaynoon. Amen? Kasi sa intro natin, beloved Lord and Preacher, ako, mga minamahal, October, sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, hindi ko in-expect yung dumating sa akin October 12 and 15. Ako'y dumura ng may bahay ng dugo, mga minamahal. Buong buwan ng Oktubre, mga minamahal, napakahina ng aking katawan. Hindi ko kaya mag-drive. Mga minamahal, yung single, mga minamahal, hindi ko kaya i-drive. Ni itulak, ni buhatin, hindi ko kaya pumersa magbuhat ng timba, yung maritime size, mga minamahal, yung biscuit, mga minamahal, yung ganong size. Hindi ko kayang buhatin yan. Ako'y nagkaroon. Pag ako'y napuwersa, marahil may bahay ng dugo lalabas. Buong buwan ng Nobyembre, mga minamahal, ako'y nagkaroon ng bagbag na puso. Matulog ka, mga minamahal, maramdaman mo tibok ng iyong puso. Kahit anong pikit mo, ikot, tagilid, dapa, tihaya, hindi mo makuha yung tulog. Kung makatulog ka man, paggising mo sa umaga, parang masakit ang iyong mata. Walang mahimbing na pahinga dahil tinamaan ako, mga minamahal, ng anxiety, ng marami akong inisip, mga minamahal, sa kung ano ang aking nararamdaman, mga minamahal, noong time na yun. Masakit ko rito, mga minamahal. Pag ibagsak ko itong dalawa kong kamay, mga minamahal, parang hinihila ito, mga minamahal. Itong dito sa shoulder ko, mga minamahal, hanggang sa aking likod, mga minamahal, napakasakit, mga minamahal. Pero, sabi ko, naalala ko lagi, ang sabi ng mga pastor, sa mga bagay na ganito, dumaan man tayo ng mga pagsubok, ng trials, predicaments, sabi nga, mga minamahal, still, ang Diyos, pinakikinga tayo, kinahabagan tayo mga Panginoon. Naalala ng Diyos ang kanyang pangako sa ating mga pastor, assistant pastor, na tayo sa ating panahon, hindi bingi ang Diyos. Pakikinggan tayo, mga minamahal ng Diyos. Pagpapalain pa rin tayo ng Malapaynoon. Amen? Dahil kung paano naging tapat ang Malapaynoon, kay amang Abraham, kay Isaac, kay Jacob, tandaan natin, tapat ang Malapaynoon sa ating malapastor, na tayo, mga minamahal, bunga ng panalangin ng malapastor. Huwag kang magsawang dumalangin, huwag kang magsawang magpuri, huwag kang magsawang magpasalamat sa Malapaynoon, dahil yan ang inahanap ng Malapaynoon. Amen? Tandaan natin ngayon, mga minamahal, mayroong tayong kababayan, nasa ospital, mga minamahal, amen? Naka-oxygen, mga minamahal, sila'y nag-aasam ng magandang bagong taong makasamang kailang pamilya, pero nandun sila. Ang ibang, mga minamahal, kababalita lang kagabi sa saksi, yung iba walang tahanan dahil yung tinamaan ng lindol, mga minamahal, na silang kay tahanan. Pero ikaw at ako, nandito tayo. Na mas aliwalas ang isip, mga minamahal, amen? Buhay na buhay, may kalakasan. Samantalin natin, sabi ng mga pastor, yamang tayo'y may lakas, nandito, lubos-lubusin natin. Palakpakan ang Malapaynoon. Magsabi ng hallelujah, praise the Lord! Amen? Samantalahin natin pagkatong habang tayo may kalakasan, may buhay. Dahil pag dumating sa atin ang pagsubok, ang karamdaman,
maalala natin yung mga panahong malakas tayo pero naging kulang yung pagpapalakpak natin, naging kulang yung pagdalo natin sa gawain ng Panginoon. Kaya habang tayo may narito, sabi ng mga pastor, sulitin na mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon, ang pinamatan sa upuri, pagluluwa natin pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Advance Happy New Year sa bawat isa ating mga minamahal. At tayo po tuloy-tuloy na mga minamahal, atin ang pong ibinibigay ang buong pataw sa ating pong beloved Brother James Milan. Ating pakinggan kung paano sa pinagpala ating mga Panginoon at maghanda ating pong beloved Sister Riza Briones. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluluhatid, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang madaling araw na po. At ako rin po ay bumabati po sa inyo mga minamahal ng isang Merry Christmas and advance Happy New Year po. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nabigyan po ako muli upang makapagpasalamat, ng pagkakataon upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ma-share ko lamang po ang ginawang kamangha-manghang ginawa po sa akin sa aking buhay ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Noong last week lamang po ay ako po ay nagkasakit ng lagnat. Sa sobrang lala po nito ay sa aking pagtayo po ay ako po'y nahihirapan. Sumasakit po ang aking kalamnan. And nung Friday overnight din po last week, preaching po noon, ako na po ay naghahallucinate sa sobrang taas po ng aking lagnat. Sobrang bilis po ng aking puso. Tibok ng aking puso. Ngunit, ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo na pagilingin po ang aking sakit. At kinabukasan po ay sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ako po'y tuluyang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyayang natatanggap po namin, buong pamilya, sa pagpunta po namin dito sa kanyang banal na ubasan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi man po karapat-dapat ay ginagamit po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sama po ang aking beloved ate and beloved mama sa kanyang banal na ubasan. At kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamama na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother James Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, tayo po'y pinagpalang lubos, mga minamahal. Amen. Tayo naabot ng kanilang panalangin, mga minamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At nais din po magpasalamat ng inyong abang lingkod, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, sapagkat napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, sa patuloy na pag-iingat sa inyong abang lingkod, mga minamahal. Hallelujah. Alagang nariyan ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at dubling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi pong inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang madaling araw na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders, nating kapili, mga beloved pastoral worker. Amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vice niya. Sa ating mga minamahal mga bisita, ating beloved viewers, sa ating Facebook live streaming and YouTube channel,
sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat sa pangalan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Alalahanin ng iyong bang lingkod, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Muli sa buong taon ng 2025, nariyan yung patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa buhay ng iyong bang lingkod, sampu na aking mamahal sa buhay. At nariyan mga minamahal, amen, yung kabutihan ng ating pong pinakamamalapay sa patuloy na pag-provide sa lahat ng pangailangan na sa pinansyal, mga pambayad, mga minamahal sa bahay, kanyang bang lingkod, mga minamahal, nangungupahan lamang mga minamahal, amen. At maraming pong salamat sa ating pong pinakamamalapay Jesus na patuloy pinanghahawakan ang inyong abang lingkod ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Napakabuti na ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. At lalo na kung meron tayong mga desire, mga minamahal, na nais nating mga minamahal, amen, na lalo tayong magamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dagdagan yung ating matalento, pagyamanin, mga minamahal. Ang yabang lingkod, mga minamahal, talagang nanalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus na magkaroon ng sariling electric guitar, ng sariling guitar effects, at maging kahit mga yung maliit na guitar amplifier, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, talagang tumutugon, mga minamahal, sa panalangin ng kanyang mga anak. Lalo na, mga minamahal, yung desire natin na yung mga instrumento na gagamitin, amen, sa pagpupuri sa ating pinakamamalapay Diyos. Talagang pinoprovide ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen? Yung abang lingkod, mga minamahal, hindi ko lubos maisip, mga minamahal. Sapagkat wala namang ibang, wala pong trabaho yung abang lingkod. Subalit, mga minamahal, walang imposible sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Lalong-lalo na, gustong-gusto nating magpagamit sa banal na umasa na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang abang lingkod, nagkaroon ng electric guitar, guitar effects, at saka maliit na guitar amplifier, mga minamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Atin po munang awitan, mga minamahal. Amen? Bago po natin ibigay sa ating mga beloved kapatid, tayo po muna tumayo, mga minamahal. Amen? Tayo po'y magpuri muna sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating ipagpag muna yung ating inaantok na diwa bilang paghahanda, amen, sa salita ng Diyos na ating mapag-aaralan. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. By His name, we come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is our coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is our coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus,
Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us love and praise the Lord. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ang ating mga minamahal kapatid, halos hindi na makapag-response, mga minamahal. Amen. Kailangan palakpakan natin ng malakas ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi po yung mga tumatayo, mga minamahal, ang ating pinapalakpakan. Amen. Pag pinapalakpakan natin ang ating dakilang Diyos, nagpupuri tayo sa mahal na Panginoon. Nalulugod ang ating dakilang Diyos. Ito naman po yung ating pinakaasang, mga minamahal, yung mapalugdan natin ang ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Pag mapalugdan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ibinubuhos niya ang kanyang masaganang pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay palutay-lutay, magpuri, halos hindi tayo makapag-respond, parang ang bigat na ng ating mga kamay, mga minamahal, amen. Parang wala na tayong pangangailangan, mga minamahal. Parang hindi natin para natin sinasabi, mga minamahal, kahit hindi natin sinasabi, nakikita sa ating mga kilos na parang hindi na natin kailangan ang mahal na Panginoon. Amen. Nakakalungkot, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kailangan gantihan natin, mga minamahal. Amen. Ng pagpupuri ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ito lamang yung ating tanging magagawa doon sa kabutihan ng ating dakilang Diyos sa buong taon ng 2025, mga minamahal. Iningatan tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang iba, mga minamahal, imbis magdiwang sila ng Kapaskuhan, imbis sasalubong sila ng maligaya ng bagong taon, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, amen, nagdadalamhati, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Iningatan tayo, hindi lamang tayo maging ating loved ones, mahal sa buhay, pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating mong beloved Sister Risa Briones. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Brother Romel Morate. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen! Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula noon hanggang ngayon po. Babalikan ko lang po, 9 years ago po mga minamahal ng makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na ang buhay po namin noon ay walang kapayapaan at akala ko ay habang buhay na lamang pong ganun ang aming buhay. Dahil po ang aking beloved husband that time ay punong-puno po ng bisyo at pagbabarkada mga minamahal. Andyan po na akala ko po gano'n na lang po yung tatahakin naming landas. Subalit, lingid po sa aking kaalaman na aking po palang beloved husband na isa na pong nabautismohan dito sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At marami pong mga panahon na yun mga minamahal na andyan po na siya po ay nadidisgrasya. Subalit talagang pinag-iingatan po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isang araw po mga minamahal nang napawalay po siya dyan, unti-unting nanunumbalik sa kanyang kaisipan at sa kanyang mga panaginip ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung nag-backslide po siya ng mga minamahal, andyan po na isang araw po ginising siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po yung kanyang ginamit mga minamahal na para makabalik po siya dito. Sinabi niya po sa akin na hanapin ko daw po ang gawain na ito dito po sa dako ng Mamarlao. Bagamat that time po mga minamahal, ako isang binyaga na rin po sa isang Trinitarian Church din dito po sa San Carlos mga minamahal. Andyan po na talagang ayoko po sanang hanapin po pa po ito dahil sabi ko nga po sa kanya that time, meron na akong dinadaluhan, bakit kailangan ko pang pumunta dyan sa sinasabi mong bahay-sambaan. Subalit andyan nga po na ang kanyang pag-i-insist at sabi niya po baka isang araw po ay makasama ko po siya na dumalo dito. Kaya po, dahil po sa sinabi niyang yun, nagkaroon po ako ng interest dahil nga po kahit anong aya ko sa kanya dyan sa dinadaluhan ko, ayaw niya po talaga. At minsan nasabi niya po sa akin noon na dadalhin niya daw ako sa tunay na banal na simbahan na kung saan po ang Diyos ay buhay. Kaya nga po mga minamahal, isang araw po, talaga pong hinanap ko po yung gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade at nung akin po itong masumpungan, tunay po na ako po ay napuspos ng banal na espiritu mga minamahal at hindi po lumipat ang 1 or 2 linggo mga minamahal. Muli pong bumalik rin ang aking beloved husband dito. Kaya mula po sa araw na yon hanggang mga oras na ito mga minamahal, tunay na binago na po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kapayapaan po noon na aking hinahangad ay tunay na nakamtan namin. Kaya tunay na wala pong imposible. Amen. Dahil talagang tinuturuan tayo na ating mahal na Panginoon kung saan tayo dapat lumagay. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil 6 days na lamang po at tayo po ay mag-goodbye na sa year 2025. Bagamat ansyan po ang mga pagsubok po na ating tinahak, mga problema po, mga munting karamdaman na ating dinanas at ansyan po na marami pong mga kahit munting disgrasya, nakakaranas po tayo. Subalit talagang nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang sa kabila ng mga bagay na yun tayo ay kanyang patuloy na pinag-iingatan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. At bagamat hindi po karapat-dapat, kasama po ang aking buong pamilya, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan, bagamat hindi po karapat-dapat. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Praise the Lord.
At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating po muna ipanalangin, amen, yung ating pong coffee break, ating pagsasalusaluhan, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, through the earth prayer of our dearly beloved honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli malapay noon, hallelujah, sa kape at tinapay na aming pagsasalusaluhan malapay noon. Basbasan mo po ito malapay noon, hallelujah, pagpalain, magsilbing panggising sa aming mga inaantok na diwa malapay noon. Ibalik mo po na billion trillion times ang pagpapala ito malapay noon. To the earth prayer of our dearly beloved honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, this is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people,
Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. At kung nakanda na po ating beloved brother Romel Morante, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Amen. Siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At sundan na po ng ating pong beloved Jesus, Finest Generation Choir. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, bread workers, beloved brethren, and visitors. Magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay napapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya sa aking buhay na dati po ay magulo po ang aking buhay, wala po akong kapayapaan. Ako po isang lasinggero po noon at ako rin din po ay palamura sa aking panalita ko po. Ako rin din po ay yan din po ang aking pagsisinungaling at yan din po ang aking mga pagbabairo po noon. Ulit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na isang araw po ay mayroon pong nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamahal Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw na rin din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Inalis po ang aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na sa amin din pong pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay napakagulo ng aming pagsasama po namin. Lagi po kaming nag-aaway, hindi po kami magkaunawaan. Umabot din po sa punto ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ito sa physical. Grabe po. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Jesus sa ministeryo pong ito, yung aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po na pananakit sa aking mahal ko pong asawa ay yun po inalis ng ating pinakamamahal po Jesus. Nagkaroon po ng kapayapaan ang aking buhay ko po. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon. Noon din po ay wala din po akong gagasusin sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po. Ang aking pong ginawa po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa yung aking problema ko pong yun ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa naganap po na Christmas Thanksgiving po natin. Maraming salamat po sa pagpapala na aking tanggap po. Dito na lang po ang aking pagpasalamat at pagparangal ay tanging sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus lang po. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng sabay-sabay. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! God bless po sa ating beloved kapatid, beloved brother Romel Morante sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ang buhay ng ating beloved kapatid binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tunay na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa ating pong mga minamahal mga kapatid na hindi na po nabigyan ng pagkakataon, amen, magpagpasalamat sa araw ng linggo, tayo po'y magpalista, pasalamatan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating mga minamahal beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen. Patuloy lamang po kayo sumubaybay, amen, sa gawain na ating dakilang Diyos, amen. Every Wednesday, Friday, and Sunday, marami pa po kayong patutuon na mapapakinggan, amen.
At dito na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga pakikinig na mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Pensus po lamang. Amen. At habang naghanda po ating mga minamahal kapatid, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Pensus. Only for there is Jesus, day after day. Only for there is Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit, well I obey. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that shall I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that shall I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Ako'y kay Jesus, kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patubay ko. Ako kay Jesus, araw-araw. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Pensus. Amen. Mga minamahal, ating pong samahan ang ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang mga papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Pensus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
My
strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, and my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of Huling na pagpapala ng Diyos at aming napakabait pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nababanal, nakikita mo yung naman ng aming puso. Aming nagawang mga pagkakamit mo pagkakasama, pinagsisihan namin na ating ito. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na mag-usap krus sa Kalbaryo. Ibig namin, kami lahat, ay makaramdam na mga tamis na presensya mo ng Panginoon. Sa iyon, pray namin, dearly beloved Pastor, beloved Papa dear, aming sinasaway, aming tinulungan lang, kasaw, in the mighty name of Jesus. Aming sinasaway, Lord. Hallelujah. Sa'yo, mahal namin Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo ka rin minamahal. Ang kabutihan mo na di nagbabago, mananalig ka kailanman.
mahal namin Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapanan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Manatili ka kailanman dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailanman puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Panginoon, sa'yo lamang ako. Praise the Lord, hallelujah, this one. Jesus got the whole of my life and you wanted to go. Jesus got a hand on my heart, you got a hand on my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. There is Jesus got a hold of my life and he wanted me go. Oh, Jesus got a hold of my life and you wanted me go. Oh, Jesus got a into my heart, you got a into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life and you wanted me go. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. Jesus, you put me together, my love forever, I will live for you. I was on paces, sprinkled with graces until you came. Now I live only, simply to worship your name. Well, I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was forgiven then when spinning round. You stopped me from spinning, give me a beginning, a solid ground. My life has that purpose, it's that circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I want
wonder why I didn't love you from the start. So it's been so very clear since I've been standing here. Everything seems black and white since I saw your love. We have waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Now what a great, big, wonderful God. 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 Glory! Now what a great, big, wonderful God. Now what a great, big, wonderful God. Now what a great, big, wonderful God. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praises unto his name. For it is place and for it is place and to praise his wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. Oh, praise the Lord. Oh, praise his holy name. Praise to our good Lord. Praise his holy name. Praise to our good Lord. Praise his holy name. Oh, praise the Lord. Oh, Jesus is my Savior. Praise his holy name. Oh, Jesus is my Savior. Praise his holy name. Jesus is my Savior. Praise his holy name. Praise, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, in the name of Jesus. Of Jesus. Oh, we have a sure victory. In the name of Jesus. Demons will have to play far away. Oh, in the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. Oh, in the mighty name of Jesus. Oh, we have a sure victory. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah. I am praise Jesus. Give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah. He's all and all for me. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah. I am praise Jesus. Give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah. He's all and all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's the Holy Ghost on fire. That's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost on fire. God is keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Oh, Jesus made me whole. The people understand me. Oh, Jesus in my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Oh, Jesus made me whole. People understand me. Oh, Jesus in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling. Keep singing, keep shouting. People understand me, for Jesus in my soul. Bubbling, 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 bubbling. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. As we offer unto you the sacrifices of joy.
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Holy, holy, holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa Kanya pong pagkilos sa ating kalagitnaan na tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang umaga na po. Aking pinapaabot sa lahat ng mga pinagpalang anak ng Diyos. Ating kasama sa ating magdamag na ito na pananalangin. Amen? At tayo po'y nagpapaabot ng taos sa pusong pagbati ng may pagmamahal sa butihing mga anak ng ating dearly beloved parents in the Lord, the Almeida family. At we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, and Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ganun din, magandang umaga sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating mga beloved visitors, kung mayroon tayong kasamang bisita, welcome po kayo sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating mahal na Panginoon at tayo po minamahal ay narito na po sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Di baling pawisan sa umaga, maminabal, malamig naman ang panahon, amen? At para magising tayo dahil maya-maya atin ang mapakinggan ang inihandang pagkain ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang mga salita. Praise the Lord. At dito po sa ating mabasa, lagi na po natin itong nababasa ng mga talata, dito sa Malakias 3, diretso na po tayo dito sa 10 at 11. Ang sabi rito, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there be no room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Verse 12, and all nations shall call you blessed, for ye shall be delightsome land, saith the Lord of hosts. Sinabi rito, maminamahal, dalhin daw po natin ang ating ikasampung bahagi at handog sa kamalig ng ating Diyos na buhay upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. At sabi rito, subukin niyo ko sa mga bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa kalangitan at ihulog ko sa inyo isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. At ang sabi rito, maminamahal, sa 11, at aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo, hindi niya sisirain ang mga bunga niyong ubas sa parang. Sabi rito, maminamahal. At ang ubas sa puno ang puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, at tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalan sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung atin pong pansinin itong mga talatang ito, pagtuunan po natin ang pansin.
Ano pong problema sa mga kapatid natin bakit hindi nakapag-o-overnight? Anong problema ng ating minamahal na mga kapatid na lagi pong nagrereklamo na walang-wala? Kung inyo pong susuriin itong ating binasang talata, nandito lang po ang katugunan ng ating mga katanungan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito, dalhin ang ika-10 bahagit landog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. At ang Diyos mismo nagsabi, subukan ninyo ako sa mga bagay na ito, hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa langit. Isang pagpapala pa lamang, walang sapat na silid na kalalagyan na. At ang sabi niya, aking sasawayin ang mga mananakmal. I will rebuke the devourer. Alam niyo po ba itong re-rebukein na devourer na ito, mga minamahal, ay yung ating kinakaharap sa iglesia ngayon na mga problema? Yung ating kinakaharap na problema ng ating mga sarili na tayo po hikahos sa pamamagitan ng pananalapi. Sabi nga ng Hagay, ang pilak at ginto ay akin, pero wala ang mga Kristiyano. Tayo po'y nagkaroon ng agam-agam. Bakit yung mga tao sa labas, yung mga mayayaman, wala namang Diyos pinagpala? Mga minamahal, wag na natin silang pakialaman dahil mana nila yan sa kanilang mga ninuno. Kaya sila maaaring mayaman at mga negosyante na yan, sila mga minamahal, yung mga pinagyaman. Ang ating pinag-usapan dito, yung ating buhay bilang Kristiyano. Dahil may formula ang Diyos, paano ka makaahon sa kahirapan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, sasawayin ng Diyos ang mga mananakmal. Alam natin, grabing dami ng mananakmal. Pero ang sabi rito, ang susi lang ay magtapat ka. Ibigay mo yung pag-aari na mahal na Panginoon, ika-10 bahagi tandog. Bakit hand to mouth ka lang palagi? Bakit hand to mouth lang tayo palagi? Yung ating kinikita, tamang-tama lang pangkain. Tamang-tama lang talaga sa ating pangailangan. Bakit? Dahil ang sabi ng Biblia, hindi mo nasunod ang formula ng ating mahal na Panginoon. Anong formula ng ating mahal na Panginoon? Sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, sundin ninyo ang mga utos ng Diyos at pakinggan ninyo ang sinabi ng kanyang propeta. Anong sinabi ng kanyang propeta? Hindi lang sapat ang ikapo. Yung explanation po sa nag-i-explain about giving na lagi lang binabanggit 10%, 10%, 10%, mali po yan. Ang 10% po ay tawag ng ikapo. Ang sinabi ng 8 at 9 ng Malakay chapter 3, ika-10 bahagi at handog. Dapat po maalis sa isipan ng mga Kristiyano yung 10%, 10%, 10%. Dapat maisaksak karakadaka sa ating isipan, sa ating puso, yung 20% karakadaka para wag tayong magkamali. Dahil kung lagi nating babanggitin yung 10%, ang buong akala ng mga Kristiyano, 10% lang naman pala eh. Bakit ang ating ordained preacher 20% diretso? Dahil yun ang turo ng propeta ng Diyos. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ko po turo yan. Hindi po turo ng ninuman. Turo ng banal na kasulatan na ininterpret ng kanyang propeta. Ang sabi diyan sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, kapag sundin mo ang sinabi ng kanyang propeta, ye shall prosper. Kung 10% lang ang nating lagi naririnig. Sa 100 pala, 10 piso lang eh. Sa 1,000 pala, 100 lang eh. Paano ka magpalain? Ibinigay mo lang yung 10% na ang sabi ng Biblia, pag-aari na ng mahal na Panginoon na kulang. Ang kakulangan ay yung handog na tinatawag. Kaya pag ako nag-explain, maminamal, diretso ko na ang ininterpret ng propeta ng Diyos, 20% pinakamababa. 20% sa lahat ng ating kinikita. Kaya blessed na blessed ako doon sa Surigao. Pag nag-explain about giving. Sabi ng mga mangangaral doon, maminamal, kapag hindi ka magbigay ng ika-10 bahagi tandog, ikaw ay magnanakaw. Ang sakit yata niyan. Pero totoo. Masakit na katotohanan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Paano matuto ang mga Kristiyano kung ating itatago, 10% lang ating babanggitin? Magbanggit lang tayo ng another 10% dahil ating isusunod yung handog. Samantalang
formula ng propeta ng Diyos para wag magkamali ang mga Kristiyano, ang standard, 20% ang ikasampung bahagi tandog sa lahat ng ating kinikita sa mga baguhan pa lamang. Kapag nag-explain ka about giving, lagi mo lang binabanggit 10%, baguhan ka pa. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Masakit itong salitang ito, pero ito'y totoo. Bakit mo mabanggitin ang 10%? Tinatakpan mo ang pagpapala. Tinatakpan natin ang pagpapala. Ang pagpapala ay nasa pagsunod sa sinabi ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga salita at sinabi ng propeta. Dalawa yan. Utos ng Diyos at ang sinabi ng kanyang propeta. Dalawang utos yan. Ang sabi rin sa pangalaway, ye shall prosper. May prosperity. Kung babanggitin mo, 10%. Ayun nangyari sa ating mga Trinitarian brothers na nag-explain about giving. Pero ngayon, maminamahal, mayroong nagsisigaw ngayon, nagsabi na, huwag kayo magbigay ng ikapulang, handog talaga, isama ninyo. 20%, sabi pa nga nung aking narinig sa radyo, pag hindi ka magbibigay ng 20% sa iyo ikaputandog, hindi ka makapasok sa langit. Totoo naman eh. Totoo naman. Ang sabi nga rito, the Lord will rebuke all the devourer. Bakit may bakla? Bakit may tumboy? Bakit may karamdaman? Lahat ng yan. Nasa paglabag sa utusan ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, kapag nagbibigay ka ng may katapatan, wala nang bakla, wala nang tumboy, wala nang karamdaman, pagagalingin ka ng mahal na Panginoon dahil ang Diyos ang nagpapagaling. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng mahal na Panginoon, I am the Lord that healeth thee. Amen? Amen? Ako ang Diyos na nagpapagaling. Pagagalingin na tayo, pinagaling na tayo. Bakit maminamahal? Yung iba nandiyan sa mga paalala, mga palo. Dahil isa ito sa source. Huwag tayong masaktan. Imagine yung ginamit ng mahal na Panginoon, sinabi nan sa 8, will a man rob God? Sumagot ang mahal na Panginoon, yes, you have robbed me. Wherein you have robbed me? In giving your tithes and offering. Imagine yun. Magnanakaw pala tayo kapag hindi natin ibinibigay ang ating ikasampung bahagi tandog. Kung lagi natin naririnig, ikasampung bahagi lang, lalo tayong magnanakaw. Ang ating pong naririnig, handog lang, lalo tayong maging magnanakaw. Magkasama palagi yan. Ikasampung bahagi tandog. Kaya nga, automatic, kung ayaw mong mapasama sa sumpa, lahat ng iyong kinikita, lahat ng iyong tinatanggap, lahat ng dadaan sa iyong tungkod, sinabi ng Leviticus 27:30, lahat ng ikasampung bahagi tandog, yan ay banal, automatic. Kumita ka araw-araw ng 100, ang 20 pesos, pinakamababa. Kumikita ka ng 1 linggo, 1,000, ang 200, pinakamababa. Yun ang standard ng mahal na Panginoon para kapagpalain. Sa lahat ng mga sumunod, dito, sila na yung nandun na sa taas, pinagpala ng lubos. Sabi nga nila, hindi na namin inaasahan na yung aming tinatanggap ngayon ay aming pang matatanggap. Ang amin lang ginawa, sumunod kami sa sinabi at turo ng banal na kasulatan at itinuro ng kanyang propeta. Dalawa yun. Itinuro ng banal na kasulatan dahil salita ng Diyos at sinabi ng kanyang propeta. Kaya huwag kang manatili sa 20% giving. Bagamat ang 20% giving ay standard na nasunod mo na, katanggap-tanggap na, kung gusto mong pagpalain pa ng lubos, lubusan, huwag kang manghinayang. Dahil ang panghinayang ay hindi po yan sa Diyos. Yan ay sa kalaban ng Diyos. Kay Satanas yang paghihinayang. Yung pag-aalinlangan, kay Satanas yan. Huwag kang mag-alinlangan. Dahil ang iyong kinaltas sa iyong tinatanggap na kinikita araw-araw, hindi naman talaga iyo. Pag-aari naman talaga ng mahal na Panginoon. Bakit ka manghinayang? Pag hinayangan mo kung sa'yo, pero hindi sa'yo. Tingnan mo yung hindi nang hinayang. Nasaan na sila ngayon? Ang layo na milya-milya ng layo sa atin. Tayo hanggang ngayon, para pa rin tayong usad pagong. Isang kahig, isang tuka. Para tayong mga daga, nagtatago, naghanap ng makain, para lang makakain. Pero kung magtapat ka, ang sabi ng Biblia, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan ang ibibigay na malapay. Ating matatanggap. Kaya maminamahal,
Doon ko napatunayan dahil nung ako'y masayad sa Butuan City, nagkrusada tayo diyan 1992. Mayroon tayong isang kapatiran diyan na saved. May sakit sa baga, emphysema. Pinaganda lang emphysema pero sakit sa baga. Higit pa 'yun sa tuberculosis. Grabe, kinutkot na yung baga niya, wala nang baga. Minsan kaliwa na lang, minsan wala na talagang baga, nabubuhay ang tao. Dahil talagang grabe yung pagsusumikap. Alam niyo, maminamahal, yung ibinigay sa kanyang mga anak na mahigit 2,000 lingguhan, ibinigay na sa gawain na malapay noon. 2,000 mahigit ang binibigay. Tinanong siya ng kanyang mga anak, nasa na tatay? Yung mga garapa, yung mga plastic, ng iyong mga gamot, bakit wala na kaming nakita dito sa kwarto mo? Ang sabi ng tatay niya, nasumpungan ko ang pinakamagaling na doktor. Ang sabi niya, ang pinakamagaling na doktor, Malakay chapter 3 verse 7 up to 12, ang sabi niya. Pinabasa sa kanyang mga anak. Alam niyo po, dinugtungan ang buhay ng matandang ito. Hindi na gumamit ng gamot, umabot pa ng 6 na taon. 6 na taon. Kung hindi pa siguro niya maminamahal, hindi siya nag-alinlangan. Maaring pagkatapos ng pinagaling na siya, dahil likas talaga sa taong magpapag-alinlangan. Huwag kang mag-alinlangan, ituloy-tuloy mo para pagpalain ka na malapagin. Ipagpatuloy natin yung pagbibigay natin ng may katapatan dahil may pangako ang Diyos. Nangako siya, I will never leave thee nor forsake thee. I will supply all your needs according to my riches in glory. Sabi ng ating mahal na Panginoon. Kaya maliwanag po ang sinabi ng banal na kasulatan. Ikaw daw maging tanyag sa buong mundo. Ang bansa ng Pilipinas, kung matapat ang mga Kristiyano, maging tanyag sa buong mundo. Kung ikaw maminumahal ay naging matapat, tingnan niyo po yung mga matatapat dito, di ba nagiging tanyag sila, kilalang kilala? Kahit kayo, kilalang kilala ninyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ibigay ang pag-aari ng malapay na 10 bahagi tandog sa bawat 1,000, 2,000, pinakamababa. Sabi ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, kung gusto mong higit pa ng pagpalain ka, yung 20% gawin mong 30%. Gawin mong 40%, gawin mong 50%. Yun na po yung aming dinagdag na nagiging 30%, 40%. Yung iba binabaliktad na, 80% lang binibigay. Yung ating kapatiran din sa Tarlac, 80% binibigay na sa gawain malapay, 20 na lang sa kanya. Imagine yung kanyang talyer, nasa gitna siya ng bundok. Mga magagarang sasakyan pumupunta sa bundok. Samantalang ang mga pagawaan andiyan sa syudad, pero pumupunta sa bundok. Bakit? Hinahanap yung kapatiran natin na mekaniko, na magaling. Lahat ng kanyang ginagawa, maminamahal. Sabi ng Biblia, lahat ng hipuin na yung kamay, pagpalain. Hindi po masisira. Hindi po sabi ng ating beloved elder na nakausap ko last Sunday, hindi yung lahat ng nahawakan, lahat nagiging problema, lahat ng nahawakan, talagang biglang nawala lahat. Bakit? Nanghihinayang. Hindi naman dapat ng hinayangan yung pag-aari na mahal na Panginoon dahil sa Kanya yan ibigay natin sa gawain na mahal na Panginoon dahil para yan sa Kanyang iglesia. Para yan sa ating maintenance dito. Kita ninyo mga kumukutik-kutitap na yan, yung ating bayarin sa electricity, sa tubig, ating pag-ayos ng ating bahay sambahan, doon na pupunta yan. Kaya sabi na para magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay, amen, palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya unawain natin, intindihin natin yung mga salita na yan. Dahil sabi ng Biblia, kapag nasunod mo, maging tanyag ka. Dito pa lang sa ating congregation, maging tanyag ka dahil makikita nilang pinagpala ka. Magtapat tayo para maminamahal. Hallelujah. Makita natin, totoo ang sinabi ng banal na kasulatan. Ang salita ng Diyos ay totoo. Sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay hindi sinungaling. Hindi kagaya ng tao. Ng tao ay napakasinungaling. Madali katalikod ka lang, madulas ka lang ng kaliwa kanan, ikaw nagsisinungaling na. Pero maminamahal, ang Biblia hindi sinungaling. Ang Diyos ay hindi sinungaling. Sa mga matatapat, pagpapalain, pasaganain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating beloved elder.
Palakpakan po natin ang Diyos buhay. God bless you po, Sir Nazareth, instrumentalist. Pagpalain po tayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalo yung mga matatapat na Kristiyano. Tayo po lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo. Tarito na po tayo sa huling yugto. Tayo po na nagwaig. Pakinggan Ibanghilyo na kaligtasan dahil ating pinagpalang mga aral. Rito po tayong beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Hallelujah. Tayo po ay dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Pang Jesus. Kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildes Strada Almeida. Hallelujah. Sa iyong walang kabutihan lagi sa amin. Hallelujah. Maging stagnay po namin kalakasan na patuloy yung pinagkakaloob. Sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na patuloy yung pinagkakaloob sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Maging lalo tigit sa pagpapalang spiritual, O Diyos. Nagpapasalamat din po kami sa tagumpay ng gawain. Hallelujah. Sa pag-MC, pag-awitan, mga joyful at mga solemn song. Sa iyong mga pinagpalang anak. Hallelujah. Sa iyong mahimalang, hallelujah, pag-aruga. Sa kanilang mga patotoo, mahal na Panginoon. Sa iyong mahimalang pag-aruga, mahal na Panginoon. Pagtubay, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. Patunay, O Diyos, na kami hindi mo iniiwanan. Lagi mo kaming kinahabagan, O Diyos. Hallelujah. Maging sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasabong bahagi, tandog. Hallelujah. At ay mapagbuhos sa mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Hallelujah. At mahal na Panginoon, kayo po'y dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Ngunit bago ang lahat, kami po'y nanikluhod, O Diyos. Hallelujah. Humihingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa mga kainaan, sa nagawa na isip na banggit hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Mahal na Panginoon, lalo na po ang inyong lingkod o kibasahan lamang sa iyong harapan. Hallelujah. Gamitin mo lamang ako, mahal na Panginoon, ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi, hallelujah, upang magsilbing pagpapalang spiritual, hallelujah, sa aming mga minamahal na kapatiran, hallelujah, bilang aming pagsalo-saluhan, pagkaing spiritual, O Diyos, hallelujah. At mahal na Panginoon, hallelujah, through the earned prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Wildes Strada Almeida, hallelujah, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah, and beliefs and doubts cast out in the mighty of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulot po natin, beloved ordained preacher, ako'y Ako po nagpapabot ng doble paggalang pagbati sa ating mga ginagalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildes Strada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor Wildes Strada Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines here, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpala pong umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay nga ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Talagang maging sa pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Para bang nahihirapan naman ng mga hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Ating talagang pag-aralan niyo minamahal, ating talagang malaman minamahal kung gaano tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos upang maging yung ating mga minamahal, hallelujah. Ating mga paghiyaw na yan ay talagang ibulyaw ng husto minamahal. Na talagang tayo talagang lubos na pinagpala ng dakilang Diyos sa lahat ng pinagpala minamahal, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah, na lalo na po ngayon minamahal, at tayo nasa huling panahon na minamahal. Pag patuloy po tayong minamahal na talagang nandun minamahal na talagang hindi natin pagsumikapan yung ating mga grabing kaligtasan, hindi natin ihiyaw ng ihiyaw yung mga makapangyarihang salita ng ating makapangyarihang pagpupuri, paglulhati sa ating dakilang Diyos ay talagang
minamahal talagang maging ang kaaway, minamahal talagang tayo dadalihin, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang ating pagsumikapan niya, minamahal. Hallelujah. Dahil ang turo ng man of God, minamahal, talagang pumalakpak ng pumalakpak, humiyaw ng hallelujah. Praise the Lord. Lagi minamahal. Hallelujah. Sa halip na bumanggit ng anumang mga bagay-bagay, talagang sumigaw na lamang ng hallelujah. Praise the Lord. Yan ang simulat sa pool na turo sa atin, minamahal. At tunay minamahal, talagang maging mga gawa ng kaaway, minamahal, ay talagang nagsuko sa mga anak ng Diyos kapag patuloy na humihiyaw ng hallelujah, praise the Lord. At tunay nga po, minamahal, na yan ay makapangyarihang salita na talagang ating napatunayan sa araw-araw nating mga buhay. Kaya wag dapat panghimagudan yung paghihiyaw ng ganyan, minamahal, hallelujah. At maging ating mga pagpalakpak ng talagang grabing palagpak sa ating buhay na Diyos, dahil talagang sa pamamagitan niyan ay tayo nagiging mananagumpay na Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po mag-aaral na po ng salita ng pinakamamahal na Panginoon. Pamagatan po natin ang ating pag-aaral ngayon, minamahal, ng ang natatagong langit. Tunay nga po, minamahal, hallelujah, dahil natatago ba nga ba talaga ang langit? Tunay, minamahal, dahil sabi nga naman na nakasulatan, hindi nga naman lahat, sabi nga ng Biblia, mapupunta sa kaharian ng langit, kundi lamang gumaganap ng kalooban ng amang nasa langit. At tunay, minamahal, marami sa mga bersikulo din ng Biblia, minamahal, na talagang ang kaharian ng langit talaga ay isang natatago. Na talagang hindi lahat ay pinagpapahayagan ng mga bagay na ito, minamahal, kundi yung nais lamang paghayagan ng ating dakilang Diyos. Kaya nga sabi nga, many are called but few are chosen. Nandun talaga na may mga hinirang ang ating dakilang Diyos. At ating pong basahin na mahal, kindly po, dito po sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 3, ang talata po ay 44 hanggang 46. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, talata 44 hanggang 46, ganito po ang pagkasabi. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid, na nasumpungan ng isang tao at inilihim, at sa kanyang kagalakay umawon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkiling at binili ang bukid na yaon. 45. Gayon din naman ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. 46. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay umaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal, ito muli sabi ng Biblia, minamahal. Ito minamahal, maging sa nakaraan pag-aaral, minamahal. Ito rin ay nagamit natin, minamahal. Dahil tunay nga po, minamahal, na talagang ganito, minamahal, na kinakailangan, minamahal, na dapat natin talagang pahalagahan, minamahal, ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Tunay nga daw po, minamahal, ang langit daw po, minamahal, ay isang natatagong kayamanan. Na nandun, minamahal, talagang nasumpungan ng isang tao at kanyang inilihim. At talagang kanyang ipinagbili ang lahat ng meron siya, makamtan niya lamang yung minamahal. Ito, minamahal, hallelujah, talagang sa bukod pa doon, minamahal, ito ang nais ng Diyos na pagpapahalaga sa ating mga kaligtasan. Na talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Hallelujah, talagang dahil tayo nakasumpong ng buong katotohanan, minamahal. Dahil na rin sa pagtuturo ng man of God, ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, na ipinakilala sa atin, minamahal. At yan ay talagang napatunayan natin, minamahal, kung gaano katotoo, minamahal, ang mga salitang ito. At ganoon din, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, ito'y talagang pinatunayan ng Diyos sa atin, minamahal. Na talagang sabi nga daw, minamahal, tulad ng ang kaharian ng langit ay tulad sa isang natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao. Na kung saan ganito daw po, minamahal, ang ating maging pagpapahalaga, minamahal, sa ating kanya-kanya ng kaligtasan. Na dapat nating pahalaga ng ganito na tulad daw ng isang kayamanan na pinakamahalaga sa lahat ng meron tayo, minamahal. Upang talagang ating makita, minamahal, na talagang hindi masayang yung ating paglilingkod, minamahal.
nandun minamahal na talagang, lalo na minamahal, malapit na magbabalik ang dakilang Diyos. Sapagkat kung hindi tayo magkakaroon ng grabing pagpapahalaga sa ating mga kaligtasan, sa ating langit na nasumpungan, talagang nandun minamahal, talagang sayang minamahal. Naghirap tayo na napakaraming taon, nandun minamahal na talagang nandun minamahal na at the end of the day, wala rin tayong napalang langit minamahal. Ang masakit kaparusahan pa minamahal. Ito'y hindi magsisilbing minamahal na talagang ito'y paghuhusga sa bawat isa. Bagkus ito'y paghahanda, lalo na sa hindi gaanong nagpapahalaga minamahal. Na akala natin ay simple lang yung mga bagay. Tandaan natin minamahal, grabe ang pinakamamahal Panginoon na talagang nagpahayag sa atin. Ating pong basahin minamahal, hallelujah, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po ay 11. Amen, praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, at sumagot siya at sinabi sa kanila, sa inyo'y pinagkaloob ang mga kaalam ng mga hiwaga ng kaharian ng langit, katapuat hindi ipinagkaloob sa kanila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin minamahal kung gaano tayo kapalad minamahal. Na talagang ang dakilang Diyos ay nagpahayag sa atin mismo minamahal. Nandun na talagang napakaraming mga patunay minamahal. Nandun minamahal talagang ipinakilala sa atin through our beloved evangelist Pastor Weldes Suad Almeida. Nandun na talagang hindi ito kagaya ng minamahal. Alam niyo minamahal, napakaraming tao sa buong mundong ito. At higit sa lahat, lalo ng mga Bible scholars minamahal. Nandun minamahal, ibang-iba ang mga pangunawa nila. Merong naniniwala na may 3 Diyos, may 2 Diyos, at may nagsasabi na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay tao daw minamahal. Grabing pagkakagulo minamahal, hallelujah. Sapagkat hindi sila pinagkalooban minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan na ating nabasa minamahal, at sumagot siya at sinabi sa kanila, sa inyo'y pinagkaloob na makaalam ng mga hiwaga ng kaharian ng langit, dadapot hindi pinagkaloob sa kanila. Atin din makikita simulat sa pool na ginagawa ng pinakamamahal na Panginoon, kahit yung mga galing na ng langit, yung mga demonyo minamahal na itinapon minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nais nila magsalita, ngunit sinasaway sila ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang itinatago pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dapat niyang pagtaguan ng tunay niyang identity minamahal. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Marcos, ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 23 hanggang 25, at ituloy na rin po minamahal ang Marcos 1 hanggang 32-34. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Marcos, kabanata 1, sa talata 23 hanggang 25, talong sa 32 hanggang 34. At pagdakay may isang tao sa kanilang sinagoga na may isang karumal-dumal na espiritu, at siya'y sumigaw na nagsasabi, anong pakialam namin sa iyo, Jesus, ikaw na Nazareno? Naparito ka baga upang kami puksain? Nakikilala kita kung sino ka, ang banal ng Diyos. At sinaway siya ni Jesus na nagsasabi, tumahimik ka at lumabas ka sa kanya. Sa 32, at nang kinagabihan, paglubog ng araw, ay kanilang dinala sa kanya ang lahat ng mga may sakit at ang mga inaalihan ng mga demonyo. At ang buong bayan ay nangagkatipon sa pintuan at nagpagaling siya ng maraming may karamdaman ng sari-sari sakit at nagpalabas ng maraming demonyo. At hindi tinulutang magsipagsalita ang mga demonyo sapagkat siya ay kanilang kilala. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin minamahal. Kahit yung mga demonyo minamahal na nais nang ihayag kung sino ang pinakamamahal Panginoon, pinagbabawalan ng pinakamamahal na Panginoon. Lalo na may mga tao doon na makakarinig minamahal. Kaya ating bang nakikita minamahal kung gaano tayo kapalad, lalo sa ating henerasyon na to dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, na kung saan minamahal tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil alam natin kung sino ang pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamamahal na Panginoon ay talagang nagpakilala sa atin minamahal. At nandun na yan ay pinatunayan minamahal na sa mga grabing himala at mga tanda minamahal. Talagang nandun minamahal. Kaya nakakalungkot din talagang bagay minamahal. Hallelujah. Na ilan sa ating mga minamahal na kapatid, yung mga iba tumigil na talaga sa paglilingkod.
Yung mga iba, hindi na natin nakikita. Yung mga iba, masasalubong mo dyan, tapos sasabihan mo, kapatid, dumalo ka naman para pagpalain kang lubos ng dakilang Diyos. Loobin. Loobin ang loobin, minamahal, hallelujah. Nandun minamahal talagang napakahirap. Na kung saan minamahal, hallelujah, tayo lubos sa pinagpala ng Diyos dahil itong inihayag ng dakilang Diyos, minamahal, hindi inihayag ito sa buong sangkatauhan, minamahal. Tignan natin ang ating bilang, minamahal, sa buong bilang ng ilang bayan nating nasasakupan. Kukunti lamang tayo, minamahal. Hindi ba yan sapat na dahilan, minamahal, upang tayo magpahalaga sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon? Na talagang maging sa ating mga tahanan, talagang magkaroon ng debosyon sa pag-aaral ng salita ng Diyos, maging pagpupuri araw at gabi sa ating mga tahanan, na ito naman actually ay sarili nating proteksyon, minamahal. At lalo tigit ang mga bagay na ating ginagawa, ng mga bagay na yan, minamahal, ay para sa atin din. Tayo rin makikinabang. At sarili natin proteksyon yan, lalo na ngayon, minamahal, daglipan ang lahat ng uri ng gawa ng kaaway, minamahal. Talagang sa huling panahon na to, ang kaaway, minamahal, sabi nga ng Biblia, 24 hours hindi yan natutulog. Inaabangan ka, minamahal, ng kaaway, minamahal, na ikay magkamali, magkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon ka talaga sasagpangin, minamahal. Kaya dapat, minamahal, magpahalaga ang bawat isa sa patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos. Tandaan natin, minamahal, ang paglilingkod ay hindi sa paningin ng nangunguna sa atin. Maging man ang ating mga kapatid, minamahal. Tandaan natin, tayo naglilingkod sa buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, maging sa ating mga minamahal, naggrabing mga himala, maging ang mga eskriba at Pariseo noon, naghahanap sila ng tanda. Dahil talagang kanilang hinahanap pa rin yung Kristo na bababa sa kanila, na gaya ng isang hari na kanilang makikita, na may grabing kalulhatian, minamahal. Hindi nila akalain ng ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang sa kanilang nakikita na kaanyuan, minamahal. Tunay nga naman po, minamahal, ng ating Diyos ay napaka-humble. Talagang perpektong halimbawa para sa mga anak ng Diyos. Na talagang nandun ang grabing pagpapakumbaba, bagamat sa Diyos, iniwan niya ang kanyang trono sa langit. At nagkatawang tao, minamahal, nagpagsalimuha sa mga tao, minamahal. Talagang hindi niya pinili ang napakagandang anyo, minamahal. Sabi nga ng Biblia, minamahal, talagang wala kang magugustuhan. Sapagkat ganun napakabuti ang dakilang Diyos. Kaya nga hindi nila inakala, minamahal, ng mga eskriba at Pariseo na kanila dahil sa kanila, alam nila na siya ay anak ng isang karpentero, minamahal. Ngunit talagang grabe, minamahal, hanggang sa dumating ngayong panahon, talagang naghahanap sila ng tanda, ngunit hindi pinagkalob sa kanila. Atin mong basahin, minamahal, hallelujah, dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 8, ang talata po ay 11 hanggang 12 po. Kindly po. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 8, ang talatay 11 hanggang 12, ganito po ang pagkasabi. At nagsilabas ang mga Pariseo at nangagpasimulang makipagtalo sa kanya, na hinahanapan siya ng isang tandang mula sa langit na tinutokso siya. 12. At nagbungtong hininga siya ng malalim sa kanyang espiritu at nagsabi, bakit humahanap ng tanda ang lahing ito? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang tandang ibibigay sa lahing ito. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin ito, minamahal, maging ang mga Pariseo, minamahal, naghahanap ng tanda. Yung mga himala na ginagawa ng dakilang Diyos sa mga ibang lugar, nung nandun na siya sa mga lugar ng maraming mga Pariseo, minamahal, talagang mahal na Panginoon, hindi gumawa ng mga himala at mga tanda, minamahal. Ngunit tignan natin, minamahal, sa atin mga patuloy na paglilingkod, minamahal. Nandun, minamahal, talagang bukod sa nandun na nagpakilala sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati nga, minamahal, nung tayo hindi pa nakakilala sa dakilang Diyos, nandun ang ating mga dalangin, wala, minamahal. Punong-puno tayo ng karamdaman, punong-puno tayo ng bisyo, punong-puno ng lahat ng kasamaan, minamahal. Dumadalangin din tayo sa Diyos. Ngunit walang dumidirig sa ating mga dalangin. Nandun ang grabing hirap natin sa ating mga karamdaman, halos mga himatay tayo, minamahal. Ubos-ubos ang ating mga finansyal, ating pangkabuhay, na benta nating lahat, minamahal. Ngunit walang nangyari, minamahal.
Tayo tumatawag sa Diyos, kaya nga sabi natin noon, minamahal, talagang marami nagsasabi na walang Diyos. Ngunit pinamahal, hallelujah, nung tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, nandun minamahal, talagang grabe minamahal, na ipinakilala sa atin ng man of God, minamahal. At nung tayo nagsumamo, dumalangin sa pinakamamahal na Panginoon, nandun ang katugunan sa ating mga panalangin, minamahal. At yung himala, minamahal, na hinahanap ng mga Pariseo, minamahal, talagang sa atin nanawa tayo, minamahal. Ayon nga po sa sabi ng Marcos 16 hanggang 18, minamahal, na talagang iyon ay nagsilbing tanda. Nasabi nga po, minamahal, hallelujah, ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, dadapot ang hindi sumasampalataya ay parusahan, at lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsasampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan at magsasalita sila ng mga bagong wika, at sila magsiyawak ng mga ahas, at kung magsinuman sila na mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila ay magsisigaling. Tunay, minamahal, ang maging mga tandang ito, minamahal, na hinahanap ng mga Pariseo noon na hindi binigyan ng Diyos. Sa atin, minamahal, nagkandasawa-sawa tayo sa grabing himala. Hindi naman kandasawa-sawa, bagkus napakaraming himala na patuloy na ginagawa ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal, hallelujah, simulan tayo makakilala, minamahal, nandun minamahal ang grabing mga himala na pinakita ng dakilang Diyos. Na yan ang nagsilbing tanda, minamahal, bilang patunay na tayo na sa buong katotohanan, minamahal. Hindi ba dapat ang Kristiyano laging magalak? Laging masaya dapat ang Kristiyano na hindi tipong parang nalugi, minamahal. Dapat laging ang Kristiyano ay laging masigla. Dahil sa mga bagay na ito, minamahal. At minsan, minamahal, nakakalungkot pa nga, gagaya na nasabi kanina, minamahal. Talagang para pang nalugi, minamahal. At nando, minamahal, talagang minsan nagdi-decide pa maging sa pagbaba sa kanilang mga tungkulin na kung alam lang nila, minamahal, at alam naman talaga kung ano yung binibitawan nila, minamahal. Tunay, minamahal, sa mundong ito, minamahal, wala nang kapayapaan sa mundong ito. Sabi nga ng beloved Mama Dear, huwag na kayong umasa ng magandang buhay sa mundong ito. Mga anak, sabi gano'n, minamahal. Kaya lagi ko naalala ang preaching ng ating beloved Mama Dear, minamahal, na gano'n na sinasabi niya, minamahal. Huwag na kayong umasa ng magandang buhay sa mundong ito, sapagkat ang maganda nating buhay sa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay, minamahal, hallelujah, talagang nandun ang grabing mga pagpapala na dapat maging masigla ang Kristiyano. Dahil sa atin, minamahal, mapalad tayo sa lahat ng mapalad. Birin niya, minamahal, napakaraming tao sa buong mundong ito. Ngunit isa tayo sa pinili ng pinakamamahal na Panginoon upang maglingkod sa ating buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na nabuksan ang puso't isip, minamahal, na makilala ang tunay at ang buhay na Diyos. Samantalang iba nating kababayan, napakasikap din nilang dumalo. Talagang every oras din ang gawain, dumadalo, minamahal. Nandun, minamahal, talagang nagbibigay din sila ng ikapo. Nandun talagang nagsusumikap din sila. Ngunit sayang lang din, minamahal. Dahil ang pagkakilala nila sa ating pinakamamahal Panginoon ay tao. At tunay, minamahal, yan ang matinding kaibahan, minamahal. Na sa atin, minamahal, maging sa pagbabasa natin ng banal na kasulatan, ay pinapaunawa sa atin ang dakilang Diyos. Binuksan ang ating puso't isipan para maunawaan ang salita ng Diyos. Nandun, minamahal, iyan ay grabing pagpapala na dapat i-treasure ng isang Kristiyano. Ating napansin, minamahal, doon sa unang bersikulo na ating binasa, minamahal, ang kaharian daw ng langit ay isang tulad sa natatagong kayamanan. Nandun na yung nakasumpong, minamahal, talagang ipinagbili ang lahat. Ngayon, minamahal, ganyan din ba ang turing natin, minamahal? Ganyan ba kahalaga sa atin ang langit, minamahal? Ngunit ang nais ng Diyos, ganun daw kahalaga dapat. Na talagang para nating nasumpungan ang kayamanan na ipinagbili ang lahat para lang maangkin ang kayamanan na yan, minamahal. At totoo naman, minamahal, wala ka nang pupuntahan sa mundong ito. Lahat ng bagay lilipas din. Lahat ng bagay mawawala din. Lahat ng bagay iiwan mo din. At higit sa lahat, tatanda ka rin, iiwanan mo rin lahat. Sabi nga ng Biblia,
Kinuha kang hubad, dumating kang hubad, aalis ka rin hubad, minamahal, wala ka rin madadala. Kaya kung ating bubulay-bulayin lagi sa araw-araw ang mga bagay na minamahal, makikita natin kung gaano kabuti ang Diyos sa atin. Sapagkat ang Diyos laging nagpaplano sa atin na napakagandang bagay, minamahal. Na talagang nandun, minamahal, ang Diyos laging kumikilos sa ating buhay na pilit tayong inilalayo sa lahat ng ating mga kalikuan, ating mga bagay na hindi ka nais-nais, minamahal. Kaya nga ang Diyos, minsan pag tayo nagkakamali, nagpapaalala ang pinakamamahal na Panginoon. Dahil nais niya na talagang ating matuwid yung ating landas, minamahal, patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. Kaya nga minamahal, hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, huwag daw nating laging hangarin ang mga bagay na panlamantiyan lamang, minamahal. Huwag daw tayong maglaan ng mga bagay lagi sa mga napapanis lang, minamahal. Kasi minsan, minamahal, dumarating talaga sa buhay ng Kristiyano. Bagamat nandun, minamahal, talagang matagal na naglingkod, ngunit ang hinahanap pa rin, minamahal, na pinapriority, minamahal, yung panlamantiyan, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 6, ang talata po ay 26 hanggang 27. Kindly po. Aklat po ng Juan, Kabanatay 6, talatay 26 hanggang 27. Sinagot sila ni Jesus at sinabi, Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ako'y inyong hinahanap, hindi dahil sa inyong nangakitang mga tanda, kundi dahil sa kayo nagsikain ng tinapay at kayo nangabusog. Magsigawa kayo hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay, ang Diyos. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin yung minamahal na nais ng Diyos sa atin, minamahal. Huwag daw sa mga bagay na material lang, minamahal. Talagang huwag daw tayong magsigawa lang lagi sa mga bagay na napapanis, minamahal. Ibig sabihin yan, yung mga bagay na ating pansarili, minamahal. Hindi naman masama na gumawa para sa ating kabubuhay. Ngunit kung yan lagi, minamahal, ang ating gagawin, minamahal, na hindi na malinaw sa ating mga binasa, minamahal, na talagang gusto ng Diyos na i-priority, minamahal, ang kaharian ng Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tunay nga, minamahal, talagang alam ng Diyos na lahat ng bagay lilipas din. Kaya nga sabi nga ng Biblia, sabi nitong ating nabasa, minamahal, talagang magsigawa tayo, minamahal, sa mga bagay na hindi napapanis. Hindi lang, huwag na daw natin isipin lagi yung ating mga buhay dito sa lupang ito, kundi yung mga bagay na ating ikalalago sa spiritual, yung mga bagay na makalangit. Dahil sabi nga ng Biblia, kung nasa ang iyong puso, kung nasa ang iyong kayamanan, doon duroon ang iyong puso. Ngunit kung ang patuloy mong pinahalagahan ay ang kaharian ng Diyos, para sa makalangit na bagay, sa pamagitan ng mga paghayo, pagganap ng kalooban, pinakamamahal na Panginoon, pagpupuri, pananalangin sa iyong kapwa, nandun ang grabing pag-ibig na mahal. Yan ay tunay ng mga kayamanan sa langit na mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang huwag natin panghinayangan, mahal. Huwag matakot. Hallelujah. Sapagkat sa mga bagay-bagay, hallelujah, nandun minamahal na talagang minsan dumarating minamahal talagang nawawalan ng pagtitiwala ng Kristiyano. Kaya nga sabi nga minamahal, kaya nga nauuna na minamahal yung mga bagay-bagay na para sa makakain, para sa mga material na bagay, kaysa sa mga bagay na makalangit, minamahal. Sapagkat minsan nawawala ng tiwala ang Kristiyano. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, minamahal, kapag ka ikaw daw ay patuloy na sumasampalataya sa dakilang Diyos at patuloy na nagtitiwala, hindi ito nagiging kasayangan. Minamahal, ating pumasahin, minamahal, dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 7, talata po ay 37. Dito po, 7:38. dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 7 ng talatay 38,
Ang sumasampalataya sa akin gaya ng sinasabi ng kasulatan ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig na buhay. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun man na mahal, talagang aagos daw na parang ng tubig ng buhay kapag ka ikapatuloy na nagtitiwala sa Diyos. Nandun man na mahal, talagang grabe mag-uumapaw ang iyong pag-ibig. Talagang pagpapalain ka naman pinakamamahal na Panginoon, pagpatuloy ka nagtitiwala sa dakilang Diyos. Nandun na talagang ang grabing kagalakan ng mahal. Talagang hindi mo mararamdaman ng mga bagay. Minsan kahit wala kang makain, wala kang mainom, galak na galak ka pa rin. Kahit grabe ng hirap, nagagalak ka pa rin, minamahal. Yan ay pagpapala ng Diyos, minamahal. Minsan, minamahal, ang di natin alam, minamahal. Akala ng iba, minamahal, ang pagpapala, akala ng pagpapala, minsan nagiging pagsubok yan, minamahal. Para makita ng Diyos kung alin ba mas mahalaga sa atin, yung pagpapala o yung nagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nga po, minamahal ng Juan 12:25, ang umibig sa kanyang buhay ay mawawalan ito, at ang napupuot sa kanyang buhay sa sanlibutan ito ay maiingatan yaon sa buhay na walang hanggan. Kaya napakalinaw ito, minamahal, na talagang wag daw nating ibigin yung ating buhay sa sanlibutan ito, kagaya ng ating beloved evangelist Pastor Willis Almeida. Nandun na talagang hindi pinanghinayangan ang kanyang buhay. Talagang kung saan nandun, minamahal, yung talagang grabing peligro at makaliligtas ng mga kaluluwa upang maging tanyag ang pangalan pinakamamahal Panginoon, talagang ginagawa ng man of God. Talagang kahit buhay kapalit, talagang alam niya na talagang lahat ng pupunta doon ay talagang pinapatay, minamahal, ngunit baliwala, minamahal. Talagang naging focus ang ating beloved evangelist pastor sa soul winning, minamahal, sa pangangalap ng kaluluwa, minamahal. Ito'y talagang alam ng man of God na ito talagang business ng Kristiyano. Ang pamamalakayan ng salita ng pinakamamahal ng Panginoon. Ang kaligtasan ng buong sanlibutan, nandun talagang paghahayag, minamahal. Ganyan napakabuti ang dakilang Diyos. Yan ay talagang nagsilbing halimbawa na hindi pinakundanganan, minamahal. Ang mga bagay na ganyan, minamahal, talagang kahit anumang peligro, minamahal, ay hindi inisip. Hanggang sa kahuli-huli ng buhay, minamahal. Talagang nandun ang grabing, bagamat nandun, minamahal, talagang grabing hirap, pasakit, minamahal. Ngunit talagang ang man of God talagang gigil na gigil sa pagganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay, minamahal, na talagang ating nakita ang mga ehemplong ito, minamahal, sa ating beloved evangelist Pastor Willis Almeida, sa lahat ng sinasabi ng banal na kasulatan na ito na ating pinag-aaralan, minamahal. Na talagang tunay, minamahal, ang mahalaga sa ating beloved pastor, minamahal, ay ang mga bagay na gayon na patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos. At tunay, minamahal, marami na rin nakakita, minamahal. Ito'y patotoo na rin, minamahal, sa ating ilan sa ating mga kapatiran na nandun, minamahal, talagang may mga na-aksidente. Meron pa yung isang bata, minamahal, hallelujah. Nandun na talagang siya'y may karamdaman, namatay, ngunit ibinalik ng pinakamamahal Panginoon. Pagbalik niya, minamahal, nakita niya ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Almeida at ang ating beloved Assistant Pastor Willis Almeida, minamahal. Nandun, minamahal, talagang sila'y nakatayo doon sa harap ng kanilang mansion. At doon sa mga mansion na minamahal, meron silang nakita na hindi gumagalaw yung mga gumagawa. At nandun may mga patuloy na gumagawa. At ang ating beloved Evangelist Pastor, nandun, minamahal, yung kanilang mansion na nandun sila sa harap ng kanilang mansion ay tunay na minamahal, napakagandang mansion at gawang-gawa na, tapos na, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, grabing pagpapala yun, minamahal. Talagang ipinakita na sa atin, minamahal, ang tagumpay na talagang na dapat nating sundan, minamahal. Ngayon, kung susundin natin, minamahal, yung ating mga bagay na ating nakikita dito sa libutan natin, minamahal, at tayo paapektuhan, at talagang hindi natin susumikapan ng ating patuloy na paglilingkod, kawawa tayo, minamahal. At tunay, minamahal, wala namang nandun, minamahal, talagang grabe ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Tayo lagi pinaalanan, kaya nga lagi may mga pangaral, iba't ibang nangangaral, minamahal, para tayo, minamahal, talagang magising sa ating mga patuloy na paglilingkod na nandun, minamahal, na talagang ating natutulog na paglilingkod, minamahal. Minsan nababaliwala natin ito, minamahal. Ngunit ito'y nagsilbing paalala, minamahal,
At kung patuloy naman tayong talagang magiging magsumikap sa ating patuloy na paglilingkod, tunay na mahal, sabi nga ng banal na kasulatan dito sa Exodo 19, ang talata po ay 5, kaya ngayon, kung tunay na inyong susundihin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin at higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang mong lupa ay akin, sabi ng Panginoon. Nandun ba mahal tayo magiging tanging yaman ng mahal? Na talagang ating naging isang mahalaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo minamahal, ay grabing pagpapahalaga sa atin ang dakilang Diyos. Tayo kaya minamahal. Pinapahalagan din kaya natin ng todo ang ating kaligtasan. Ganon din ba ang pagsumikap natin minamahal? Tandaan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, iniwan niya ang kanyang trono sa kalangitan. At tayo ang naging priority ng pinakamamahal na Panginoon. Ibinigay niya ang kanyang buhay upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Tayo kaya minamahal. Priority kaya natin ang pinakamamahal Panginoon. Priority kaya natin ang ating kaligtasan. Kapatid, kung medyo nababaling tayo minamahal, panahon na upang ating baguhin minamahal. Tandaan natin, lahat ng meron tayo minamahal, iiwan din natin yan. Panahon na para ma-focus talaga sa paglingkod. Malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating awitan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kahit na ako'y mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, wag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya iiwanan. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay.
karangyaan. Oh, ang kayamanan. Kung ako naman ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Hallelujah, hallelujah. Tunay ba na mahal, hallelujah, na talagang dapat natin pahalaga ng ating kaligtasan na mahal. Tandaan natin na mahal, dalawa lang ang pupuntahan ng tao. Kung wala sa kaharian ng Diyos, isa ay sa impyerno, minamahal. Malapit na ang panahon, minamahal, hallelujah. Huwag nating sayangin ang binigay sa atin ng Diyos na pagkakataon, minamahal. Napakabuti ng Diyos. Sagana sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat-lahat. Huwag na nating ibalik kung saan yung ating anumang ating mga pangailangan, minamahal. Napakayaman ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Malinaw ang sinabi ng Biblia, unahin mo lang ang kalooban ng Diyos. Hahabulin ka ng mga grabing pagpapala, minamahal. Huwag tayo mapapulanan, minamahal, hallelujah. Tuso ang kaaway, minamahal, hallelujah. Piliin lagi natin sa kanlungan ng pinakamamahal na Panginoon upang magtamo tayo ng buhay na walang hanggan sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi biro ang kaligtasan, minamahal, hallelujah. Mabuti sana kung nandun, minamahal, ay pwede pa magsisi. Ngunit ang pagsisi natin ay hanggang dito lamang, minamahal. Hanggat may buhay lamang, minamahal. Kaya tayo magsumikap, minamahal. Huwag natin sayangin yung ating pagkakataon na binigay sa atin ng dakilang Diyos. Atin talagang ipagtrabaho ang ating kaligtasan. Atin talagang pahalagaan ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo rin ang magsisipag-ani, mahal, ng grabing kasaganaan. Tandaan natin ang langit. Sabi ng Biblia, hindi pa nakita ng mata, ni sumagi sa isip kung gaano kaganda ang langit, mahal. Isipin mo na ang pinakamaganda sa lahat ng pinakamaganda, mahal. Hindi pa rin aabot, mahal, ang iyong pag-iisip, mahal, kung gaano kaganda ang langit. Ganyan ka-espesyal ang langit na ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos, na talagang pinaglaanan ng buhay para ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi pinangako ang kaligtasan, hindi bukas, kundi ngayon, minamahal. Tunay, minamahal, hallelujah, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una, ang pananampalataya. Talagang kailangan mananampalataya, magtiwala na may isang Diyos, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang sabi nga, pag walang pananampalataya, hindi nagiging kalugod-lugod sa dakilang Diyos. Ang pangalawa ay pagsisi, na dapat natin pagsihan ng ating mga pagkakasala. Sabi ng Biblia, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat tayo nagkasala. Walang nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Kaya kinakailangan tayo magsisi. Sabihin man na natin tayo matuwid, ngunit meron tayong minanang kasalanan. Kaya Adan at Eva, manmahal. Ang pangatlo po, minamahal, ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38,
talagang kinakailangan magbautismo sa pangalan sa Kristo at ating tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. Magkakaroon tayo ng Espiritu Santo, minamahal. At ang pang-apat po, minamahal, ay yung bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ang gagawa sa atin, minamahal. Hallelujah. Kaya talagang ating ganapin, minamahal. Hallelujah, hallelujah. At minamahal, itaas po natin ang dalawang kamay. Hallelujah, sumunod sa maikling panalangin na aking sasambitin. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Ako'y nagpapasalamat sa iyong salita na aking napakinggan. Mahal na Panginoon, hallelujah, ako'y iyong kahabagan. Patawarin sa aking mga pagkakasala, sa aking mga naisip na banggit. Simula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na tumala, Panginoon. Patawarin mo po ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, hallelujah. Patuloy mo kaming kahabagan, 10 ng aming mga mahal sa buhay. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal pang Jesus na tinanggap. Amen. Praise the Lord. Kami na po manalangin sa inyo, mahal, hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat through the earned prayers of our dearly beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Sa aming mga minamahal na hallelujah webcast viewers, hallelujah mga kapatid na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Aming samot dalangin, mahal na Panginoon, hallelujah, na ito'y hindi una't huli ng kanilang paglilingkod, hallelujah, bagkus ito'y simula ng kanilang paglilingkod hanggang sa iyong muling pagbabalik. Aming samot dalangin, anuman ang kanilang mga hinaing sa buhay, mga problema, karamdaman, bigyan mong kalunasan, mahal na Panginoon. Patuloy silang kahabagan, gamitin pa sila, mahal na Panginoon, mag-isa kaligtas na kanilang mamahal sa buhay. Patuloy mo silang pagpalain, O Diyos, kahabagan, hallelujah, hanggang sa muling pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin. So, nandalang beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo po'y manalangin, minamahal. Hallelujah. Para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ating dulog sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang ating mga pasanin sa buhay. Ating mga hinaing. Hallelujah. Ngunit bago pong lahat. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa unang through the earned prayers of our dearly beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, kami na po nagsusumamo, mahal na Panginoon. Humihingi ng tawad, mahal na Panginoon, sa iyong pagkakasala na gawa na hindi kaya, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, kahabagan kami, O Diyos, hallelujah. Huwag na pahintulutan nawa na kami magkasala pa, mahal na Panginoon. Panghawakan po kami lagi sa araw-araw ng mabuhay, mahal na Panginoon, hallelujah. At tulungan kami lagi makalakad ayon sa iyong kalooban na Diyos. Huwag niyo po kami pababayaan, mahal na Panginoon. Lagi kami samahan sa araw-araw ng buhay sapagkat wala kami magagawa kung ikay wala sa amin na Diyos. Kaya huwag niyo po kami pababayaan, mahal na Panginoon. Paghawakan po kami, mahal na Panginoon. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa aming mga mahal na kapatid, hallelujah, na nasa panig pa ng karamdaman, O Diyos. Iyo silang pagalingin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ang aming mahal na kapatid na nagnais magkaroon ng hanap buhay, mahal na Panginoon, hallelujah. Yung silang bigyan, mahal na Panginoon, pagpalain ka na ng mga pinagkakakitaan, mga hayupan, mga halamanan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy pang hawakan ng bawat isang, bigyan ng tibay, kagalakan sa puso't isipan, mahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang sa muli niyo pong pagbabalik, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin, hallelujah. Through the earned prayers of our dearly beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, aming samot dalangin sa iyong pinakamakapangyarang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating pong ipatong ang ating kanang kamay, hallelujah, sa ating ulo. At ganoon din ang ating kaliwang kamay kung saan naroon ang ating karamdaman na mahal. Ating mga karamdaman niya, mga problema, hallelujah. Mayroong mga problema na mahal, hallelujah. Problema sa pamilya, hallelujah. Maging sa hallelujah, nais maligtas sa mga ibang mamahal sa buhay. Taas ang dalawang kamay, hallelujah. Tunay ating Diyos ay Diyos na buhay, mapagpalang Diyos minamahal. At tunay minamahal, hallelujah, talagang tayo binigyan ng kapangyarihan, minamahal, hallelujah. Tandaan niyo, minamahal, ang bawat Kristiyano ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan na sawayin ang lahat ng uri ng gawa ng kaaway, minamahal. Tayo binigyan ng kapangyarihan, pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. So, nandalang beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Hallelujah, ayon sa iyong salita, mahal na Panginoon, hallelujah, na anumang aming mga karamdaman ay talagang aming sawayin sa iyong makapangyarihang pangalan. Kahit sa leukemia, TB, diabetes, hallelujah, ketong cancer, hallelujah, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah.
Cast out, cast out, cast out, and be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Lahat ng problema, hallelujah. Kaya itong cancer, hallelujah, be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo tatalong po minamahal ng 3 beses bilang paghiyaw ng pagtatagumpay. Huwag talagang magbibiro minamahal. Hallelujah. Dahil ito talagang grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Ito'y paghiyaw ng grabing kapangyarihan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang isa puso ito minamahal. Tunay minamahal. Minsan ng Kristiyano talagang nawawalan na talaga ng parang baliwala na naman mahal. Ngunit talagang isa puso talaga ito minamahal. Dahil ito'y grabing pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Humigaw ng 3 beses. Hallelujah. Humiyaw ng talon 3 beses. Hallelujah. At humiyaw ng hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. To God be the glory. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kapag pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At tunay minamahal. Salamat sa pinakamamahal Panginoon sa kanyang kabutihan. Amen. Mahal. At tayo po na po minamahal ay dadako na po sa mga ilang mga mahalaga pong announcement. At atin na po pinagkakalooban po pagkakaton sa ating beloved elder, beloved brother Marlon de Guzman. Marlon de Vera. Sorry po. Amen. God bless po sa ating po pinagpalang mga aral, ating po beloved elder, brother Deo Rodriguez. Palapakan po natin ang ating pinakamalpay noon. Salamat sa ating malpay Jesus mo, minamahal sa kanyang salita na ating po napakinggan sa umaga ito. At tayo po'y patuloy na pinangusapan ng ating malapay noon. Amen. At ginagabayan sa kanyang salita mo, minamahal. Amen. At good morning po mo, minamahal, sa bawat isa ating mo, minamahal. Amen. Salamat sa ating pinakamalpay noon. Tayo po ay darako na po sa ating pong regular na announcement po mga minamahal. Tuloy-tuloy po ang balagawain ng ating mahal po Jesus dinaraos dito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong general service mga minamahal. Ito pong ating pong Holy Supper ay bukas po mga minamahal. Amen. Yan po ay kinakantang natin every last Sunday of the month po mga minamahal. Bukas po mga minamahal, December 28 ay ang ating pong Holy Supper po mga minamahal. Bukas po mag-isar po tayo ng alas 9 ng umaga. At matapos na po tayo ng alas 4 ng hapon po, mga minamahal. Amen. At ang big service mo every Wednesday, nag-start ng alauna ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon po. At ang overnight prayer, every Friday, mag-start ng alas 9 ng gabi at matapos na po alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Kaya mga minamahal, napakalaga na ating pong daluhan, ang balagawin mo 3 times a week po, mga minamahal, tulad sa pagkaing literal po mga minamahal ay napakalaga 3 times a day upang tayo ay lumakas. Ganon din po mula sa ating pong spiritual na buhay. Inuulit po natin mga minamahal, bukas po ating pong Holy Supper po mga minamahal, mag-start tayo alas 9 ng umaga at matapos po ng alas 4 ng hapon po mga minamahal. At ang midweek service mga minamahal every Wednesday from 1 to 5:30 p.m. at ang overnight prayer every Friday from 9 p.m. up to 6 a.m. ng Saturday po, mga minamahal. Amen. At ang pagpahayo, mga minamahal, at pag-follow up ay tuloy-tuloy po yung mga minamahal. Tayo po ay maglaan ng oras upang maki-join o sa ating trabaho, mga minamahal, patuloy nating ibahagi. Ang kabutihan ng Pinoy yan po ay paghahayo upang yung ating mga katrabaho, ating mga sa buhay ay makapakinig ng ibang kaligtasan. Malaman nila dito sa gawain ng Gismo Crusade. Buhay ang ating Diyos, naghahimala, nahabag sa bawat isa atin, sila ay maligtas mga minamahal. At pag-follow mga minamahal sa ating mga kapatiran ito na bihira na po mga makadalo sa gawin ng Pinoon, kahit malang gawin ng Pinoon, ay nababalitan natin na natin sa kanilang tahanan. I-follow up po natin sila, i-remind sa kanilang unang pag-ibig sa ating malapay noon na muli tayong magsama-samang may kainitan paglingkod sa Pinoon. Kaya maglaan po tayong oras sa ating paghahayo at pag-follow up po mga minamahal. Amen. Sa ating pag-uwi mga minamahal, idahan nyo po yung 5 piso, 10 piso o 20 pesos. Any amount na nais yung iulog dyan sa maliit na box po mga minamahal sa ating pong Bilaster information upang patuloy na masuporta ng Goal Pinoon sa TV program po mga minamahal. At talagang nariyan ay, yan ay ginagamit ng Pinoon upang
patuloy na may pamalakay ang ibang kaligtasan. Kaya idaan nyo po mga minamahal, 5 piso, 10 piso o 20 pesos mga minamahal dyan sa maliit na box po mga minamahal sa ating information sa inyong pag-uwi po mga minamahal. Right after na ating pong closing prayer mga minamahal, may practice po ating pong beloved adults choir po mga minamahal at ang ating pong beloved youth and ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir ay mamaya pong hapon po mga minamahal. Amen? At mga minamahal, sa mga nais pong alay din ang kailang pag-ayuno, mag-stay in, mag-join sa puri dahil nga bukas ay ating pong Holy Supper ay open palagi ang pastoral house po mga minamahal. Amen. At tayo lamang po mga minamahal ay magpasalamat sa ating mahal sa pamagitan ng panalangin, ng pag-join sa puri at paghayo mga minamahal dahil nga mga minamahal talagang karapat dapat ang malapayo ng pasalamatan na magtatapos ang taong 2025 mga minamahal. Tayo ay patuloy na rito sa kahabagan ng malapay noon, patuloy na talagang taglay ang kalakasan, ang kalusugan at pananagumpay sa mga nagdaan, mga minamahal, na pagsubok, mga minamahal, mga palulupay-pay, mga minamahal, sa mga kahirapan, amen, sa mga pag-uusig, taong 2025, mga minamahal, sa mga kalamidad, ay tayo, mga minamahal, sa habag ng malapay noon, na masalubong ang panibagong taon mo, kaya karapat dapat talagang ating pasalamatan, ating malapino sa magitan na ating pag-join sa pag-puri, pag-aayuno at pag-stay in po maminamahal. Amen? Palapakan natin ang ating pinakamalapino. Ilulit po natin maminamahal. May practice po right after natin po closing prayer ating po beloved adults choir. Mamaya naman po maminamahal hapon, mga nasa around 5 po maminamahal yung ating po beloved youth single choir, Jesus Finest Generation Choir po maminamahal na practice po maminamahal. Amen? At may lihas po maminamahal, bago po kayo lumapit rito maminamahal, narin patuloy kayong manalangin po sa inyong kinupan upang narin patuloy kahabagan na ating mga pinangkamtin natin ang katugunan sa ating mga dalangin. Amen. At maminamahal, kung wala na po, tayo po tumayong lahat maminamahal, tayo po idarako na po sa ating pong panapos na panalangin. Amen. Magkaisa tayo mo pasalamat sa ating mga Pinoon. Tumayo po tayo, narito po ating pong beloved elder brother Jan Aquino upang tayo pangunahan sa ating pong closing prayer. Amen.